Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga mga boxing fans, sportsman na po para dalhin sa inyong isang kapanapanabik na bakbakan ngayong araw ng linggo Ika-26 eh, ng Nobyembre taong 2023 mga idol at ang usapan po natin dito e eh, kung sino ba talaga ang mananalo sa pagitan nitong si uh, David the Mexican Monster Benavides at Demetrius Bubu Andrade kung ano man po ang inyong pagkakabigkas dito, kung Andrade, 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 ano man yan, basta parehas ang spelling, walang problema. Well, anyway guys, thank you very much for tuning in. Araw ng linggo, napakaaga, napakaganda ng lineup ng bakbakang ito mga idol. And right now, uh, Sir J. Lee Finitz uh, versus Rivera, sila pa lamang po yung nagbabakbakan dito. Uh, this, this, this bout is still for free. No? Mamaya mga idol, mag-pay-per-view uh, na tayo. At uh, nako mga idol ang ganda ng laban na to no we have uh, uh Sobrel Matias uh, will be defending his IBF World Super Lightweight title against uh undefeated Sho Jahon Ergashev and then of course Hector Luis Garcia didepensa De niya po yung kanyang uh, WBA Regular Super Featherweight title si Hector Garcia sa mga hindi nakakilala mga idol eh, ito po yung nakalaban ni uh, Tang Davies uh, nung nakaraan mga idol And then he will be defending it against Lamont Roach. And ating coming event will be between uh, Jose Benavides Jr. versus dito kay eh, Jermal Charlo. Jermal Charlo has been out for quite a while. Uh, Matagal-tagal because of uh, mental issues. Uh, pero ngayon magbabalik siya. Unfortunately, ang kanilang catchweight ng 163 pounds, eh hindi po nakuha nitong si Jermal Charlo. They're saying that uh, Charlo will be paying a huge sum. Uh, mula sa kanyang earnings uh, dito sa laban dahil nagtimbang siya na may git 166 point found, 166 pounds mga idol ah uh, in, in, fact yung unang kanyang unang uh, weigh in niya is 166.4 so medyo mabigat-bigat yon mga idol sa so 163 but anyway eto na mga idol uh, shout out muna tayo Good morning kay brother uh, Marlon Gomez. Waiting lots. Ganda ng laban. Yes. Uh, don't forget to like. O oh, nga mga idol, sa mga bobotong ngayon, kung sino yung sa tingin nilang mananalo, don't forget to like, share, and subscribe mga idol. At uh, yan ako yan. Umpisa ng Back -back na ang laban. Bakbaka na. Karding Sungkit. Maraming salamat brother. Nako sigurado yan. Mainit-init ito. Uh, right now, round 10 of 10. Sergey Lipinets versus Rivera. Uh, undercard po ito. Uh, ng nang labanan uh, formerly we all know that uh, itong si Sergey Lipinets eh, he's already 35 ah sorry magse 35 na to at uh, pag mga ganyan ng idaran, medyo nababawasan na yung kanilang uh, uh, skills mga idol ano hindi na ganoon sila ka, ka, ka gala, kagaling gumalaw mga idol and that's what we're seeing but i think ano hindi ko lang nasundan yung laban na to uh, kung mananalo pa itong si Uh, Sergey Lipinets, mga idol. Gandang umaga, brother. Uh, Sam Legaspi. At uh, shoutout uh, kay Gar, uh, kay Gary Gray Aguilar Cuerpo. Maraming salamat, brother. Jessan Enorables Lastino. Anong oras magsisimula, idol? According to Fox Sports Max, mga idol, kasi doon ako nagbumili uh, ng pay-per-view. Eh, Mag-start daw po ng mga alas 9 pero maghanap tayo ng mga alas 8. Definitely meron yan. Uh, shoutout kay Jessan Enorables Lastino mula sa Cebu. Uh, idol uh, Urban Security. Maraming salamat, brother. Bing Quizon, Benavides Jr. will uh, win for sure. Mamaya pag-uusapan natin yung kanilang kiss to victory, mga Idol. Dahil itong si David Benavides, eh, ang sinasabi nilang uh, maaring makatalo dito kay Canelo Alvarez. At marami din po nagsasabi na ito isa si Benavides sa mga iniiwasan at iniilagan nitong si Canelo Alvarez. But, but, ang sabi po dito, kung sino po ang mananalo sa pagitan ni Andrade uh, Andrad, versus Benavides mga idol, eh siya daw po ang haharap kay Canelo Alvarez. Pero may mga ugong-ugong, baka daw po si Munguia yung ilapag dito kay uh, uh, Canelo Alvarez. Pero parang uh, alabo naman nun. Marlon Gomez, thanks always. Love the live commentary palagi. Maraming salamat, sir. Fatma, actor, SD, uh, Raymart Pilo. Anong oras laban, sir? Mag-start po ng 8, sir. Para kay Dutch, pwede. Maray na lods, kape-kape. Iyo eh, baga pa niya. Kape-kape ko. <laughs> uh, Delio, Leon. Oy guys, boto kayo ah. Gusto ko makita kung sino ang inyong uh, lalapagan dito, kung sino yung napipisil yung mananalo by knockout ba or by decision. Uh, Gana Dimitris, uh, for decision, as of uh, uh, Delio. Yeah. Uh, definitely, uh, Dimitris Andre, uh, Dimitris uh, for decision. Uh, okay. So uh, Delio Delio Leon is, is uh, rooting for Demetrius Andred for this uh, via decision. I think, uh, uh magandang umaga, boy. Brother Renzi Ivan Toledo, sir. Good morning. Thank you very much for tuning in. Magandang umaga. Maraming salamat, bade. Uh, the Brian BNS BNS Idol Miyagi. Good morning, Idol. Thank you very much for tuning in. The Entrep man, Good morning, boss. Sportsman. maraming salamat, sir, for tuning in. Shoutout sa mga katrabaho ni Brother Sean Sam ngayon na dyan sa kusina. Nako ayos, mas mainit pa daw ang bakbakan ngayon dito sa kusina namin. Ako mga idol, mainit-init. Lalo't-lalo eh, agahan yan mga idol. Definitely, ano? Mainit talaga yan. Bing shoutout uh, kay Janiel Parienyas ng uh, na malaki sugal kay Erga Shev. Nako, ang ganda ng laban na yan. Pero idol, pinanood ko. etong yung laro ni Zubrel Matias. Zubrel Matias is a heavy puncher. Thudding blows. Matindi, kaliwat kanan, this guy has 19 wins, 19 victories by way of knockout, pero may isang talo mga idol by decision. Now, uh, itong si Sobrel Matias, eh mabigat po talaga yung kamay nito mga idol. Tamaan ka ng kaliwat kanan, pero mas delikado yung kanyang kaliwa mga idol. However, uh, this will give an opportunity dito kay Ergashev eh, mga idol kasi so, minsan reckless din. Reckless din itong si uh, Sobrel Matias. Uh, he, he, some, most of the time he's leaving himself open especially pag nararamdaman niya na kaya niya isuntok ng kalaban mga idol. Pero Ergashev eh, still undefeated mga idol 23 and 0 with uh, 20 victories by way of knockout. So this guy can definitely punch as well. Uh, sabi ni Padi uh, para kay Touch uh, Andrade ako diyan, Andre. Uh, Sunday Queen early. Uh, Miro Velasco uh, Good morning idol Watching from Kalawan, Laguna Maraming salamat mga idol Don't forget to share po Yung ating live stream mga idol April TV Good morning Good morning po uh, Shoutout sa lahat ng mga kaibigan natin dyan Sa Erga uh, Ergas Yafakulots May footwork sa power definitely uh, Brian Sportsman At 2.0 Ang sakalam Maraming salamat sir Zandesh Queen Maraming salamat And thank you very much guys For tuning in right now uh, Ito na yung uh, Decision Panalo si Rivera against Sergey Lipinets. Uh believe uh, uh, ito si uh, ito si Michael uh, Rivera ang huling laban nito is against Frank Martin natalo to kay Frank Martin via unanimous decision uh way back uh, of December of uh, 2022 mga idol and almost a year uh, nagbalik siya rito mga idol And uh, ito naman si Sergey Levinets, although natalo ito nanalo ito uh, via referee technical decision against Omar Figueroa way back uh, August of 2022 so medyo mas matagal to mga idol and at this point natalo siya rito mga idol kay Michelle Rivera well Michelle Rivera hindi naman nakakapagtaka mga idol this guy is has 24 wins 14 victories by way of knockout and right now nadagdagan ito, 25 wins, 14 knockouts at isang talo at ang isang dunges po is against uh, Frank Martin mga idol. Medyo parang auto uh, parang off night siya doon, off night siya doon. Uh, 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 Bing Quizon, shoutout kay Marielle Quizon, uh, matao mula sa Santo Tomas, uh, Davao. Uh, sino po susunod na laro? Ito sir, nag-aantay tayo ng lineup uh, line-up at uh, check ko din dito sa PBC mga idol. I'm not sure. Medyo marami-rami pa yung naka-dilaw dito. Uh, sa... Siguro mayroon pa mga, I'm not sure kung isa pa, isa pang laban. Ano? Uh, shout out idol, pagdating sa Benavides Fight at And Andre de Benavides ako dyan uh, hindi rin biro mga kalaban si Benavides. Pwede din si Andre. Yes, sir. Definitely. Early. Sunday Queen. Uh, Bain Binosa. Good morning, Idol. Watching from Lipa City, Batangas. Naku, maraming salamat. Brother Lerad Flores. Good morning, Lodi. Uh, Sabotur. Uh, let's go, Andre. Good morning, Sportsmana. Thank you very much, sir. At uh, good morning din. Good morning, Lods. Naku, maraming salamat. Mark na Blue. Blessed morning, Idol. Naku, happy Sunday sa inyong lahat. Ano Shoutout po. Watching from Uh San Jose Romblon, God bless Idol Emerson Guardiola, mga suki natin, mga idol, thank you very much for tuning in. Uh Laban Benavides versus Andrade. Uh idol dito sa labanan na to, no? Uh currently right now ang status po ng odds dito uh liamado po itong si David Benavides were in fact uh minus 400 po siya. 400 mo tatama lang ng isandaan, samantalang isandaan mo tatama ng 300 dito kay Andrade now. Uh, i think you know uh the uh itong si david Benavides has the advantage when i say he has the advantage he has the power he has he he, he, he has the uh, he has that uh, explosive and uh, relentless punches mga idol which is he's known for uh, hard hitting puncher the red once and i believe you know with the, with those attributes uh, i've checked some of uh, game plans although ang masasabi ko no si Dimitris Andre And -and Andre mga idol has or is a better boxer than uh, dito kay David Benavides but yung overwhelming punches uh the overwhelming pressure nitong si David Benavides ay ang makakatulong sa kanya na no, malaki to pull up uh, a victory dito against Andre Andre second fight dito sa super middleweight division This guy is a two division world champion uh super middleweight uh, uh sorry super welterweight nag champion ito nag champion sa middleweight and right now ito gusto niyang conquer conquerin ang uh, super middleweight division so ang question is this guy is already 35 mga idol so meron pong 9 year uh mas ba mas bata nang shyam na taon etong si David Benavides and most of the people na napakinggan natin ang na nagbigay ng kanilang prediction eh mag uh, talaga daw magagamit ng mahusay ni David Benavides ang kanyang youth against uh, Dimitris Andrade but this guy pareha silang dalawa kulang cool wala masyadong uh, banatan sa social media wala masyadong sabihan uh, wala masyadong asaran both guys respects uh, each other at ang masasabi ko lang talaga sa akin mga idol but uh, yun yun lang po yung aking prediction no kasi uh, napansin ko mga idol yung ibang mga tinatapon ni Dimitris at Andrei medyo looping medyo wide and uh, those punches mga idol eh makakapagbigay uh, ng opportunity dito para kay David Benavides uh, good morning pady from Albay M, uh, M Blazo watching Marady, maraming salamat brother good morning uh, Holland Gore shout out sa idol uh, tuloy ba laban ni Benavides versus Charlo? Yeah. So far, no, chinecheck ko kagabi. Uh, mukhang tuloy naman po. Mukhang tuloy naman. Ang isa sa mga kondisyones is, of course, Germal uh, Diyarma Charlo weigh in at uh, exactly 166.4. Pero nung second way in niya, second attempt, mas nadagdagan pa naging 166.6. Pero according po sa kanilang rules, mukhang tuloy naman na ng mga idol, eh, magbabayad po ng certain amount eh malaki-laki daw po sa nabasa natin sa sa post o uh, blog ni uh, Dan Ravel, medyo malaki-laki daw po yung uh, maibibigay nitong si uh, Germal Charlo because of being overweight sa napagkasundo ang 163 now isa pa po sa kasunduan is before the fight dapat hindi uh, lalagpas sa 10 pounds ang karagdagan timbang ni Jermal Charlo bago ang pagharap nila ni Jose Benavides Jr. mga idol. So catch weight 163 yung labanan na nato, WBC special event. Maganda-ganda laban mga idol. So baka hindi natin to. Basa muna tayo. Benavides ako dyan, Lods, by stoppage. Uh, si Plan na magaling uh, pero outbox pa rin na uh, dahil si uh, Speed and Power. Yeah. At some point, dun sa labanan na yun, brother Marlon Gomez, ano, napansin natin, nag, Napansin din ni David Benavides that somehow medyo naging slow starter siya doon sa una. Although uh, si Plant naman talaga eh magaling din yung boxing skills nito. He can move, he can box, he can use his lateral uh, uh, movements in order to evade in order to connect as well. At uh, doon medyo nag-adjust pa medyo nabawasan, medyo natagalan yung adjustment uh, adjustments nitong si David Benavides and what he did is he waited for Caleb Plant to somehow tire out and then dun niya inatakas. That is why sa second half ng labanan, uh, although naging competitive yung first half, yung second half, it's all uh, David Benavides. It's the takeover, kaya sumaganda so ng laban. The Mexican Monster, Wildcat, yes sir. David Benavides, Benavides ako dyan, Sir Manda. Maraming salamat, Vista Brian. At eto, saglit. Ito mga idol, ano? According po sa inyo, Uh, meron na tayong 47 votes. Guys, don't forget po, ilike po yung ating uh, live stream. Ano? Uh, 57% ang nagsasabi ng mananalo si Benavides by knockout. Uh, 28% kay Demetrius Andrade. Andrade. 11% decision, Benavides 4% lang kay Andrade. So, yun po yung istorya ng labanan, mga idol. Ano? Laban sa undercard, nagsimula na po ba Matias uh, versus Ergashev? Uh, tatlong laban bago pangatlo sa last three fights, sa last four fights sa i nila itong si Matias versus Erga. Siya ba labanan na to? Ganda labanan to mga idol. Uh, Gerard Anthony cortez Villadolid. Good morning, Philippines. Good morning, idol. Good morning, lads. Uh, thank you very much. Hello, mahal. Good morning. Kape-kape. Ito, nag-breakfast na ako. And then, right now, ito, kape. Baka mamaya lumamig na. Shot mo na ako ng kape. Uh, ano so sa palagay boss, decision or knockout or draw? I think, ano, uh, somehow, I'm leaning towards the uh, stoppage. I'm leaning towards stoppage. Overweight si Charlo, bakit natuloy? Um, because of, uh, alam naman, parang na, na, na napanood ko sa interview, no? Jose Benavides Jr., he says, he's a fighter. It, it doesn't matter kung ano man yan. And uh, he believes, no, that, that uh, Jermal Charlo is still eh, walang respeto pagdating sa mga policy and rules sa boxing because hindi niya nga naakuha yung tamang timbang uh, but uh, still this is a big fight uh, Jose Benavides Jr he wanted this one that is why magmumulta po etong si Jermal Charlo and then at the same time yung 10 pound uh, 10 pounds limit mga idol after ng official weigh in dapat hindi mag-exit -e doon at kung mag-exit na baka additional na naman yon definitely Uh, shout out uh, kay Narciso si Varua Idol at uh, Go Andrade. Maraming salamat uh, Angelo Catamora. Kailan laban ni Palace Lords? The December 26 pa noong nakaraan. Umakyat po tayo sa Bagyo. Mga Idol, kasama yung ating kaibigan sa si JMC azad, at uh, naku, napanood natin doon yung training uh, ni Jam Marlon Tapales and I can say that matindi ang ipapakita ng isang Marlon Tapales against uh, the Nightmare ang ganda ng uh, preparation at uh, lalong lalo na high altitude training mga idol sa Baguio. So ano po ba uba ang ka kaibahan ng high altitude training? ah uh, yan ang pag-uusapan. Babanggitin natin. Filoso po. Sa tingin ko may upset na mangyayari. Andrade by knockout. Maganda. Naku mga idol. Definitely ano. Andrade. Andrade na nga lang tayo dahil tayo mga Pinoy. Andrade. Eh, Maganda-ganda rin yung kanyang game plan dito. And this guy is a southpaw. He's been a champion. Matindi-tindi rin ang kanyang amateur background. Eh, he's the more skilled fighter. Mas skilled siya kaysa kay Benavides. Benavides, parang tank ito. At ka dere-derejo, atake. Pero uh, he tends to square up in front of you at pagdating sa mga ganyan, delegado. Ano? Uh, itong si... Si, si Benavides at some point kasi uh, kung makapag-set up itong si Andrade, Andrade, mga idol, definitely tatamaan na tatamaan May suntok din tong mamang to. Uh, si Plant Loads, uh, bata pa, wala pa talaga magandang stamina. Si Android, maganda stamina. Yes, sir. Oo, kaso ang question is, is already 35. Ayun ang ating uh, MCRT. Uh, Mauricio Di Magiba, idol, sino naglalaban ngayon sa undercard? So far ngayon, sa Showtime Pre-Preview, wala pa idol. Nag-uusap-uusap pa sila. Shared, maraming salamat, sir. Uh, Gerard Anthony Cortero Villadolid, sir. Uh, po travel ang timor uh, si Plant magaling uh, di talaga mananala dahil maaga siya nang napagod kumpara kay yeah, Idol yes that's a so. uh, Andred, close fight sabi ni Julius Perto maraming salamat sir uh, ma sir Matias uh, yes sir Dada dadalihin natin yan ano Larry Uchiha maraming salamat brother good morning Bing Zone mananalo si Andre Jan by stoppage high risk low reward si Andre pero subok sa so sa tough fight si David Benavides kaya pag constant pressure volume punching lang gagawin ni De Matic yan sir Uh, doon siya talaga kilala. Eh, technical, si fighter, uh, baka puntos-puntos lang gawin niya, sir. Uh, Lods, pinanood ko mga too slow at lagi open mo niya. Okay, uh, yeah, yeah. Uh, yes, correct. Uh, isa yun, ninyo na, uh, medyo wide yung kanyang mga punches, especially yung kanya mga hooks. Pero maganda yung kanyang footwork, he, he can go side to side, uh, mabilis din yung kanyang pihit, at uh, pwedeng uh, yun yung mga gamitin niya, no ikutan niya itong si si uh, David Benavides. David Benavides, Uh, nakalaban na rin to uh, ng ibang mga kaliwete but definitely this guy uh, Demetrius Andrade eh, mas mabigat po ito pinakamabigat niya mga kalaban na kaliwete mga idol and uh, marami rin po ang nagki question sa mga quality of opponents nitong si Andrade pero definitely dito siya matetest at hopefully kung sino man po sana ang mananalo uh, dito sa bakbakan na to ay siya pong mag-uuwi ng susi papunta sa pintuan ah, nito si Canelo Alvarez. Matagal-tagal na. Benavides by TKO, ninth round. Ah, stoppage ko rin mga idol, 8 to 11. Uh, ah, Binguiz on. Lods, ah, di na halata. Daming Andrade ngayon. Dito ibig sabihin, marami ang gustong umaman. na ah. mga <laughs> atista Automatic, sir. Eto, idol. Ang reason ah, kung bakit nagtitraining si Champ Marlon Tapales sa ah, sa Baguio, high altitude training. Kasi ganito mga idol ang high altitude training like like yung place sa Baguio sa Benguet mga idol high altitude medyo uh, mababa na po yung percentage ng oxygen dyan mga idol dahil masyado ng mataas so at some point pag nag-training ka unlike dito sa sa, sa baba sa, sa, sa Manila is ma, makapal pa yung hangin makapal pa yung oxygen makapal pa marami pa kumbaga pagdating doon pag napagod ka mga idol sasanghap-sanghap ka dahil manipis yung hangin. Yun ang terminology na ginagamit idol. Manipis yung hangin. Where in fact, yung lungs mo eh, nasusubok po talaga doon na humingahinga uh, dahil manipis lang yung iyong sasangaping oxygen mga idol. Yun ang reason kung bakit po para pagdating at lumaban po uh, sa Manila or sa Tokyo, sa Japan, eh mas maganda na po, mas kondisyon na po yung uh, Uh, baga. And I, that is one of the reasons at uh, kung bakit po nag-high uh, altitude training ang mga fighters, ang mga boxers dahil po sa ganyang dahilan. ah uh, may mga uh, Kenneth, ano oras laban Lods? Ito sabi sa Fight Sports Max uh, Alas 9 Para kito, masarap po siguro Pumusta kayo pa alas, Mas malaki o oh, 1K mo oh, Matic sir? Nako uh, Sa mga nakapanood ng training Masasabi ko lang Nako mga idol Uh, definitely ano. Mahirapan din, mahirapan si Naoya Inoue dito. Makakatikim siya dito kay Marlon Tapales definitely. Uh lots ano talagang tamang pagbigkas sa apelyido na yan. Merong Andrade nga eh, iba, Andrade. Uh, sa ONE FC naman and and uh Andrade. Uh, sa UFC, uh, sa ONE FC Andrade, Andrade siya, eh, no? Pero dito sa kay kay Jimmy Lennon Jr., Andrade siya, Andrade. Tayo naman, sa tayo, Andrade. Andrade kasi Tagalog eh, Andrade. Andrade kasi parang medyo pas lang yung dating, ano? Pero naririnig kong binibigkas dito, brother Filosopo, uh, ni Jimmy Lennon, is Andrade. Andrade, ano? Pero mas gusto ko Andrade. Boss, ano masasabi mo sa bagong alaga ni Mayweather? Kenrel Moton, matindi-tindi yun, mga idol? Matindi-tindi yung mamang yun. Pero definitely, ano, uh, that guy is still, uh, uh, still is very hungry to learn Uh, matututo at matututo pa tong Kermel Moto na ito. Ganun naman talaga, it's always, uh, there's a room for improvement mga idol. But anyway, uh, good morning oh, watching from Japan, brother. Good morning! Yung mga kaibigan natin dyan sa Japan, uh, nasa Estados Unidos, nasan man po kayong bahagi ng mundo mga idol. Naku, maraming salamat kung kayo man po ay eh, nagpe-prepare para magsimba o nakapagsimba na nagluluto ng agahan o nagkakape kung ano man yung mga idol samahan niyo po ako para sa live commentary ng David Benavides versus Demetrius Andrade ayan Tagalog na lang po tayo Andrade nako mga idol matindi pa po dahil bukod dito sa WBC uh, interim uh, super middleweight title meron pong two title bouts na nandirito mga idol at yan nga po ay ang uh, bakbakan sa pagitan ni Nasubriel Matias versus uh, uh, Shajahon Ergashev and that will be for uh Matias uh IBF uh, World Super Lightweight title at ang syempre yung Hector Luis Garcia versus Lamont Roach Hector Luis Garcia is currently holding the regular WBA Super Featherweight uh, title mga idol so maganda ganda yan Benavides by decision 1K magiging 2-4 oy pwede pwede na yan sir brother Leo uh tapos uh, uh, kay Moton Idol so far dito hindi papakita to I'm not sure kung papakita ah baka hindi mga idol kasi may green eh, may green na uh, ano. Basta ako kay uh, Andrade kasi mas uh, malaki ang mga niya kaysa kay Benavides. <laughs> Oo oh, nga, idol eh. Ang ah, masabi mo kay Moton, malupit yung bata, malupit yung bata. And of course, yung kanya mga uh, nakakalaban, mga idol, eh, kumbaga parang test-test. Pero mas, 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 mas matindi pa rin talaga yung skills ng bata. Eto, sino pa next? Uh, Paner, Paners TV. Ito, nag-aantay tayo, Idol. Kasi so far, nakikwentuhan pa sila rito, no? Uh, sabi, alas 9 daw. Entrep man, tama si, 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 si Sir. Magandagan ng bigayan niya, no? Nga. Joseph Ocampo, brother. Good morning and shout sa yo at sa Choppy Farm by June Joseph and Ryzen. Ako, maraming salamat yung mga Choppy Farm. Joseph, uh, shoutout. shout uh, out. Michael Palencia, sigurado yung bata niyo yung mas matinding takbuhan nila. <laughs> Pwede. Joseph Campo. Uh brother shoutout sa iyo at Crisamel Vargas Benavides ako talpak pustahan Jawa. <laughs> uh Sharat sa uh, Choppy Farm uh, by June Joseph and Ryzen. Uh may dalawang case na kami ng Reders dito pa din with by bodies watching. Maraming salamat brother. Padi, ang uh, aga ah, niya na. Ah. Anong uh, ano niyo pa Anong pulutan? Uh kay uh, Nestor Lesoy uh, Reyes, nag-start na ba idol? Ito pa idol na. Kanina nag-start na, uh, naabutan natin yung final two rounds ng Sergey Lipinets versus Michelle Rivera. Natalo po si Sergey Lipinets. Uh, uh, that was his third loss. Uh, Michelle Rivera mukhang rumi-rebalance. Eh. Paganda ng katawan, sure win si Oh, uh, So mga idol, pagdating sa boxing, hindi mo naman kailangan ng maganda at masil-masil na katawan. And sometimes, yung pagiging masil-masil, eh yan yung nagiging problema. Uh, pagdating sa hangin because yung mga malalaking katawan yung mga masil-masil na katawan requires more oxygen oh, uh, may mga kilala tayong mga fighters na hindi naman sila malalaking mga katawan uh, tulad nitong sina Marco Antonio Barrera mga hindi naman mga masil-masilan Marco Antonio Barrera si Julio Cesar Chavez etong si uh, Eric Morales hindi naman mga masil-masil na katawan pero matitindi. ano? Uh, may lumalaban na ba sa undercard? or uh, may, meron na, Idol. Meron na. Actually, meron na ditong tatlong laban. 6-8 uh, at saka sa round, dalawang 10-rounders. So, ang inaantay na lang natin, definitely, baka ba, pagdating ng 9, mag-start na tayo, no? ng sinasabi uh, sinasabi nilang main card. And I believe the first to fight dito sa main card will be Hector Luis Garcia, Lamont Roach. Magandang-gandang laban to uh, Hector Luis Garcia ang kaisa-isang dungis ng mamang ito ay nang tinalo ni Gervonta Itang Davis dahil umakyat po sa lightweight mula sa super featherweight itong si uh, Hector Luis Garcia short uh, short day notice hindi, hindi, ko lang alam in particular kung ilan at uh, pero binigyan niya pa rin ano? although napahinto siya doon in the ninth round at uh, he was the current he still the current uh, WBA super uh, featherweight world super featherweight title nung maglaban silang dalawa ni Tank Davis ano umakyat lang siya that is why hindi na strip sa kanya hindi naman nakuha ni Davis yon and right now they depensa niya yan against Lamont Roach uh, Hector Luis Garcia 16 wins 1 loss 10 victories by way of knockout samantalang itong si Lamont Roach eh meron itong 23 wins 1 loss 1 draw With one victory by way. Uh, so With nine victories by way of nakal Number ka, boss. Uh, Joseph Ocampo. <laughs> uh, shout out sa... Oy, shout out kay Ruth Reyes. Oy, uh, Ma Madam Ruth Reyes. Happy birthday sa'yo. Enjoy your day. November 26 nako mga idol. Isang buwan na lamang po. Magpapasko na. At uh, nako, enjoy your day. At uh, sana, uh, mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout out sa inyong dalawa. Uh, Ruth Reyes and Nestor Lesoy Reyes Jr. Enjoy your day. The best ka talaga, boss. Maraming salamat, Joseph uh, Ocampo. May trauma na ata mga nanonood sa boxing kay Shakur. Dapat talaga may mga kalaban niya na mas malaki sa kanya at malakas na para di boring panoorin. Uh, somehow, oo, oo, no? Kasi na, question dyan. Kami tayo, Lolly, with Egg Kamote Idol. Ito, na nag nagrais ako ng konti. Uh, dahil baka medyo mahaba-haba. Baka abutin ako apat na oras dito. <laughs> Maraming salamat. Yes, brother and trap man, matindi din ano, na batikos ng gusto si Shakur Stevenson sa kanyang performance against kay, uh, I forgot the name. <laughs> I forgot the name. Oo, oh, na-question siya mga idol. Samantalang kasi itong si Edwin De Los Santos, eh, nako, andron, sabi nga ni Edwin De Los Santos, eh, parang ang ginawa lang daw dito ang pinunta lang daw doon ni Shakur Stevenson ay eh, tumakbo tang tumakbo eh. Good morning brother Junard Alcontin. Uh, ma Navarrete nako, si Navarrete ren ano, mga idol ano, grabe din 'yon. Uh, yung score ko doon, sakto 113 113 draw uh, na napaboran ng dalawang hurado. Grabe. Uh, good morning Manoy. Shout out kay Andrade ako dito kahit matagal na layoff, sana walang ring rust. Danilo Barado Jr. o oh, nga idol, isa sa mga nasi uh, nasisilip na butas ano because etong si asa na ba yung aking ano si Demetrius uh, Andrade mga idol ang kanyang huling laban was uh, way back January of 2023 pero pwede na rin yan mga idol uh, samantalang itong si David Benavides eh nung March so hindi naman po nagkakalayo pero pwede pa rin yan uh, parang teleserye na gusto mo nang tapusin pero <laughs> oh idol parang ang tagal-tagal na nito ah but uh, running pa din ano parang isang teleserye nga talaga idol magandang uh, description yung yung binigay na bakalupet parang teleserye na gusto mo lang tapusin pero tuloy tuloy pa rin uh, Lods, hindi bato-bato pero grabe. Yes, Idol. Uh, agree, brother. Marlon Gomez. Good point. Na varete. Renuel Salazar. Shout sa Idol. Good morning. Ay! Ate! Te Badet, kamusta? Good morning sa inyo dyan. Ni Kuya Edgar sa Imos. See you soon. See you soon. Good morning sa inyo. Thank you very much for watching. Lomachenko, uh, Lumachenko, ang pinakamaganda, uh, makalaban ni Steven so, no, Maganda yon Mga idol, definitely. Ano? So, parang natameme siya ngayon. Ano? Hindi siya makapag-ingay. Unlike sa kanyang previous performance bago kay Edwin De Los Santos, eh, Shuichiro Yoshino, hindi naman masyadong kilala. Kaya nilang niya lang. Eh. Nag-ingay siya doon. Ano? Because of that, uh, kasi hindi siya natatakot kay Edwin De Los Santos nakaramdam siya ng takot mga idol eh lakas sumuntok eh uh, at hindi naglaban tapos si may weather lang manon <laughs> Roji kinukod Shoutout sa'yo. Nga naman mga idol, pag si Shakur Stevenson at si Haney naglaban, dapat si Mayweather lang manonood. Dapat mga idol, pagka ganyan, silang dalawa naglaban, dapat may unlimited free uh, Americano coffee sa loob ng arena mga idol may nag dahil uh, sigurado pagka silang dalawa naglaban baka mamaya may humihilik na magzumba na lang si siya <laughs> sabi ni Oscar abordo <laughs> brother uh, Rodel Aniban boss uh, shoutout naman kay brother Rodel Aniban uh, kay Macho Batula tanghal ay at saka kay Macho Batula tanghali na uh, na magtinda nag-aantay na yung buyer mo sa sentro ng Naga oy nako pading Rodel Aniban anong big uh, anong big uh, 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 ano ni Pading ano ni Pading uh, Macho Batula diyan sa sentro sa Naga. Pade. Nako na miss ko man suma Arroyo at mga suman-suman. Uh, Kuya Vince vlog, uh, idol ano oras simula nila? 9 o'clock sir. 9 o'clock ako eh sinimulan ko lamang po ngayon eh nag-uusap-usap pa po sila rito uh, sa free watch sa YouTube. Usap-usap lang sila. Francis Ngannou versus Deontay Wilder sino po mananalo kapag maglaban? Nako ang gandang laban niyan mga idol ano. Ang gandang laban yan. Pero the way Francis and uh, the performance of uh, Ingano against uh, Tyson Fury mga idol nako, apakatindihan. Ah, no? He earned, he earned uh, uh, respect uh, ng mga boxing fans at uh, saka ng mga heavyweight fighters din. Pero definitely, we don't know what will happen. para sa may knockout power to eh kung hindi rin mak makaramdam ng takot si Deontay Wilder pero mga idol para mapipisak din si Wilder sa lapad ng katawan ni Francis Ingano and uh, the way we see we saw it uh dun sa kanilang bakbakan ni Francis ni, ni, ni Tyson Fury mga idol may hangin may hangin yung Francis Ingano mga idol malupit-lupit pero maganda rin yan mga idol and i think dapat mangyari yan ano not only because the fans wanted it but because of course gusto ko makakakuha ulit ng magandang laban si Francis Ngano dahil itong mamang to marami pong natutulungan sa kanilang uh, bansa mga idol at uh, this will be another good money for him at uh, definitely makakatulong yan magzumba na lang si Jacoro nga boss morning ano oras ang laban 9 o'clock tayo sir Brimley Banco Josh Taylor rake daw sa welterweight palagay mo sir sportsman mahirapan ba si Josh Taylor kay Cavaliauskas uh, na una niyang sabak sa welterweight. Definitely, sir. Hindi basa-basa yung Cavaliauskas. oh Oy, guys. Next week nga pala, no, ang dadalhin natin yan na nasa taas. Ano, uh, December 3, uh, Ryan Garcia versus uh, dito kay uh, Oscar Duarte Orado o Oscar Duarte mga idol. Supposedly, eh dadalhin din sana natin si Singita natin Adrian Broner. Pero Adrian Broner called it off. Hindi pong matutuloy yan. Yan yung mga labanan at uh, itong Regis Progress I'm not sure Devin Haney medyo nakakantok pero ang gusto kong dalhin yung Keith Thurman versus Imanta Stagnonis that will happen on December 10 uh, paganda ng paganda yung ating mga laban si Ramirez lalaban din mga idol so Sunny Edwards Jesse Pam Rodriguez na kumagagandang laban uh, Smoke Prime uh, Manny Pacquiao Shakur Stevenson yeah idol so kinain niya bigla yung kanyang ano hinahin niya bigla yung mga pinagsasabi niya na no? I, I will smoke uh, prime Mani Pacquiao sa light <laughs> grabe no <laughs> salamat salamat sa pag-remind brother Ryzen na ano? uh, umpis ah uh, sampo um nag na, nakasubscribe kasi ako sa Fight Sports Max bro doon ako nanonood. old oh uh, uh, Rodel Aniban salamat kabayan ikaw ba talaga ba Oragon, Oragoni bagapati. maraming salamat pa ding Rodel Aniban Uh, out sa mga uh, Padiho natin duman dyan Sa uh, Sanaga sa, sa Bicolandia Mga idol out sa Indong Gabos uh, Good AM idol out kay Carlito Segundo Mula sa Sikihor ako mga idol Maraming salamat At uh, nasan man po tayong Parte ng Pilipinas Mga idol Sama-sama tayo Lalong-lalo na Yung mga solid boxing fans dyan Ano yung mga ganitong Mga laban Yung talagang solid Na inaabangan natin Rolando medalyon. Good morning idol Boss mag live Kamaya sa December Madaling araw dun sa Stacked Heavyweight Nako idol, sinabi mo pa ang lupit ng stacked heavyweight na yan. Pero definitely, sir, dadaling ko yan. Ang lupit ng, ng lineup up na yan. Ako mga idol, ano? Babanggiting ko lang yung sinabi ni Brother the Entrep Man, December 24 ng madaling araw. Siguro mga ala, alas 12 to or mga alauna ng madaling araw. Heavy! Heavy! heavy lineup mga idol dahil ang mga labanan dito we have Anthony Joshua will be fighting Otto Wallin we have Deontay Wilder fighting Joseph Parker we have Daniel Dubois versus Jarrell Miller and Dimitri Bivol mga idol Dimitri Bivol lalaban against Lyndon Arthur so Frank Sanchez nandiyan dyan din against Junior Fa so sa Saudi Arabia po Kingdom, of, Kingdom Arena sa Riyadh Saudi Arabia yung labanan na yan so napakaganda ng lineup na yan Solid yan. Supportahan natin. Maglalive ako dyan. Definitely, sir. Uh, Na-review ko nga laban ni Android. Magaling pero mas magaling si David yung mga late round. Baka mga chaotic. Kaipa. Yes, brother. Maraming salamat sa pag-review. Maganda-gandang bakbakan yan. Natakot na talaga sa power ni De Los Santos kaya puro takbo. Yes, sir. Uh, morning Sports Manda. Shoutout kay brother Dexter Palmaria mula dyan sa South Cotabato. region Diaz. Happy Sunday, Idol. Anong oras po magsisimula ang laban? 9 o'clock daw, sir. 9 o'clock po. Uh, GM Ronquillo uh, Shout mula sa Dipolog City uh, Ibang smoke ata sinasabi ni Stevenson Baka <laughs> Smoke nung ano brother Nung mga lupa dahil takbo siya ng takbo <laughs> nagfriction friction daw yung lona Umiinit mga idol umusok and uh, Android ako dyan sabi mo na naman mananalo si Android Mamaya pang palakas Yes, may pag-asa naman idol Especially kung nakapaghanda ng magandang game plan because David Benavides has tendencies to square up in front of his opponent, uh, dun siya aabutin. Imagine, guys, uh, when David Benavides fought uh, Gavrin, Gavril, sorry, Gavril, eh, nababagsak eh, siya doon mga idol. Flash knockdown, although that was a flash knockdown, uh, yung unang laban nila ni, ni uh, Ronald Gavril, uh, that was way back 2017, round 12 yon flash knockdown, inabot siya ng kaliwa ni Ronald Gavril. Uh, uh, nanalo siya doon split decision. Ayun uh, yung kanyang kauna-unang WBC World Super Middleweight title. And then after nun, mga idol, Rumi uh, rumibanse, uh, naglaban uli sila ni Ronald Gavril. Uh, however, doon na nakuha ni Benavides. Ano? Overwhelming uh, uh, itong si Gavril, hindi na nakaporma. Uh, David Benavides was able to check him out sobrang landslide ng score. Two judges scored it 120. Uh, 120 to 111, 120 to 108, and then 119 to 109. Sobrang landslide yon. And then, of course, after no, nice strip sa kanya yung title because uh, merong illegal substance sa kanyang dugo, uh, bumalik, tinikayo si J. Leon Love, and then sumubok uli at nilabanan itong si Anthony Direl, mga idol. Nakuha niya muli for the second time yung WBC Super Middleweight. Pero nung lalabanan niya si Alexis Angulo, David Benavides, hindi na ako tamang timbang na strip na naman sa kanya yung uh, titulo. Pero right now, eh, ito po yung kanyang uh, tinatarget talaga, ang kanyang pagbabalik. Uh, no, top uh, tem, uh, WBC si Francis, first time pa lang siyang lumaban sa professional boxing. May possibility mga idol, ano? Pero I I'd like to check it out para sigurado tayo sa rankings ng WBC. Uh, para ano natin para makita natin ano. Ah uh, Severino Oclarit, good morning idol. Maraming salamat thank you very much for So far dito no? Uh, wala wala hindi pa siya nakalagay. I'm not sure lang kung saan nakita yon kasi unang laban pa lang. Wala hindi naman siya nakalagay dito sa sa rankings idol wala pa. So wala pa wala pa pangalan niya doon brother. Uh, watching from Sauyo no know, Valiches Quezon City. Maraming salamat brother Severino Oclarit. Uh Johnny Beck, uh, Alim Canoli versus Terence Crawford. Magandang laban ito sino mananalo? Akyat na rin si Super Middleweight definitely sir. Pero gusto ko rin makalaban ni Terence Crawford ano kasi Terence Crawford na nice strip po sa kanya IBF I believe ano IBF if I'm not mistaken ata uh, na elevate po as full champion etong si nako nasa dulo ng dila ako kanina nasa isip ko na bago ko sabihin ano si Jaron Boots Ennis mga idol uh, so technically right now although Terence Crawford became uh, the undisputed welterweight champion ngayon hindi na siya undisputed dahil wala na sa kanyang IBF at uh, hopefully sana magharap sila ni Jaron Boots Ennis. Maganda-ganda bakbakan din yan mga idol. Alim ka matindi-tindi rin. Gianni Beck, malupit din yan. Uh, sir, pag lumaban si Stevenson, liitan ng size ng ring para hindi siya makatakbo. Isang oh, nga, idol yung parang ano lang, ano? parang ita lang. <laughs> Diretso lang. Uh, kaya ang ako dyan, sabi ni Regen Diaz. Maraming salamat, idol. ni uh, Nilo Berador, shout out sa sir. Thank you very much for tuning in and good morning. Brother Navs, auto-refinish. Magandang umaga, sir. Magandang umaga sa iyo, brother at yon. God bless of course. Nako, mga idol sa mga magsisimba, nako, don't forget magsimba mamaya. Uh, sino kayo mananalo gandang laban ako? That's the question, mga idol. Uh, ngayon ang sinasabi ng mga liyamadista at mga boxing analyst, ng mga boxing specialist, mga idol, mga sports bookies, lamang at liamado. Itong si David Benavides. Uh, Matias uh, Halimaw sa 140. Halimaw talaga, Idol. Pero maganda rin yung kayang ipakita ni Ergashev, mga Idol. Uh, this guy has footwork. This guy has power as well. 23 wins, 20 victories by way of knockout. Nako, mahirapan. So, napakaganda ng na lineup ng bakbakan na to, mga idol. Although yung ating co-main event will be between uh, David Benavides, ah, uh, sorry, Jose Benavides, Benavides Jr. and Jermal Charlo. Pwede rin yan. Uh, Sek Aldrin, anong oras main event? That's the question, mga idol. Hindi natin masabi kung anong oras. Pero hopefully, ano, mga 11, 11.30. Shoutout sa mga kamag-anak ni Brother Michael Palencia dyan sa San Vicente, Bao Camarines Sur sa Palencia, Dato Family. Ay, uh, sa mga uh, uh, kamag-anak ni Pading Michael Palencia duman dyan sa San Vicente, Bao, uh, sa Kamsur. Shoutout sa Indong Gabos, mga Padi. Shout sa inyo at uh, mga padit mga madi. Shout sa inyo sa Palencia, sa uh, Palencia family at Dato family. Shout sa inyo. Uh, at uh, prediction ko lang naman yan, idol. Opo, bumagsak na kasi ang kay Gavril nung tamaan siya ng kaliwa. Eh. Kaliwete pa naman si Andre. O kaya delikado siya kay Bubo. May possibility, sir. May possibility. Although, uh, Benavides, uh, matindi-tind rin yung chin nito. Flash knockdown yun. Eh. Nakatayo din siya agad. Eh. Pero let's see. Magandang laban. Rocky Austin, sino na naglalaban bro so far ngayon? Wala eh. Walang pinapakita pa rito. Kasi so far, uh, nagkikwentuhan pa sila rito mga idol ano, sa live. Malama mag-start ng 9. Apolinario Madrisa, good morning idol. Dito ako sa Pinas, watching from Wellington. May Pinoy ba idol na lalaban? So far, wala eh. Wala, wala pang Pinoy mga idol na lalaban. Pero marami tayong mga uh, Pinoy na lalaban anytime soon. Um, we have... Uh, nakita ko at naipost ko din. ano We have Leonard Sarkon, uh, The Matrix, yung undefeated Filipino fighter natin. lalaban on December 9. Although I wasn't able to check out kung sino yung kanyang makakalaban at kung saan po yung kanyang uh, un, uh, main card uh, para makita natin kung saan. And of course, we also have uh, para napinsin ko, nakita ko. Wala rin, hindi ko palang na-check-check ng mabuti uh, kung tuloy. Uh December 16, I think uh Mark Magdificong Magsayo para nakita ko nagpost. I'm not sure pero mas magandang babalikan natin, mag update tayo anytime soon. Uh blessed Sunday, brother Vin Marhulino. Ryzen dapat uh ang uh, Drade ang bigo oh, nga eh. Ang Drade. Oh, yun naman talaga, brother, dapat eh, no? Ingat nga sa sabing ko mga idol, Andrade na lang gamitin natin. pasila daily life. mga mga I uh, would like to know who won between Matias and his opponents, uh, Vin Marjolino. Well, uh, the main card has yet to start. Definitely, they are uh, uh, Matias and uh, and uh, Sheb, uh, will be second fight in, uh, in the main card, bro. Uh, the first fight will be between Hector Garcia uh, versus Lamont Roach. uh, 12 round for uh, the regular WBA super uh, featherweight title. So, uh, my B will be around 10. 10. I see Ennis. Yes, sir. Maraming salamat. Uh, brother Nilo Faliare. Good morning, brother. Thank you very much for tuning in. Uh, Veljo, umbisa na ba laban idol? 9 o'clock ang simula na main card, mga brother. Ang ganda ng mga laban. Riley Bautista, definitely, sir. Radel Aniban, 9 o'clock yung samila po ng ating main card and it will be uh, between Hector Luis Garcia and Lamont Roach. Maganda nga laban niya. Ricky Rebay, shout out naman dyan sa mga uh, tropa natin sa Paranaque na lalong-lalo na yung mga naka-duty naka dyan na uh, kasama ni si SG Turla. SG Turla, shout sa iyo. Thank you very much. Uh, sa uh, Mabuhay ka Idol. Maraming salamat. Brother Ricky Rebay at uh, saka kay uh, SG Turla. Shout sa inyo mga brother. Uh, maray, maray na aga pa din. Maray na aga. Sreli Bautista. Maray na aga. nako na miss ko man tuloy sa mga suman-suman. Mga biko-biko. Ano? Sa kaya pwedeng mapanood na live yan. Tanong ko lang po. Ah, Diaz, nakasubscribe ako sa ano, Fight Sports Max. Uh, a -a -a, parang 285 yon isang buwan. 285 and then makakapanood ka na ng mga ganito mga events, mga idol. Vin Marjolino, tas ng ads uh, versus Charlo versus, oh, mga idol. Hindi ko pa na-check, ano? pero napansin ko na daanan ko lang, hindi ko lang nakita yung figure eksakto. Amit, Groey yung Santos na nakalaban ni Stevenson, may tapang at may lakas gandang laban sana yun kung nakipag-engage si Stevenson. Ako nga, idol. Iwas siya dun eh. Ang lakas nun eh. Ah, uh, Lamont Roach, hindi pa sir. 9 o'clock po yung simula, brother Rocky Austin. Sina na magla naglalaban po? So far, wala pa yung dalawa pa nagkikwentuhan dito. Uh, Pinag-uusapan pa lang nila yung predictions, advantages, keys to victories, mga idol. Dapat sila nalang magsuot ng gloves at magbakbakan. <laughs> STSDF. Uh, Jack Cotterill versus Teofimo Lopez. Pwede rin, pwede rin, Gusto ko makakuha na rin ng kampiyonato si Cotterill, mga idol. Yung uh, laban niya, eh, parang medyo ano. Uh, si Andrade mananalo, idol, kahit bubu. <laughs> Oo oh, ano, nga, idol. Gusto kayo na, Uh, uh, kehora ompie, uh, kehora empieza. And synergy kadaloy. Uh, yeah. What time does it start? Um, yeah, it will start around nine. Oi brother, don Rudy. Charat ko sa Iceland, sir. Eto. Uh, live commentary, live commentary tayo. Kamusta dyan sa Singapore? Albert kunanan, good morning brother. At ano oras main event? Siguro mga around uh, 11, 11.30, mga around that time ni La Idol, one month from now, big showdown, Inoue versus Tapales. Yes, sir! Supportaan natin yung ating kababayang, si Marlon Tapales. Ano? Mga idol, supportaan po natin. Blood, sweat, and tears, mga idol, ang binubuhos ni Marlon Tapales para makapagbigay ng karangalan sa bansang Pilipinas sa mga Pilipinoy eh, mga idol ano? kasi marami po ngayon ang nagsasabi that uh, Marlon Tapales has no chance against uh, Naoya the Monster inoy. but the way uh, na nakikita ako mga idol sa kanyang training and all nako mga idol may kalalagyan din si uh, Naoya in with perfect game plan uh, we all know kung ano ang pagpapaghanda lalong lalo na si Coach Ernel Fontanilla Saludo Coach sobrang hands-on, napakabait ka usap mga idol, umakyat tayo sa Baguio para makita at makausap din uh, sila and yung uh, binigay na advice ani uh, the face of uh, Philippine MMA, Edward "The Landslide" Fulayang dito kay Marlon Tapales dahil nung naglaban sila ni Shinji Aoki, Japanese champion sa so one uh, one championship mga idol marami nagsasabi during that time that uh, Edward Volayang doesn't have doesn't stand any chance against Shinya Ayoki pero umiscore na matinding upset si uh, champ Edward Volayang that time at yun na nga po yung uh, planong gawin at sana mangyari ano ni uh, Marlon Tabales na ko bibigyan niya ng matinding bangungot etong si Naoya the Monster Inoue. Uh, maraming salamat brother Don Rudy Boxing. Uh, Mark Angel Milan. Good morning, boss. Anong oras main event? Nako later pa to mga idol. Uh, Totoo ba talaga in three weeks lang nag-training si Charlie uh, tapos two years na bakante. Napakayabang ni Charlie <laughs> pa. Hindi, idol. Para kasi ang, ang, ang reason why uh, na nagpahinga tong mamang to is because of uh, ang sinasabi nila mental issues. Ah, uh, uh, yung co-main event ba between Charlie brother niya? Yes. Yun ang co-main event, brother. Kay Andrade ako dito, veterano malawak boxing kumpara kay David Benavides. Maraming salamat, Balyaran JR. James Rovic. Rovic, uh, lalakas ng stamina ng mga fighters sa Tagabagyo, Baguio, sa Ang lalakas, oh, idol. Ang lalakas, manipis yung hangin doon. And I was fortunate enough na nakapunta sa Lions Nation MMA. Shoutout sa mga Lions Nation dyan. Nakasama natin, nakausap natin yung mga yan. May mga picture. <laughs> Sobrang nakakatawa even don sa sa ano ni Tapales. And of course, hindi mangyayari 'yan kung hindi dahil sa kaibigan natin si JMC Asat. Sobra, napasama ako doon yung what a great experience. Nakasama kong kumain sa isang kapagkainan niya mga 'yan. Ang babait mga idol, sobrang babait. But anyway, balik tayo. At uh we're, we're just waiting 10 minutes away bago po magsimula yung ating main card and the first sa ating main card will be between Hector Luis Garcia versus dito kay Lamont Roach and we're we'll still be waiting and right now ito yung ating uh, abangan gusto kong abangan mga idol at uh, kung sino ang uh, ating pwedeng uh, makapanood dito at uh, bumoto according oy guys meron na tayong 68 likes Pwede ba natin itong gawing 100 guys sa ating YouTube livestream, stream? Pakihit na po yung like dyan. Yung nakaganyan na kamay mga idol pa like. Pero according to more than 150 votes, it's all David Benavides 50% by knockout, 17% by decision. Demetrius Andrade 27, 21% by knockout, 11% by decision. So far, ito matindi-tindi ano mga idol dahil marami talaga naniniwala na mananalo itong si Ano? Ito, boss, tapos na ba yung laban ni Roach Jr. versus... Hindi pa, sir. Hindi pa. Maya-maya pa konti, sir. ah uh, Kermel Moton, so far dito sa... Ano? Hindi ko nakikita eh. Kasi naalala natin yung laban ni Kermel Moton nung last time, mga idol. Eh? No? Pareha silang undefeated dito, Hunter Turby Phil. Eh, mga kalaban niya, yung huling laban nito ni Kermel Moton, eh, medyo late na na-televise eh. No? Idol, nag-umpisa na ba? Mag-umpisa pa po ng 9 o'clock. Hello! Good morning, Nana Nanay! Nahuli din kita. Kamusta, idol? Uh, God bless you always. Maraming salamat po, nananay. Nanay. Always in good condition, always in good health, always in good faith. Maraming salamat at God bless din po, nananay. Nanay. Maraming salamat sa muling pagbisita. Tapos na, hindi pa po. Uh, what time umpisa ng fight? Main card will start at 9. So far right now, uh, nag-uusap pa po sila rito kasi live pa po sa YouTube yung kanilang usapan. Normally, ang showtime po, uh, parang ito na ata yung kanilang huling event. I'm not sure. Uh, yung PBC, lilipat na sila mga idol. So, 9 o'clock po yung start ng main card sa pay-per-view. Mawawala na po yung uh, era ng free sa YouTube. Uh. sir, shoutout kay Rochelle Ann na nag-aabang sa Benavides na idol niya. Uh, Andrade ako. <laughs> Mark Angel Milano nga. Magandagandang usapan yan mga idol. Ano bang ang postahan yung mag-asawa dyan? <laughs> Uh, credit card lang pala pwede sa Fight Sports Max pa rin. no? Ata pa di. Ah uh, Naka-debit ata ako dito. Hindi ko na ma-recall. Naka-debit card ako pa di. Uh, watching from Tacloban, LA Awit. Shout out sa iyo, Idol. Thank you very much for tuning in. And uh, eto na, patuloy na tayo. nag na lamang po tayo ng mga susunod uh, kung ano ang uh, mangyayari na rito. But anyway, guys, uh, thank you very much for tuning in at patuloy po nating dadalhin ang bakbakan na ito dahil marami po nakaabang at alisin ko lamang po yung uh, nagpa-post dito lang ayaw ah, ko lang yung mga link na yan so, eto po, ipe prepare na natin yung unang bakbakan and that will be between Hector Luis Garcia versus Lamont Roach Jr. mga idol, yan po yung kanilang mga talaan yung kanilang mga numero Hector Luis Garcia galing sa pagkatalo against Tank Davis dahil umakayat siya ng timbang hindi niya itinaya yung kanyang regular WBA featherweight title super featherweight title at uh, Lamont Roach. Ako mga idol, ito maganda-ganda laban to. Maganda-ganda laban to. Sila na, yung susunod na bak -bak, magbabakbakan dito mga idol. Thank you very much for tuning in. Uh, ano oras na laban ni Benavides? Ako idol, so far, eto dito, ang ang istorya mga idol, magkikwenta tayo ng oras. 12 rounder bouts yung mga susunod na laban. We have David, Benevi uh, we have Lamont Roach, championship ito, uh, 12, uh, 12 rounds. So pagpalagay na natin isang oras. Uh, magsisimula yung susunod na Sobrelle Matias versus uh, ng 10 o'clock. So baka, baka po magsimula na mga quarter to 12 or 12 yung main event. Di pala kasali si Kermel Moton na idol after na no main event. Uh, idol normally, parang ganun talaga. Si Kermel Moton yung kanyang last fight ano? um, uh, after ng no main event siya eh. Ay mga padihon natin duman dyan sa Paranyake. Shoutout sa Indong Gabos mula kay uh, Mading Sandy o Pading Sandy Kasabuena. Shoutout sa Indobade. Eh. Maraming salamat. Maraming salamat. Lalo lalo din duman sa mga nako. Mga pangataga Paranyake. Uzbek. Hey, thanks. Okay, we have some uh, friends from Uzbekistan. Thank you very much guys for tuning in and for visiting Sports Don't forget to like, subscribe. Right now we have 38, uh, 78 likes. Uh, 22, 22 more likes to go so we can hit, we can hit 100 likes. Thank you very much, guys. Dami nagsabi ako daw si Canelo kay Benavides tapos kay Andred matatalo si Benavides eh makikita mo yung mamaya sa taro. Yeah, idol. Ngayon, ang question is kung ano man po ang mangyayari sa performance ng dalawa kung sino man po yung uh, masasabi natin magdo-dominate kung sino man po yung aarangkada, sino man po yung mapaparusa mga idol, definitely nakaabang at nakatutok dito si Canelo Alvarez at uh, titingnan kung sino ang kanyang pwedeng kasayaw dito. Ang tanong, ang tanong. Ang tanong. Ba na ba talaga si Canelo kay Andrade at uh, okay Benavides? Kung sino man ang manalo dito mga idol? Yan ang ating abangan. Dahil kanina, meron akong narinig, meron akong nabasa. Parang ang usap-usapan ay eh ang gustong kalaban ni Canelo. Canelo. Ay etong si uh, Jaime Munguia, mga idol. Ewan ka ba? Ewan ko ba? Matandi well, SL, thank you very much, bro. Uh, friends from Uzbekistan, thanks for your comment. Well, hopefully, ano, mga idol, ano, medyo matagal-tagal na rin ah uh, na sana makalaban ko sino yung mananalo rito. At uh, I believe, ano, three fight contract po yung pinirmahan dito ni Charlo uh, sa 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 PBC mga idol eh nauna na po lumaban na siya kay John Ryder, Jermel Charlo so isang laban na lang po siya I'm not sure kung may extend Sina naglalaban na, boss? Eto, papunta na po rito. Uh, so far, wala pa po, ano, mga idol? Lilipat na ako dito sa ano? Mga idol, lilipat na ako sa... Sorry, ah. Eh. Sa PBC, mga idol. Kung saan tayo makakapanood ng ating... Uh, lipat na ako para sa main event, mga... Sa main card, mga idol. Fight Sports Max. Eto, mag-aantay na tayo ng live. 9 o'clock sa kanila. Airing at 9 o'clock. May pag-asa. Uh, din naman si Andre. Oh, idol. That's true. Totoo yung pwede. ah bro, Don Rudy, maganda din performance niya sa last two fights. Pero mahirap na laban to kasi mas malaki mas malakas. Yeah. So, ah uh, all throughout, si Andrade, eh, luma lumaban po ito sa middleweight. Although masasabi natin na hindi naman po kalayuan yung bigat na yan Umakit lang po siya ng isang division pero mga idol kahit kahit sabihin natin na ganun eh malaki pa rin ang impact sa kanya no Kung napanood natin yung last fight nitong si uh Andrade mga idol and that was his first fight dito sa super middleweight division uh, nilabanan niya itong si Demond Nicholson although he was able to dominate all throughout the fight maganda rin yung kanyang performance And this is a good test for him, Demo D. Siguro nakiramdam lang ano ba talaga yung kayang dalhin uh, at ibigay ng uh, isang super middleweight fighter. But David Benavides is a natural super middleweight fighter, mga idol. So this guy has been fighting for quite a while, for more than uh, five years na sa super middleweight division. So ito po yung kanyang timbang talaga, natural na timbang. At yun nga po yung malaking katanungan dito kung ano ba talaga mangyayari. Mamaya tutunghayan natin. But I believe, ano, in my own opinion, I believe ano, David Benavides has the advantage when it comes to power, to youth, uh, stamina, and of course yung kanyang Joe. Kailangan niya lang din talagang patibayan yan Baka mamaya masingitan siya mga idol. But Andrade mga idol has or is the better boxer between the two. Ayun ang no sistema rito mga idol. So, Maganda-ganda ang laban yan. Munggiya pala, oh. according, walang balak idol, tahimik na pala yung naipag-negotiate. Oh, nga, idol, kaya mong munggiya. <laughs> Nako, mga idol, walang, walang kwenta laban yan. Uh, shoutout muna tayo, ah, oh. ah uh, a uh, shoutout muna tayo, brother. Shoutout kay uh, Noel Bernardino, brother. Thank you very much. Uh, mula sa Castillejo, Sambales. Maraming salamat, sir. Uh, sino na maglalaban, idol? Ito, nagantay na lang tayo ng earring. Uh, dito sa labanan na to. May pag-asa din naman si Andrade. Oh, maganda. Russia, please. Ah, sorry, ah uh, I, I don't speak Russian but I can, I can do this one in English. Oy, brother! Si Tune! Shout out sa'yo at ke, uh, ke Choy Doblon uh, Verde Happy birthday, Butchukoy. Oy, Butchukoy, shout out sa'yo. Thank you very much, ha? Huh? Uh, pa, si mga kababata natin dito sa barangka. Si Kune. Shout out, brother. Thank you, ha? Huh? Kalyada Tiopes Anthony. According to my source, yes, sir. Yun talaga, munggiya. Good morning, brother Francis Alparake. Maraming salamat for tuning in. Si... Oo nga, napromote ito eh. Watching from office. <laughs> Oo nga, maraming salamat, bro. Maraming salamat. Shout out uh, uh, sa Labahata Brothers. Uh, Benavides win by decision. Mula kay Matyas 23 Lab. Uh, thank you very much, sir. Ito na, gantay na lamang po tayo ng airing ng labanan na to. Uh, sino nanalo, boss? Kay, mamaya pa, sir? Mamaya pa po yung labanan na yan? Mamaya pa po, main card sila eh. Main event. Ang call. Sino ang unang maglalaban, boss? Hector Luis Garcia versus Lamont Roach Jr. Sila yung maglalaban. And that will be for the WBA uh, World Super Featherweight title, mga idol. Maray na aga sa iyo mga idol. Maraming salamat. Maray na aga pa Arnel Encinas sa uh, Villamina. Naku, mga Encinas. Mm, mga Bicol talaga yan. Yan laban ni Charlo versus Benavides tapos sa babas. Hindi pa sir. Co-main event sila. Co-main event. ah uh, Mahot lang tabi pa din. Nakarin ang laban ni Sir Con uh, Gonzales. Eh, Pagkasabi uh, December 9 pero uh, habatong ko si ano si Uh, Leonard Sarton. O, oh, ko. Uh, puta ko kong uh, kay Cisay na ano ito, na fight card. Sir, tapos sa laban ni Magsayo. So far, um, parang nakita ako no, December 16, sa post niya. Pero, uh, yet to confirm, mas maganda yung makakuha tayo ng uh, ma uh, legitimate source para ma ano natin yan. Idol Undercard din ba yung utol niya si Jose Benavides? Yes, sir? Jose Benavides Jr., ah uh, sila po yung co-main event dito mga idol. 9.30 pa boss. Nagsisimula na dito. nag air na sila. Oh. Eh. Nag-off lang sila sa glat naka air na sila eh. Uh, sa so Fight Sports Max. 9 o'clock na So nag-aantay pa rin po tayo. Biglang nag-off yung screen. Kanina pinapakita lang yung ring. So eto po yung fight details guys. I think, uh, no, let me see if I can, ano, no. If I can share the screen para makita natin the share screen. Yan. Ah, sorry, maliit ha. Lalakihan ko lang to mga idol ah. Edit ko lang ito saglit. Edit ko lang ito mga idol ah. Eto, eto mga idol yung uh, main card ano so ang ating unang laban yan po uh, uh, main um, main event will be David Benavides versus Demetrius Andrade Andrade. ang co main event natin will be Jermal Charlo versus Jose Benavides Jr and then uh, we have uh, Sobrel Matias versus uh, Shojahon uh, Ergashev may title fight yan mga idol and then yung first po sa main card will be between Hector Luis Garcia versus Lamont Roach So sila po yung maglalaban mga idol. Yan po yung ating papapanood later on at uh, definitely ano magdadagdag uh, abangan at uh, panoorin to dahil uh, matindi-tindi yung lineup. Uh good morning brother Mark Andrew. Ang ganda ng undercard, solid, yes sir. Definitely ano so far it's na. Uh, nakabukas na po tayo. Nag-start na po sa Fight, uh, Fight Sports Max. Yung live. At uh, nakikita pa po natin yung screen. Wala pa masyado mga tao. Good idol. Benavides ako. Sabi ni Bimboy Enriquez. Maraming salamat, brother. Kahit sino pa man po ang inyong beboto. wag pong kalimutan na ilike yung ating live stream, mga idol. Balag naman po. Dagdag puso. Maraming salamat, sir. Eto check-check tayo dito ng mga matitinde. Ay, ito si Pating Kasandi. Ayan, mga makikita natin mga tropa natin yan. Gagawin natin mga moderators yan dito. Automatic. Ay, brother uh, Darwin Sierra Naglalaban na pa pati si Carmel Moton. Sa adyan pa pa Anong uh, huling kawat ni Carmel Moton after ng main event sila eh. After ng main event. So parang special attraction. So same din dito pa di. Uh, sa ano siya uh, special attraction after nung laban. So meron na tayong 92 likes mga idol pero still yung ating botohan eh, matindi-tindi ano almost 200 still marami nang nagsasabi na etong si David Benavides ang mananalo by knockout 53%, 20% lamang pong naniniwala na mananalo itong si Andrade. By knockout, pagdating sa decision, 16% ang nagsasabi na mananalo si Benavides via decision, regardless kung split, majority, or unanimous. Pero pagdating dito sa kay Demetrius Andrade, 11% lamang po. Yan po yung istorya ng ating mga botohan. And right now, we're still waiting. Ipade, e salamat, welcome pade. Put the fight live, Ezekiel Garduno. It's illegal, bro. Hopefully, I, I think you know that. I think you know that, bro. Good morning, bro. Long time no See, young guy, Robin San Andres, brother. Kamusta, Kamusta, Manam Salama. Sabak so tuning. And right now we're still waiting for the first fight, the main card to happen. And I believe that will be between Hector Luis Garcia and Lamont Roach. So this is going to be an exciting fight live. And just to mind you, this is a live commentary, no videos to watch. Um I'm not authorizing license to air the fight for you guys. So uh, hopefully uh, you all know that, but most of my uh, most of my viewers and my my, my, my friends here at the Satin sa Channel knows everything on what I'm doing. That is why, bro, yon Santino Pateno. shout out to you, brother, at sa lahat mga taga Talisay Paranyake. shout out to you. Thank you very much, guys, for tuning in. And right now, main card is about to start. Main card is about to start. We're still waiting. uh, for those people na magsimula dito, umakit na dito sa ibabaw ng loon ng mga idol, ano? It's already 9.07. Wala lang tayong timing. Maraming salamat, idol. Uh, thank you very much for cheering. Thank you very much for your likes and all and everything. At uh, shoutout sa inyong lahat. na maraming salamat. At definitely right now, yung iba sa ating mga kaibigan, eh, naka na. Kung kayo man po, ay eh, galing sa simbahan o na Nako, mga idol. do you think ryan garcia will win uh, next month with a knockout that's going to be a big question uh, ryan garcia will be fighting um, oscar duarte oscar duarte so this is going to be a great fight though this is going to be uh, ryan garcia learned a lot from uh, the fight of, uh, kay Tang Davis. So, magandang-ganda laban din yan and definitely, you know, matututo na na yung mamang yan for, uh, for Lowe's. Thank you very much. And I think, ano, I think Ryan Garcia can, uh, can uh, stop Oscar Duarte. He can. He has the power. Malamig din. Kapi ko, mga idol. So, eh, doon na po, no? So, ang ating pong Event ay uh, dito sa Michelob uh, Ultra Arena in Las Vegas. At uh, right now, ito narinig na natin. Nagsasalita yung ating uh, ring announcer, Jezreel Versede. siya sa idol. Kumusta? Okay na okay lang, sir. At sana ay nasa mabuting kalagayan ka rin, brother Jezreel Versede. Ito na, Michelob Ultra Arena, Las Vegas. 2 unbeaten. na uh, nako, maganda-ganda. No? Ito, pinapakita na nila no, mga idol. Uh, WBC interim middleweight, two undefeated fighters. David Benavides versus Demetrius Andrade or Andrade. Uh, 12 rounds mo, mga idol. Nako. Ano ba ang inyong pustahan, mga idol? Baka nagbago na ano. Maraming salamat sa inyong mga likes. And right now, Eto, I'm, I'm checking right now uh, yung masasabi nating mga ads dito sa sa labanan na, na to, mga idol para makita natin. So far, mas lumaki pa yung uh, odds mga idol. four minus 430 and I think iba to, no? Ito, 8 hours ago. So, check natin yung mga odds dito, mga idol. Parang wala nang makita, ah. CBS, eto. Check natin dito, mga idol. Eto, ta-ta-ta-ta. So, eto po yung mga odds natin, mga idol. So, mas lumaki pa. Uh, mas naging liyamado pa si David uh, Benavides, mga idol. Uh, nung una ko nakakita ito, minus 400. Ngayon, minus 440 na siya, no? Uh, si Dimitris Andrade naman. O Andrade is plus 300. Ngayon, plus 335 na siya, mga idol. So, ganun ka po kalaki. Eto naman, Jermal Charlo versus Jose Benavides Jr. 700. Uh, 700 na posta mo kay Charlo, mananalo na ng isandaan. Pero isandaan mo, mananalo ng limandaan kay Jose Benavides Jr. Ah uh, Sobrel Matias versus uh, dito kay Ergashev mga idol. Llamado si Sobrel Matias, the current IBF uh, super fed, uh, uh, lightweight champion uh minus 350. Samantalang si Ergashev plus 275. Hector Luis Garcia llamado rin against Lamont Roach. So yun po yung istorya ng ating mga laban Benavides yan. Para sa Winter TV. Uh, good morning, boss. Ano oras magsisimula laban? Uh, GR Oblim. Milbo. Richie. Richie, Richie ba ito ba? uh, supposedly, yeah, ito na. Lamont Roach is in the ring. So, first of our four uh, main card is about to begin. Lamont Roach versus dito kay uh, Hector Luis Garcia. Sila na po. Maraming salamat, Brother Winter TV. Shoutout. Thank you very much for tuning in. Oh, walang laban si Magsas sa December pa, Idol. Ang oh, Idol, December pa. December 16. Ang pagkakaalam ko. Pero, uh, nagantay lang tayo ng exactong deta detalyado. Idol, last fight ni Matias, ay grogi siya. Nakaganti lang ngayon. Malakas ang kalaban niya, sir. Um, Sobriel Matias, malakas manuntok mga Idol. However, he, he has tendencies to walk down his opponent, leaving himself open. Delegado sa mga counter shots yun, counter pots, lalo, lalo, na malakas din manuntok. Etong si, makakalaban niya si Ergachev, malakas din manuntok to mga idol. 23 wins, 20 knockouts. Pero ang question is yung quality ng mga opponents na nakalaban ni Ergachev. Pero this guy has great footwork, is bigger, bigger than Sobrel Matias. I think he has the height and the reach advantage. Uh, at uh, still undefeated. So, 5'10 and a half. Pero lamang sa reach Si Sebrel Matias So this is going to be an interesting fight Pero bago yan mga idol eto muna yung ating dadalhin Hector Luis Garcia Versus dito Kay uh, Lamont Roche And the fight is about to start Abner Pelayo Shoutout sa brother Thank you very much for tuning in Marina Aga ben Hart, Tevez Torres Shoutout pa di Maraming salamat First fight uh, is about to start Tale of the Tape Ito uh, na 32 years old si Hector Garcia 28 si Roche mas matangkad ng bahagya si Hector Garcia. Tama lang yung timbang at mas mahaba at mas maha mas ang galamay ni Hector Garcia. So, when it comes to height and reach advantage, Hector Luis Garcia has the advantage against Lamont Roach. Pero, tingnan natin kung ano ang pwedeng dalhin nitong si Lamont Roach against dito kay Hector Garcia. Definitely, Hector Garcia gained more experience. Nadagdagan yung experience nito after fighting uh, itong si uh, Tank Davis ayun ang huling laban niya na no? umakit sa lightweight division para i-challenge itong si, si Tank Davis. Pero, let's see. Uh, rules, no three knockdown rule in effect. Only the referee can stop the fight. Fighter cannot be saved by the bell in any round. Uh, idol, tansya mo. Ano oras kaya ka Benavides? Naku mga idol, baka alas 12 pa to. <laughs> baka alas 12 pa. There you go. Nasa ring na po sila mga idol. And we're just waiting for the announcement. We're just waiting for the announcement guys. Para magsimula na ang uh, bakbakan at uh, maganda to Hector. Luis Garcia is of course uh, from uh Dominican Republic mga idol and uh, pero nakatira na to sa Las Vegas Nevada samantalang itong si Lamont Roach is uh, definitely ano hindi naman po ito kaano-ano ni Roach pero ito po ay mula sa Washington uh, nakatira ngayon sa Maryland USA. Kapilido lamang po. Kapilido lamang po mga idol. And the first fight is about to start. We're just waiting for the ring announcement. Okay, so let's get some trivia. Mula sa ating butihing kaibigan si Brother Jimson Cruz, the nickname of David Benavides El Bandera, El Bandera Roja or Red Flag, the term in which indicates threat or danger. That's why David Benavides is Red Flag for Canelo. Thank you very much, bro, for tuning in. Pero right now, I think, bro, gusto niya ng palitan yung kanyang pangalan o yung kanyang uh, alias o kanyang AKA. Gusto niya ng palitan ito ng The Mexican Monster. Tingnan natin kung ano mamaya sasabihin ni Jimmy Lennon Jr. Right now, Jimmy Lennon uh, is in the ring. At uh, is about to introduce both the fighters. Okay, Idol. Uh, Rob, uh, Rosbert Peña Randa. shout out sa iyo mula sa Tandag City. Andres Estardo, good morning, Idol. Shout out mula sa Lapu-Lapu City, si Boy. Mga kaibigan natin dyan sa Lapu-Lapu City. Shout out sa inyo. Thank you very much for tuning in. Uh, Don Rudy Boxing, mamalasa sa lahat. I mean, sir. Tony Wiggs. Uh, Tony Wiggs is the third man in the ring uh, between Hector Luis Garcia and uh, Etong si Lamont Roach mga idol At, uh, maglalagay lang tayo ng ating video file dito mga idol. Lamont Roach is being introduced. Yans Melgar Oyo, uh, Idol Blessed Sunday sa'yo. Maraming salamat. Okay lang, okay na okay lang, sir. Yans Melgar Oyo, maraming salamat, sir. At uh, hopefully, nasa mabuting kalagayan din ang iyong pamilya, mga idol. Maraming salamat. Uh, Shoutout kay brother Yans Melgar Oyao. The Mexican Monster, yes, sir. Lamont Roach. Bigla nagloko yung live stream. Nag-post, bigla ah uh, reconnecting sila. So, Fight Sports Max. I'm not sure. Ano nangyari? Pero ito, binuksan ko lang uli. Nerefresh ko lang yung aking internet. Uh -huh. Parang sa kanila ata ito. Ito na swak na swak naman. Wala tayong magagawa ng isang boxer defensive and technical educated na naman tayo. Yes, sir? Uh, ito na, first fight. Yarwanowski, Noni. Alex Mendes, good morning, idol. Shoutout, out mula sa Bacolod. Shout out sa'yo, brother. Uh, Clyde Kendrick, uh, Manhattan 28. Uh, Maray na aga, idol sportsman. Blessed Sunday morning. Okay, there you go. Hector Luis Garcia has been introduced. Okay, lagay natin yung ating uh, ano dito mga idol. Tony Weeks. Scheduled for 12 rounds to mga idol ha. Ah. Kala ko laban ni Charlo. O nga eh. Brother D, kumusta? Kakashi. Shout out sa iyo brother at uh, mula sa Yi Young uh, Plant in uh, South Korea brother. Kakashi, shout out sa iyo. Thank you very much. At ingat yan brother. Malamig na panahon. Tol Jimson Cruz, gandang umaga. Malaki Clyde Kendrick Manhattan. Uh, sino na lumalaban? Ito po, mga unang unang laban natin mga brother. Charlo de, de ako dyan idol. Talos ni Andrade. Diyan kasi palayo pa lang. Dimitri sa na. Okay. Round number one. Here we go. Hector Luis Garcia versus Lamont Roach. Hector Luis Garcia, Southpaw. po. Uh, Orthodox naman itong si Lamont Roach, round 1 has begun and this this is for the WBA World Super Featherweight title mga idol uh, Hector Luis Garcia, hindi masyadong kilala pero malamang nanapanood yun na to because this guy fought Tank Davis uh, Yun ang kanyang huling laban mga idol bago po I think that was December of last year when he fought itong si Tank Davis Slow start, pakiramdaman, expected Both boxers in the middle of the ring. Lamont Roach currently has a record of 23 wins, nine losses, uh, nine victories by way of knockout, one loss, one draw. Tang kanyang laban was uh, Natalo is by a unanimous decision against Jamel Herring, mga idol. And that was for the WBA World Super Featherweight title. So this guy, uh, this is his second fight. Uh, so uh, second the world title fight, and hopefully, you know. mabigat-bigat din ang kanya maka nakakalaban. Super featherweight po ang timbangan na itong mga idol. Malalaki itong mga mamang to. Itong si uh, Roach stands 5'10". Uh, maraming salamat mga brother ha? Eh, for tuning in. So ito, uh, itong, uh, Lamont Roach is trying to pressure garcia it, it looks like uh, roach wanted to pin uh, to si garcia's ropes but garcia uh, doubling his jab to at least you know pressure ni tongsi roach but in the meantime roach throws a quick straight right to the body of of uh, garcia and there was a good exchange somehow we can hear some of those heavy punches being thrown by roach uh, this is a good round for roach though he was able to connect some of his punches. Both guys very relaxed, very loose. Double jab and then steps to the left, itong si Roach. But Hector Garcia was able to step back just enough para huminto ng atake itong si Roach. But we can see Roach is putting the pressure as we go down to the final 35 seconds. Dito sa round number one. Good body shot again from Roach. This is the second time, ano, mga idol, para lumaban sa kampiyon na ito. And looks like he's very determined. But a good exchange. There was another shot to the body by Roach. At mukhang yun talagang tinatarget niya dito, mga idol, para hindi agad, para mabawasan ang hangin. They've exchanged. Quick one coming from Hector Luis Garcia. But uh, this is a good round for the challenger. Lamont Roach Jr. Ang ganda ng palita mga idol. Uh, good morning. Happy Sunday to all po. Maraming salamat. Super featherweight division Yes sir. Brother D. Super featherweight po. ni uh, Mark Magsayo at balalaki na sa super featherweight mga idol. Uh, EJ Pangilinan. Idol solid ka talaga. Maraming salamat sir. Solid ka din. Thank you very much for tuning in. Uh, All-in ako kay Monster was sa December 26 ay pupusok pati ikat lang. <laughs> uh, Jessrel Trenere Idol Now pa ako nakapanood ulit sa live commentary on, busy sa work This December maraming laban na abangan unga eh manonotify mo ako Maraming salamat Brother Jester Taliedo Ito mga pa Idol para mas lalo no. Ah uh, ay nakaano na pala si Brother Jester. Sorry guys tapos na po yung ating round number 1 and we're going to round number 2 na tayo dito mga Idol Tapos o oh, 5-10 ang tatangkad yes sir ang lalaki. 5'10 and a half, in fact. Okay, round number two. Oras sa uh, boss, reset mo na. Yes, sir. Eto na. Palagay ko, kahit uh, sa ulap mag-train si Tuvales, ay talo pa din siya kay Inoue. Eh, Nilo mabigat-bigat talaga ang laban niyan But hopefully, very calm lang si Ernel Fontanile. Uh, create niya ng game plan. Let's see what's going to happen. Definitely the first three round, fill-out round, tulad ng mga nangyayari dito, mga idol. Baninaming in time. Eto po, patuloy yung ating laban. Roach is still throwing jabs dun sa bodega nitong si Garcia. But uh, there was a good straight left coming from Garcia, though. Uh, but there was a looping right, uh, overhand right uh, mula kay Roach. Somehow, blocked yun ni Garcia, mga idol. Another body shot from Roach. Inuunti-unti talaga, no, ni Roach. Uh, Lamont Roach, it do si Garcia, there's sa bodega, but it looks like Garcia right now trying to answer, answering back at least. He knew uh, that uh, Roach got that first round. There was a good left counter coming from Garcia. This is a better round for him. And right now it looks like uh, Garcia was able to find his range, but in the meantime, there was a left hook and then a right straight coming from from uh, Roach, but there was a counter by Garcia and Ganderang action. Dito action is picking up. uh Dito's are round number two as we go down to the final a minute and a half. that's a blue corner, I don't see see Garcia mga Idol Roach still putting the pressure, sticking his left stick para dito. Marito, we can see how. heavy the shots are being thrown by Lamont Roach kahit na tumatama lamang po sa hangin kitang-kita na kargado but somehow nakakapagod din yung mga ganun pag special pag hindi tumatama yung mga suntok but there was a good right coming from uh, Garcia the current WBA regular champion sa super featherweight this guy stands 5'10 ang lalaking mama nito shout out tayo muna pwede na rin laban si Benavides. Yes, sir. James TV. Ang ah, lalaki. Shout out, Erwin Landoy. Thank you very much. Nananana. Nana. This time, wala pang makakatalo kay Ino, eh, Ang bigat-bigat. Yes, sir. Kendrick uh, Manhattan28. Gandang umaga din, bro. Thank you very much, guys. As we go down to the final, 25 seconds. This is round number two. So far, this is a better round for Garcia. Pero mas marami pa rin tinatapon dito etong si Roach mga idol. Although, uh, yung mga catching punches eto tumatama mula kay uh, Garcia. Nauna si Garcia, no? Nata-timingan niya na rito si Lamont Roach at the end of the round. Eto, magre-reset na tayo dito pang mag sa round number three. So far, round one belongs to Roach and the second round belongs to Hector Luis Garcia. Hector Luis Garcia was able to find his range and was able to time. Lamont Roach coming in. Kaya nakaka-counter-counter -counter siya. Tumatama yung kanyang mga counter doon, mga idol. Tingnan natin kung mag-a-adjust. Mamalasa sa lahat. Maraming salamat, brother. Don Rudy Boxing. Namit natin yan. Nakausap natin yan sa uh, MOA. Maray na aga pa di. Si mga sins. Gabas na nanonood. No uh, ayan pa di. Ah, wait, ah, ko lang yung ano yung advice ng corner. Getting set for round number three. Here we go. Hector Luis Garcia. It says tribal, bro. Tribal. Okay, right now, mainit na yung bakbakan. Nagpalitan agad yung dalawang boksingero mga idol and they exchange heavy shots after heavy shots. Uh, these two boxers stands in the middle of the ring, and right now they are trying to exchange heavy blows. Sino una magatama mga idol, definitely may karaalagi karaalagi no. But so far d during the, the, that engagement, eh halos tabla pala po yung mga patama ng dalawang, bunga, dalawang Good exchange though. There was another power punch to the body landed by uh, Roach, but Hector Garcia unfazed. tumatiming timing pa rin. And uh, kanina nakita natin yung ginagawa ni Roach na uh, successful siya mga idol is throwing his double jab and then he sides uh, steps to uh o'clock sa kanyang right sa kanyang left and then throws that right. Yun yung mga tumatama sa kanya no. And somehow at this point Garcia, the current WBA World Super uh, Featherweight champion, ay eh, sumasagot dito mga idol. Good jab coming from Roach. Heavy one. That was a tadding jab. Another jab to the body coming from Roach. Ayun ang kanyang ginagawa. And I think eh, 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 mas successful siya doon eh. Kanina sa first round, yun yung kanyang sineset up eh. Jabs and then double jabs. And then steps to his uh, left. But Garcia, inaantay niya na lamang pong tumiming, timing itong si, eh, pumasok itong si, si Roach. Yun yung kanyang gustong gawin dito mga idol. Because Roach is the one initiating the attack and Garcia nagaantay lamang pong kumounter as we go down to the final minute of round number three. Tahimik pa rin dito mga idol. Ito, basa muna tayo. Uh, may posibilidad na matalo si Inoue uh, ni Casimero uh, kung ang dating na condition kasi may bawal pero ang Casimero ngayon walang pag-asa makatalo. Yeah, agree brother. That's true. Mark Titus, yung Hector Garcia ba yung winasak ni Yes sir. Um, yeah, umakyat si ano eh, si Hector Luis Garcia sa lightweight division eh. Mm Niel Maurin. Okay lang sir. Thank you very much at kamusta rin. Elijah Matthew Onkiko. Kiko. Onggi ko. Sir, saan ka pa nakapanood ng na laban? Nakasubscribe ako sa Fight Sports Max, mga idol. Doon ako nanonood. RDD TV Cebu, what up, what up, sir? Kamusta? There you go. Roach attacking. And he was able to connect with the left. This is a good round for Roach. So go down to the final seconds. End of the round. That was a good round for Roach, mga idol. And Hector Luis Garcia needs to figure out a way on how to stop Lamont Roach kasi yung mga power punches nakakatakot. Shout out uh, kay Brother Neil Maurin mula sa Cebu. Salamat. Sobrel Matias is in there together with uh, Emmanuel Rodriguez. Darwin Sierva, sino sunod uh, dyan pa rin? Susunod dito uh, yung Sobrel Matias, mga idol. Maganda rin yung katawan nitong si Shuhan Si... Nabubulol na ako dito si Ergashev. Si Jahon Ergashev. Boss, I'm here. Ilang laban pa bago si Andrade. Tatlong laban pa after nito, Idol. Eh. Tatlong laban pa. Okay, round number four. Here we go. Still, ang pressure nitong si Roach, but he's very careful, he's very calculated, yung kanyang mga, atake, yung kanyang mga jabs. Uh, he, was, uh, he was successful whenever he throws his jab, uh, single, and sometimes he doubles it, then steps to his left, and then throw that overhand, and then some of the body shots as well. And right now, still doing the same thing. And uh, Garcia, Hector Garcia, it looks like he's contented uh, dito sa counter counter lang mga idol uh, thanks to the live commentary. Maraming salamat din, sir. Neil Maureen, welcome po. Maraming salamat din po sa pagbisita sa Sports Manda. Don't forget to like, follow, subscribe. Hit that notification bell, mga idol. Round number four, scheduled for 12 for the WBA World Super Featherweight title. They've exchanged. Roach was able to connect with the jab, but when they both throws, uh, their their uh, both... Throw their power rights, uh, power hands in the Good body shot landed by Garcia and then a left straight to the head, but some, somehow blocked by Roach. They've exchanged. Uh, Roach landed the shot to the body, but Garcia retaliated with a left to the head. Nararamdaman na rin ni Roach mga power shots ni si uh, Garcia. He felt it definitely, but that was a good body shot landed again by Roach. As we go down to the final, one minute and 15 seconds left, round number four, right hand missed by Roach at uh, Garcia. Showboating. mga idol. Eden Arroyo, good morning idol. Mark Titus, may kalaban naman si Magsailod. So far, nag-aantay pa rin ako ng details and information, mga idol. Idol, tapos na po laban ni Charlo. Co-main event sila, so isang laban pa after nito. Then Charlo Benavides na. Idol, matatanong uh, matanong ko lang, ano ibig sabihin ng padi? ah uh, padi, parang pare. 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 Yung padi. Ah uh, pag na kayo ni Andrade sa round 9 to 12, oh, manalo kayo. Sana manalo kayo. Oh, congratulations, brother. Oh, Pagka nanalo Final 20 seconds and uh right now Freddie Roach is making Hector Luis Garcia uncomfortable with those jabs and those combinations especially yung mga body shots na tinatapon niya at uh, nay, hindi rin basta-basta makapasok left straight coming from Hector Luis Garcia missed glance lang somehow parried Black yun, ano Final seconds end of the round And I think that, that was another good round for Hector Luis Garcia, mga idol, hindi na natin iskuran. Boss, mas idol kita kasi Pau ba nakafocus ka sa chismis, ikaw dun talaga sa boxing, walang halong malalites. <laughs> hindi ako masyadong ano, idol eh. Although yung mga balibalita, dumadaan naman sa atin yan. Kaya lang uh, sometimes, uh, tropa naman natin si, uh, si Pao. Uh -uh. If ever magsaya sana Santa Cruz sa Super Featherweight, ang ganda laban yan, brown brother, ng ganda laban yan. But anyway, uh, hopefully, Mark Titus, hopefully, ano, uh, nung nakaraan nakausap ko si Mark Magsaya sa Instagram, pero ngayon, medyo busy, busy si Champ. Sobrang ingat ni Garcia, nag-aabang lang ng counter, natuto na simula ng mga, yes, idol. Kaya lang, idol Mark Andrew, inaabot siya. Inaabot siya ni, ano eh, ni Hector, uh, ni Lamont Montroche na uunahan siya eh. Maganda naman yung style ni Hector Luis Garcia mga idol. Ano? Nag hindi naman siya masyadong tinatamaan. However, yung sa tingin ko, no, pag tumama ng malakas itong si Hector Luis Garcia, may kalalagyan din si Lamont Roach. But Lamont Roach continues to pressure, throws body shots. But still, Eto. Basa mo na tayo. Good exchange. Nag-post lang saglit. Tol Sports Manda, ano ba prediction mo kay Tapalis versus Inoue? Nako, idol. That's a good question. Sorry ah. Bigla nag-post yung ano ko. Two minutes left. Dito's around number five. Action is picking up. And looks like Hector Luis Garcia wanted to dominate here. Uh, kaibigan. Yeah. Pati kaibigan, pare. Mga ganun. Uh, Red Fox roaming. Thank you, sir. Sir, ask ko lang po ano ang kaiba ng majority decision sa unanimous decision. Yan Luna? That's a good point. Majority decision is like, uh, di ba, meron tatlong judges. So, ang isang judge po, uh, nag-score ng draw. Tabla. And then the other two judges scored it doon sa nanalong boxingero. So, dalawang hurado ang nagbigay ng panalo doon uh, sa isang boxer. And then, yung isang judge is draw yung tablay, yung in-score niya. Pero, pag unanimous decision, all three judges, yung tatlong yon umiscore ng panalo doon sa isang boxingero. Sinong uh, sino mo, Lord, sa main event? Benavides ako, Idol. Benavides ako. Romulo Albon, Idol, good morning. Musta? Ngayon lang nakabalik from Azami City na ako. Okay lang, sir. sa Romulo Albon, ingat-ingat yan, brother. Now I know bakit konti views ni pau ngayon. Kasi sinasamanya niya ng issues siya na it can make or break you. Yeah, somehow. Hindi, kasi si Pao, kasi marami ding ano eh. Uh, sipag ng mamang yan, brother. Pagdating sa grind, sobra. Sobrang saludo ako dyan. Uh, NBA, lahat. Nako, mga idol. Bigyan nyo lang na konting window yan. Talagang mag-ano magla-live yan anytime. Nako, ganun katindihan si pau, Solid yan. Tropa natin yan. Anyway, uh, toh. fifth round that I did to my idol. Uh, who's fighting now? Uh, Richie Rich. Well, it's uh, Hector Luis Garcia and Lamont Roach, the one that you can see on the bottom. Good exchange, though. I wasn't able to track who's winning this round, but it looks like uh, Roach is picking up the action. He wanted to dominate the first half, and somehow you can see the face of Lamont Roach is confused. Uh, this is a good round for Roach though. This is a good round for Roach. But anyway, my toolboxy and Andra de yeah I. Don't. but anyway, uh that was a good fight though. Uh, and slowly, uh, the current champion Hector Luis Garcia is picking up uh the face. the pace and uh, mukhang gusto niya na mag and somehow tumatama yung kanyang combination. And you can see the face of Roach, medyo naninibago. Medyo parang... Uh, Andrade, naglalakad na po papunta sa ring mga idol and nakapasok na siya sa arena rito mga idol. Okay, here we go. Round number six. Sorry guys, uh, medyo na... Ay, sorry. Nahuli ako, nahuli. Sabay ko na lang to sa oras ka. Here we go. Round number six. So, sobrang maingat itong si Hector Luis Garcia dito sa bakbakan na to, mga idol. At uh, napansin natin whenever he attacks. Somehow Roach felt the power of uh, Hector Luis Garcia at nag-iiba yung kanyang timpla ng mukha nito mga idol. May tulog, may possibility idol pero ganun din naman may tulog din si uh, Dimit, uh, si Andrade. Lads, paano naman yung split decision? Uh, Tubaken Koy, uh, split decision is isang judge po umiscore ng pumabor doon. Split decision is dalawang judge ang umiscore doon pabor sa isang boksingero yung isang judge o miss sa isang boksingero. Ay big sabihin ng Padi anong wika ang uh, narinig ko sayo? Ah parang pare, parang uh, pare, pare. Uh, pare, parang kaibigan. Ay nasa salitang bigol. si Andrade Ben uh, fight, when Rich uh, Rich uh, they're they they're the main event of this fight so it will be later on. Uh, good morning Los. Uh, Captain Daniel Duarte Duarte, good morning sa iyo uh, Padi. Kapitan mula sa Thailand, uh, talo pa si Coach Asani sa Thailand. Oh. Hindi ko na, hindi ko na. Ano, may luma, luma pa pala si Coach but anyway, round number six here. And so far, Garcia doing a great job here, evading some of the punches uh, from Roach, and he was able to counter as well. Especially, there's a final minute, a final seconds on round number five. But Roach still putting the pressure. Uh, there was a good body shot landed by, countered by uh, Garcia. It looks like medyo natupin ng kaunti doon itong si Roach. Calculated and very accurate yung mga patama rito ni Hector Luis Garcia. And I think that is one of the reason kung bakit lumawang siya doon sa fifth round. But there was a good left coming from Roach. So very technical and very tactical yung labanan ng mga idol. And this is going to be a tough fight to score especially sa kamay mga but they know uh, how to connect and how to uh para makita rito kung sino ang mananalo mga idol definitely final 20 seconds round number 6 first half ng fight and hector luis garcia doing great job here another body shot landed The left roach tries to answer as we go down to the final 10 seconds let's see if these guys will exchange left to straight coming from Roach, nakababa na yung depensa ng dalawang boksingero mga idol. End of the round. Uh, Papunta na tayo sa second half ng ating bakbakan mga idol. Ito, babasa muna tayo ng mga comment nyo. Uh, Dol, si Deontay Walter may laban na ba? Meron po. Nako, maganda-gandang laban yan mga idol. Eto, eto, eto. Check natin ha mga idol ha. laban pagdating sa December 23, December 24 na ng madaling araw dito sa atin mga idol. Anthony Joshua versus Otto Wallin, Deontay Wilder versus Joseph Parker, Daniel Dubois versus Gerald Miller and Dimitri Bivol Linden Arthur sa Saudi Arabia yan sa Riyadh. Iisa lang yung fight card na yan. Full stack yung mga idol. Ang ganda laban. Kapi muna, Bisaya Sports TV. Maraming salamat, brother. At eto, nagkakapi na nga. Malamig na rin yung ating kape, idol. <laughs> Malamig na rin yung ating kape. Max Titus, anong weight division ni Idol Albert pag active pa ba siya? So far, dapat may laban siya noong September or noong August eh. Nakancel na nakancel. Na, na I'm not sure. Uh, Shoutout ka, brother. Bisaya Sports TV mula sa Cebu City. Idol, maraming salamat. Uh, invokers, mahina ata bodega ni Roach. Nasasaktan niya, sir. Napapangiwi siya doon, Idol. Papangiwi siya. Idol, sa tingin mo, Tapales at Casimero ang huling ng mga Pinoy kontra Inoue. Tapales, yeah. So far, malayo na. Malayo, malayo yung Casimero. Malayo pa. So far, Idol. Ito, both boxers is engaging. Puntos lang ata gusto ni Garcia. Yes, sir. Mark Andrew. He believes, ano? Kasi, good body shot landed by Roach. Ang nakikita dito ni Roach, since he's the champion, parang naniniwala siya na somehow, eh, kailangan umatake at managaza uh, managasa nitong si Lamont Roche in order for him to win. At ang ginagawa lamang po dito ni Lamont Roche is papuntos-puntos. Fury versus Usyk, matutuloy na. Matutuloy. yes, Idol, nag nagsimula na yung press ko nila, Idol. Nagsimula na yung press ko nila. Sana dere-derecho na, no? Wala nang arte-arte. Debatable daw kung sinong dapat maging main event, AJ versus Wallin Wilder. Nako, Magandang laban yan. Anyway, at sino sa kanila. Ano? Pero mas maganda siguro sa akin, ilagay ko yung Wilder versus Parker. Idol. Kesa yung AJ versus Wallin. Mas gusto kong main event yung Wilder versus Parker. Anyway, here we go. Round number seven, second half of the fight. Right straight coming from uh, Roach. Missed. He throws a left hook. missed again. But uh, there you go. Good combination coming from Garcia from the champion. Eh, looks like he is here to dominate dito sa second uh, half ng fight. Pero Lamont Roach is, in, is still in there. No, no wonder why ganito yung nakikita ang aksyon natin. Ano? Because Hector Luis Garcia, 62.5% knockout percentage. 39% lamang po kay Lamont Roach. And at some point, nakikita natin na lagi nakababarin yung depensa ni Lamont Roach. Uh, sorry, ni uh, Hector Luis Garcia. Because he doesn't respect the power of Roach. Roach attacks. Missing. Maganda yung depensa at ilag. Yung movements nitong si Hector Luis Garcia. No? Uh, definitely makikita natin dito Hector Luis Garcia is the better box, uh, boxer when it comes to fundamentals. Better BF matutuloy na din ba? May laban si Dimitri Bivol brother sa 24 eh. 24 na madaling araw sa atin eh. Kasabay sa undercard nung ano? Uh, nung Wilder versus Parker or yung Roach attacking now. Uh, sorry, Garcia attacking now. This is another good round for him. End of the round. Another good round for the champion. Oh, brother D. Si, si Dimitri Bivol may laban eh. On the 24th eh. Kalaban niya si Lyndon Arthur, mga idol sa Kingdom of uh, Kingdom Arena in uh, Riyadh, Saudi Arabia. Doon po gagarapin yung laban. Wala bang live? Wala po. Bawal. Eh, delito alabat. Live commentary lang tayo. Some of the highlights are being shown as uh, we're waiting for round number eight. This is a so far competitive fight and Hector Luis Garcia is slowly dominating the second half of this fight and somehow he was able to figure out Lamont Roche sa kanya mga attacks. Kung counter counter lang, ano? Sana maglaban na sila. O nga, idol, ang tagal-tagal eh. Idol Dimitris Andrade ako dyan. Pares malakas yung dalawang yan. Definitely. Veljo, maraming salamat sir. Invokers. Yung bata niyo, mga hindi ba laban si Moton? Yes sir. Na hindi po yung laban ni Moton? Naga-alarm ata yung mga ano ko dito. Okay, sorry. Medyo na-delay ako ng pindot. Round number 8. Here we go. Schedule for 12 for the WBA regular or WBA World Super Featherweight Championship. para nawala yung volume bigla. Joseph, ako ang ka boss uh, yung real talk uh, in where palace. Ah uh, right now, nakita ko the way, the way I saw the palace trains. Lalamang ako ng bahagya kay Tapales eh. Idol eh. Pero ang hirap din ano, ang hirap din. Uh there that you Sir, kumusta? Good morning. Update sa rematch ng Crawford versus Spence so far. Wala pa rin akong masyadong nakikita at ugong-ugong uh, dito, ano, pero sabi nila magre-rematch sila sa so mga sa 154. That is something that we will need to wait and see. Baka mamaya may mga pagbabago, ano. Eh, uh, sayang naman sige, na lang muna tayo. Dito alabat Yes, sir. Bawal kasi. Yes, uh, Boburzamadov. Yeah, thank you very much, guys. Uh, okay, here we go, round number eight. So far, uh, both boxers exchanging, but uh, Hector Luis Garcia is very confident right now. Yung kanyang confidence level. Hey jump, kamusta? Mark Anthony Bariga is in the house, bro. Thank you very much for tuning in. This mga kaibigan natin yan, si Mark Anthony Bariga, brother. Kamusta? Tintin S Aranya. Good morning, lads. Good morning, din po, lads. Thank you very much for tuning in. Good exchange. Hector, uh, Luis Garcia to the body and uh, Roach to the head. Uh, Matix to. Ay, brother. kosta, <laughs> Kausta, brother Matix? Ano ba update natin, brother? Victor Cañonea. Good morning, idol. kapitayo nga, brother. Ito, ka tayo. Attack coming from Roach. Both boxers. Pero ito si Roach, ano? Nagbabato na rin ng mga malalakas na overhand right. At delikado kung makatama siya doon, mga idol. Under a minute left either the round number eight. So far, so good. Land, but there was two jab. Two lead jab landed by Jabs landed by Hector Luis Garcia and Luis Garcia Garcia connected with a combination. Nairapan pumasok dito si Roche because of those uh, counter punching skills nitong si Hector Garcia mga idol. Balik sa gitnahan ng ring, no action. There's a left, partially blocked, left from Roach, partially blocked by uh Hector Luis Garcia. What a great footwork evading some of the punches in the exchange. There was a left, there was a right coming from uh Lamont Roach and pero somehow that round belongs to. Hector Luis Garcia. Sir, maganda siguro yung laban siya. volume uh, puncher si Cepeda. Definitely, sir. Maganda laban niya. Uh, John Balenya, gandang umaga, idol. Shout out sa'yo. Uh, John Balenya mula sa Mayrin, Maa, Davao City. Thank you, brother. Good morning, Lord. Shout out kay Captain uh, Daniel Duarte Duarte mula sa Thailand. Which boxer would you like to see fight Adrian Broner? Whew. Uh, supposedly, Adrian Broner has a schedule on the 3rd of September, uh, September uh, sorry, December uh, uh, 2 in the U.S. So unfortunately, it got canceled. Postponed, I think. Okay, round number nine. Hopefully, anyone? Anyone? I'm a gazer Benefit is a close. salamat, sir. Okay, here we go. Round number nine. Idol, andito na naman ako sa live mo. Marami salamat. Ang Viola. Shoutout uh, kay brother uh, Sa lahat ng mga kaibigan natin dyan At sa Gentry Manor Gemwood Shoutout sa inyo Maraming salamat for tuning in uh, Wala pang nirelease na footage eh O oh, nga eh brother Meri <laughs> dyan Divina Gracia Sin lamang so far Lamont Roach Luma na siya rito mga ah, Sorry uh, Hector Luis Garcia I have Luis uh, Hector Luis Garcia uh, Lamang na rito I have it like After the 8 round I have it uh, five rounds to 3 for Hector Luis Garcia. Sino lamang sir Hector Luis Garcia, brother? Danny and Caliado, shout out sa iyo at kay Linet na kay Madam Linet na natutulog pa ngayon at sa dalawa niya at sa yung mga kids na sina Yum Yum at Yan Yan. Shoutout uh, shout out sa inyo. Thank you very much for tuning in, Danny and Caliado. Attacking both boxers, uh, slightly connecting. As we go down to final two minutes of round number nine. Pigil na rin umatake rito si Lamont Roach unlike uh, nakikita natin kanina. no uh, Reason behind it is Lamont Roach was able to felt the power of Garcia kasi ang ginagawa, umatake si Lamont Roach, kumakounter si Garcia ng mga heavy blows. Sobrang technical yung ginagawa rito ni Hector Luis Garcia most of the time kumakounter siya sa mga attacks mula dito kay Lamont Roach. And uh, tama lang yung kanyang distansya. Hindi malayo, hindi malapit, mga idol. Good enough to counter and good enough to evade the punches of uh, Lamont Roach as uh, Roach attacks. Nakounter na naman doon ni Garcia. Good body shot coming from Garcia. Sinusukle ni Garcia yung mga atake kanina ni Roach, ano? And I think if, if, if Lamont Roach wanted to win a world title, kailangan niyang ibitaw yung kanyang mga kamay, mga idol. Dito, nagtitipid, ano? Nagtitipid siya. And at this point, uh, I can say that Hector Luis Garcia was able to figure out Lamont Roach. He doesn't need to be aggressive. Itong si Hector Luis Garcia, all he needs to do is just wait for Lamont Roach to throw those punches and then counter. But there was a good left landed by Lamont Roche, and I think that is what he needs to do. Whenever he put up combinations, inaabot niya doon si Hector Luis Garcia, mga idol. Pero kung nag-aabang lang siya, walang nangyayari. Captain Daniel Duarte, Duarte, shout out. Uh, Mary Jane Divina Gracia, welcome po. Welcome po, sir. Dexter Palmaria, parang malapit na draw, larong sa draw. Nga, medyo. Dikitan lang. Pero so far, I have it five rounds to three for Hector Luis Garcia. Pero lamang, yes, sir. Uh, there was a good left straight for Garcia. End of the round. So far, ang ating score, mga idol. Eh, after the ninth round, I have it six rounds to three. Hector Luis Garcia. Commercial muna tayo, mga sag idol, mga saglit. Antay lamang po tayo. Nang susunod ay papunta na tayo sa round number 10 uh, Saglit lang mga idol Yon, eto. Nako, nakalimutan ko i-click yung oras natin, mga idol, kasi nag vibrate ako. Round number 10. Round number 10 na tayo, idol. Abol ko lang yung oras ko. Uh, I think uh, I just need to wait for the time to appear dito. Pero so far, eto na po. Pasensya na po sa mga, ibablock ko lang yung mga ng mga lika Baka mamaya, uh, madali tayo dito. Round number 10, scheduled for 12 for the WBA World Super Featherweight title. Pero lamang si Garcia Idol. Tapos sa po laban? Mamaya pa yun, Idol. Jonathan Arcipe. Ah, uh, papunta yun sa ating uh, co-main event yan, brother. Ah, uh, Jemboy Laina. Ah, uh, sino pa ba ang mga champions sa Super Featherweight division? That's a good point, mga idols. Babalikan natin yan para makita natin. ano Yung mga champions sa uh, division. Ah, uh, wait lang mga idol ah. Saan ba yung uh, aking scores dito? Pabalikan natin yan. Uh, Sunod ba? mamaya pa, idol, isang laban pa, yung Matias pa. Yung kay Hector Garcia, kala ko IBF. WBA, idol? WBA World? Super featherweight. Pang ilan pa main event? Dalawa pa bago main event, idol, WBA nga, oh, sorry. Okay lang, sir. Pag malala si Monster Inoue, matutuloy na tayo sa flooring. <laughs> Oh nga eh. Rada good morning boss. Shout sa'yo mula sa Thailand. Thank you very much sir, for tuning in. Both boxers exchanging and Lamont Roach continues to pressure itong si, ano, idol. Antinde. Nagpapakita na rito si Hector Luis Garcia. At si Lamont Roach, palitan na sila rito. Both guys exchanging. At ito, junior lightweight. Titingnan natin kung sino mga champions. Uh, let's go, Monster Inoue. He can uh, destroy fighting for the second undisputed champion. Oh, nga, matindi-tindi. Mabigat talaga yung challenge na yun, mga brother. Eto. Picking up the pace. This is round number ten. Uh, 10. Eto, ang mga champion natin sa super featherweight. Emmanuel Labareta, hawak niya yung WBO. Regular WBA, hawak ni Hector Luis Garcia. Oshaki Foster and WBC. IBF si Joe Cordina, mga idol. Uh, Darin Lambo, shout sa brother, at sa mga tropa mo dyan sa Hilongos Leyte. Hindi ko alam kung tama yung oras ko, idol, ha? Uh, si Tony Wicks pala yung referee, oh, na, ayun nga. Delikado. Pag si, ano, Tony Wicks. Uh, hello, bro. Zoro, kumusta, sir? Kamusta? Kamusta? Tapos na po yung round number 10. Ano mga idol? Papunta na tayo sa round number 11. And so far, what's happening right now is this is not good for this is not good for Lamont Roach. Nakukulangan na ako sa kanya. And uh, like what I've said, mas lamang siya sana kung aatake at aatake siya rito mga idol with those combinations. Tinatiming nga lang siya eh. Tinatiming nga lang siya brother ni ano rito. Nector Luis Garcia. Left straight and right hook. Okay, here we go. As we go down to the championship rounds. Round number 11 coming up. Susan Sonata Matias versus Ergashev. Round number 11. Here we go. Scheduled for 12. Both boxers in the middle of the ring championship round. So far, I, I have it like uh, seven rounds to three for Garcia. Lamont Roach is still trying to figure out a way on how to attack. Second opportunity for Lamont Roach, but it looks like it's slowly slipping away now. If he wanted to win this one, he won he needs to put the pressure, throw combinations. And what Hector Luis Garcia is doing is whenever uh, Lamont Roach attacks, sim simple half step back and then counter. That is what he's doing. Still, Roach missing badly with those shots. Garcia lands a jab and then counters with a left hook. Sorry, left cross. Another jab. Okay, that was a good uh, shot coming from Roach. That was a good right straight. Pag manalo si Monster, you know, uh, yeah. Shout out muna tayo, Idol. Ah, uh, malipit si Noe, sa totoo lang. Go, yeah, Idol, sa totoo lang. That's true. Real talk yan. Pero may pag-asa naman. May pag-asa naman tayo. Sino lamang idol kay Hector at sa kalaban? Ay, oh, tinamaan si Garcia. It looks like Garcia is about to go. This one of... Uh, a good body shot landed by Roach. Uh, right now, Roach connects with another uppercut and they exchange big shots for Roach. Uh, it looks like Roach wanted to finish up Garcia. And now they exchange. Still, we have one minute left. Good uppercut coming from Roach. ka, kapan Roach was able to stagger Hector Luis Garcia. And right now, it looks like at some point, there was another right landed by Roach. But Roach missing with those combinations, nakakapagod yon Garcia still stunned, still hurt, but throwing heavy letters. wag lang sana maubusan si Roach. It looks like at some point, naubos yung hangin ni Roach, mga idol dito. Hector Garcia, it looks like he wanted to dominate. But at some point, nahilo doon si Hector Luis Garcia, mga idol. Final 30 seconds dito sa round. What a round! But this is a good round for Roach. Again, an official scorecards ko kanina. Lamang po itong si Roach, mga, itong si Hector Luis Garcia. But at some point, sabi nila, uh, there was a good right landed by Roach. Ayun na yung sinasabi natin. Lumalamang dito si Roach whenever he throws his combination. Si Johan John Ogas, bigis niya. Si Garcia ba yung nakalaban ni Davis? Yes, sir. Uh, yes, ma'am. Mary Jane Divina Vinagracia. siya po. Uh, let's check the slow motion. That was a good right that stuckered Hector Luis Garcia. That punch landed on the right eyebrow of uh, Hector Luis Garcia. Sur sunod na, hindi pa. Uh, Sobrel Matias pa, idol. Good morning, lords. Captain Daniel uh, Andrew Morteo Salado, shout out to sa Saliado family. Jens sa bohol uh, from Andrews, Grand Canarian island. Thank you, brother Andrew. Uh, Ryan Garcia, yeah, Idol. Uh, Hector Luis Garcia, last year, December, Tinalorin yan. Shout out to uh, Four loves uh, from United States, bro. Thank you very much for tuning in. Shout out from Scotland, Zoro. Mohang upset Ata, Mohang, Mohang. Papa is around number 12. Here we go. Tingnan natin kung sino mananalo. Who's fighting? Uh, Garcia getting knocked out. Yeah. It looks like he was about to get knocked out. Pero mukhang nakabawi na siya rito mga idol. Round number 12. Paisa-isa lamang po na tapon Grabe si Hector. Mexican style yung ginagawa. Kahit napupuruan niya, sir. Sobra. Next na ba uh, si Overweight? <laughs> Di pa. Isa pa, sir. Nagrogi si Hector. Sobra. Nagrogi. Kasi uh, ka, thank you. Morning lads Alexander Fuentes. Round number 12, medyo bumagal yung action. Somehow, napagod din to si Roach. Pero, this bout, e eh, maaaring mapunta to kahit kanino mga idol. Knowing that Gar uh, Roach put up a great fight, was able to stagger Hector Luis Garcia in the 11th round. But Garcia, Mukhang na, nakabawi na siya rito pero pa isa-isa lang, pa-chatting lang. Freddy, the joke roach. <laughs> Coach Roach. <laughs> Downhill. Lamont Roach. Good job coming from Roach. Garcia legs are gone. Yeah. Lamang si Roach dito. Yeah. Lamang si Roach nga daw. Let's. Ay, nagloko yung live stream nila. Let's go, Monster Mexican. Monster Benavides. Stand corrected. Yeah. Freddie the Joke, Coach Roach, you blow the smoke with no... <laughs> nagloko, no? Nagloko yung livestream nila, mga idol. Nawala sa Fight Sports Max. <laughs> Good morning, Gilbert Mumar. Captain Daniel Duarte Duarte. Good morning sa'yo, brother. Eh, Jeric Bobis Baduya. Uh, mga 12 ba siguro, idol? Sa mapapanood ng live, Carlo De Uday. Naka-subscribe ako sa ano? Fight Sports Max. Parang nagloko yung live nila, mga brother. Biglang na-off. Joel Zabilio ah uh, Benavides siguro mga 11:30, mga 12 pa mga idol Tatlong dalawang laban pa after nito eh. Dalawang laban pa after nito. Idol. So nawala lang yung ere natin ano. Nawala lang sa glit. Bobagsak ba, ba idol? Na ako. Hindi ko alam kung ano yung nangyari no. Hindi hindi gumagana. E bigla na wala yung, yung, yung live nila rito. Pero I will definitely try to check it, mga idol. Nawala? Nawala? Ah, uh, saklap naman ito. Okay lang na... Ano? Naka-score pa na knockdown. Nako, baka malamang manalo na yan. Manalo na, no? Naka-score pa na knockdown. Naka. Hindi ko alam kung ano nangyari, no? Nawala yung live stream ng ano, ng Sa Fight Sports Max nawala idol. Parang nawalan sila ng uh, screen, I'm not sure. Flash knock nako sayang. Nahilo doon si Garcia, yeah, definitely. Yung mga ganung mga flash knockdowns, eh, nakakahilo. Ito, nag-check-check ako. Oo, baka masilat pa mas sa split decision. Idol, 10-8 round. Nako. Ito, nag-aantay ako. Nag-ahanap ako ng... Nagloko sila sa ano, Idol? Nagloko sila sa Fight Sports Max? Hindi ko alam bakit. Barved yung... Ah, okay. Hanggang ngayon, wala pa sa ano? Wala pa sa Fight Sports Max? Ah, parang ano ah. Parang nagkakalokohan to sa Fight Sports Max ah. Behind the head, sa tingko na tumba sa si Hector. Oh, nga eh, brother. Eh, sabi nga eh. Ewan ko kung ano nangyari dito sa Fight Sports Max, mga idol. still blank pa rin yung ano niya. Sayang upset tuloy. Sana ito may Chalangan pa ako. Parang binatukan lang. Wala kasi talagang nahilo siya dun, Baka brother. Nahilo siya dun. Nahilo siya uh, dun sa 11th round. Kaya sinamantala na rin. Ano? Bungo na naman yung... Uh oh, Uh, Awit yan. Next na ba si Matias dyan? Susunod na rito si Matias. Panalo si Roach dito. Baka pwede pa. Charlie Arquilio, shout out brother. Para kay Toch, tinama si Garcia sa batok. O nga eh. Ewan ka ba kung ano yung nangyari sa Fight Sports Max? Wala na naman, no? Oh, mga brother. Grabe. Ang sa Fight Sports Max ano na wala. Hindi hindi masyado brother Joel Sabelio. Baka makasira ng split decision yung Roach at or mag pa, pwede idol, pwede. Meron na ba sa Fight Sports Max? May split decision kay Roach? Oo nga, idol. Hopefully, wala nakablanco pa rin ako dito sa ano, Fight Sports Max. Ano'ng nangyari dito? Parang nagloko ata yung ano nila. Parang nagloko yung live stream nila. But anyway, grabe yon ano, mga idol. Pwede, pwede. Kasi kanina, ano, scorecards, I think parang pagkakarinig Go, lamang si ano eh. Si Roach. And the new, panalo si Roach panalo talaga no. Uh, shoutout kay Luigi Mer Colino mula kay Alexander Arpineda. Panalo si Roch. Yun, nice. It's very nice. Uh, finally, no? After his second attempt, panalo po si Lamont Roche. Nako, lamang na lamang. 114, 113, sobrang dikit, ano? Uh, 1, 3, 1, 16, 1, 11. I told you. Nice, nice. Nako, yung mga dehadista. Diba? Garcia lost. Yeah. Finally. Nagkaroon na rin ako ng, <laughs> ng view rito sa White Sports Max. Anak ng patakte, oh. Pero nagpo-post-post pa rin siya, mga idol. Eh, ano kung nga itong aking ano? Uh, do not disturb. Uh, nice, nice. Split decision, Sir Manda. new. Thank you very much, mga, mga idol. Ah. Nagloko si Fight Sports Max. Nawala. Epic fail si Hector. Oo nga. Masyado siyang umasa, mga idol. Masyado siyang nag -abang. He waited too long. And uh, like what I've said, if Lamont Roach put the pressure, throw combinations, tatamaan na tatamaan niya si Lamont Roach eh. Black coffee ka muna, Idol Sports Manda. Yes, sir. Ito na. Meron pa natitirang konti. Fine. Uh, said the oh nga, sayang brother. Ano? Who would have thought? Salamat pa. Welcome, sir. Uh, charla, sunod, Idol. Hindi pa. Sobrel Matias. Sobrel Matias. Sobrel Matias yung ating susunod na laban mga idol ha. Ayusin ko lang yung aking ano. Ini-interview pa. Split decision talaga. Jonathan Arriola brother, kumusta? Kumusta, kumusta? Ah, uh, uh, nga eh. Pero ngayon lang eh, no? Ewan ko ba rito sa Fight Sports Max, updated naman palyadong ang service nila, o nga eh. Uh, I don't, when's uh, Charlie fighting? Uh, Charlo versus uh, Benavides Jr. Uh, will be the coming event. So, one more fight and then uh, it will be them. Uh, then uh, the late rounds na maya la siya Hector. na si Hector. Oo, nga eh. Matias will be the next fight. Roger Sambula, shara sa imulasakononon natal. Uh, Hector Luis Garcia is being interviewed. Grabe. But anyway, guys, thank you very much for tuning in. And right now, uh, ito po yung ating botohan. According po sa kulang-kulang 500 votes, uh, 58% ang naniniwala na mananakot ni Benavides si Andrade. At uh, 17% lang ang nagsasabi na mananalo si Andrade by knockout. Pagdating sa desisyon, 15% for Benavides, 10% for Uh, Andrade. So yun po yung istorya ng ating mga botohan. Yan po ang puso ng ating mga kaibigan, ng ating mga kababayan na bumoto uh, sa palagay nila kung sino sa tingin nila mananalo dito sa laban. Regardless po sa outcome, this is going to be a great fight but before that, ay mali. Mali ako ng kilik ba idol? Mali ako ng kilik ah. Ito pala. Uh, Sobrel Matias versus uh, Shoyahon Ergachev. Ayan na po sila. Yung susunod na laban mga idol pag natal si Benavides, sinang pwedeng next na kalaban niya, mga idol? It's going to be a great fight. Um, um ang narinig ko, mga usap-usapan nila, and I think ano, uh, David Benavides is bound to move up. Oo. Parang hindi yun yung tina target nila if uh, they can't land the fight uh, dito sa kay Canelo Alvarez. A fight, uh, two more fights. Baka umakit na to sa light heavyweight, mga idol. Pero still, uh, let's see what's going to happen. Pero siguro si Rocha at Garcia mag-rematch, uh, na lang sila para fair. Agree, brother? Magandang laban pa rin 'yan. Uh thanks idol, welcome sir. Si uh, shashon, uh, Thushin Yeah. Hey, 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 I will hide this one. Uh, pag ma-upset si David Benavides, malabo na talaga. Uh, malabo na talaga, brother. Uh, uh, good morning, uh, VAC. Uh, good morning, Idol. Mas maganda pa na si Benavides Andrade. Parang sa tingin ko, may kayo talaga sa laban na yan. Definitely. Shout out, brother VAC. Show the fight, please. It's illegal, bro. Darwin Sierva, sino, man sino manalo kanina? Panalo po si ano? Panalo si Lamont uh, Roach Jr., mga idol. Uh, boss, idol, uh, shoutout uh, kay John Raven, criminologist. Pag naluto po, chero, pag, maraming salamat, brother. Sarap yan. Kahit yung gulay na lang, sa bawat gulay, idol, masaya na ako dyan. Benavides versus Bivol, best. <coughs> Nasa mid ako. Uh, sa laban ng winner, better via versus Smith. Definitely, sir. Nag-start na ba, Lods? Nag-start na. So far, ito, papunta pa, papunta pa tayo kay Sobrel Matias versus Jahon. Erga chef mga idol. Hey, shout out kay Auntie Melia at uh, Ate Berna. okay. Oh, at, at kay, kay, Ate Sandra. Shout out sa inyo. Nga pala. Kanina si Ate Berna uh, na, na bumisita na rin dito. Shout out Ate Berna at kay Kuya Edgar. At uh, syempre kay Justin at kay Gio. Shout out at uh, kay Aunt Melia. And uh, kay Ate Sandra. Shout out sa inyo. Kay Sydney and Sam. Thank you guys. Uh, Sean, well done, Di Akalar. Okay, Ate Ani, shout out then. Thank you very much for tuning in and listening. So right now, next fight will be between, uh, para sa akin, hula ko lang, kayo yan si Andrade. Maraming salamat, Marites Ondong. Marami, marami rin po ang naniniwala na mananak out. Ano? Good morning, Idol Emily Canelo. Shout out sa'yo dito po sa Kalumpit, Bulacan. maraming salamat, Idol. Thank you very much for tuning in. And right now, here we go. Uh, papunta na tayo sa IBF Super Lightweight Championship. Super lightweight ba? Tama ba yung aking pagkakalagay? Yeah, super lightweight. So, ito mga to, junior welterweight na itong mga to mga idol, mga 140 pounder. Sobral Matias versus Jahon. Uh, Ergasya, magandang laban. Uh, good morning, Kalumpit Bulacan. Dito ako kay Atimila. Amelia! Tita, kamusta? Tita, kamusta? Merry Christmas ka bang kanta? <laughs> Kila Ate Mila. Maraming salamat. Uh, Tita Melia at kay Ate Mila siya sa inyo. Erga Chef, inshallah. Pati, uh, perang laban kina... Uh, perang laban... Uh, duwa pa, pati? Duwa pa? Duwa pa. Uh, okay. So, ang referee po, sa labanan ni Benavides at saka ni uh, Andrade, si Tom Taylor, one of uh, uh, the best referee that we have. <laughs> Thank you po, tita. Thank you po, tita, for listening. Madami ng love. Oh, that's okay. Sarap panoorin ng love niya mamaya. Oh, as a VP box, definitely. Uh, Maraming salamat, uh, Raymart Eh. Mga Cleofe, mga taga Bicol din eh, no? Marami ako mga kilala mga Cleofe taga Bicol. May mga kumpare ako. Bibold versus Canelo Lods, ang sunod na mala. <laughs> Nako, hindi pa magsawa to si Canelo. Ayaw na ayaw. Umiiwas ano sa mga challenger niya dito. Uh, Jonathan Arreola, ano nangyari sa style ni Chakur Idol? Bakit ang boring previous fight niya? Sana sa next fight niya, bakbakan talaga. Um, uh, sobrang konti ng tinapon na suntok because uh, marami nagsasabi na Previous 2 uh, two weeks or three weeks before the fight nagkaroon ng left hand injury itong si uh, Shakur Stevenson kaya medyo tipid na tipid Ay, Armindoro po kami maraming salamat Raymart Cleofe eh. uh, Gerard Anthony Corder Villadolid Matias na kalaban ni Astro Boy. Matindi-tindi rin tong si Sobrel Matias. Hindi ata idol. Mabigat ito si Matias. 140 ito. 140 na to idol. 140 na to idol. Sobrel Matias. A decision uh, on the next file. Let's go. Definitely. Uh, sir, napospond po yung benefit. Hindi. Derecho, idol. Derecho. Derecho. Uh, although ang kasunduan, uh, since Charlo weighing in at uh, 166.4, 3 pounds, 3.4 pounds heavier than the agreed 163 pound catch weight, eh, ang sabi, dapat hindi siya titimbang ng mahigit 10 pounds bago ang bakbaka nila. Dahil kundi, magmumulta na naman siya mga idol. Ang aga ng oras ng co-main event lods, kailangan ko di aabot ng tail noon. Ang nga, eh. ewan ko idol, baka. Canelo, delikado sa dalawang boxers. Agree? Uh, what, G, what I mean, Lods, uh, si Matias ang uh, kanala. ang nga, ang nga. Eh. Sana mangyari na. Ano oras laban ni Andrade, idol? Siguro mga 12. Ito, uh, ergashev watching, relaxing. And uh, sila na po yung susunod na maglalaban dito, mga idol. Sila na po yung susunod na laban. And uh, kaya ito, matindi-tindi ng bakbakan yung ating uh, mga dito, mga idol. So, sobra, this is going to be an exciting fight, definitely. At uh, we all know that uh, this is going to be an explosive fight Sobrel Matias, 19 wins, 1 loss, 19 victories by way of knockout Parehas na heavy puncher ito Matindi bumigay na suntok itong si Matias But si Jahon Ergachev has the footwork Has a great boxing skills Has a heavy hand as well 23 wins, 20 knockouts Definitely this fight is not going the distance. Someone is going to get dropped. Someone is going to get knocked out. Ang tanong eh kung sino. Ah, uh, talagang pang mainstream ka na dapat. Nagaling <laughs> mo dito. Daw, <laughs> okay lang, sir. Mali-mali. Uh, <laughs> okay lang, sir. Minsan hindi ko rin. Uh, Matias Matigas yan. Uh, kalaban na yan. Oo, oh, na, siya. Grabe, grabe tong Sobrel Matias. Pero, Uh, when I watch the fight of uh, Sobrel Matias, talagang parang tank ito eh. Aatakihin ka eh. Pupulbosin ka ng mga malalakas na thudding blows eh. But most of the time, he leads he leads himself open para sa mga counter shots. May napanood akong laban na tinamaan din siya mga idol. Inaabot din siya. Uh, nahilo din siya. Nagrogi din siya ang talagang pagka matitindi at mabibigat yung kamay ng kanyang makakalaban at tama-tamaan din siya ng isa, definitely may kalalagyan din itong si Sobrel Matias. But at this point, somehow, I gave this fight uh, a slight advantage dito kay Sobrel Matias. But etong si Ergashev is a live underdog mga idol. Ergashev by KO, ride and roll. Matatalo pa Matias dyan. Maraming salamat, Bing uh, may, may, may skill Ergashev. Yeah, definitely. Sir Brian Castano versus Team Zoom. Magandang laban yan. Oh, yes. Alam ko, meron din sila eh. Let's go, Mexican man, sir. Vampira, Hisoka. Uh, Charlo probably be out about 117 in the ring definitely. But he should not exceed uh, 176. Kung mananalo si Benavides, kakayanin niya si Bivol pag maket. Pwede. Pag nakita ko itong mga suntok si Matias, alam na di siya uubra kay Ergashiv. Yeah, definitely. Okay. So here we go. We're just waiting for the next fight. Anyway, nakaready na po yung ating mga rounds dyan. Maraming salamat sa inyong pag-tune uh, in dito sa Sports Mana. Don't forget to like, share, and subscribe po sa ating Sports Mana. Right now, we have 181 likes sa YouTube. Uh, dagdagan natin, siyam na, 19 na lamang po at 200 na. Nako, dagdagan na natin yan. Sino panalo, boss? Garcia versus Roach. Garcia won via split decision and, uh, ay, sorry, Roach. <laughs> Roach. lamont roach junior scored a split decision win to capture the wba world super featherweight title and that was his second chance sa he was able to get it he staggered uh, hector luis garcia in the 11th round then he dropped it he dropped uh, hector luis garcia on the 12th round flash knockdown and that definitely gave him the advantage who's next emiliano serrano The one that you can see on the screen, it's uh, Sobrel Matias versus Johan John mga idol, by K.R. Stabage. Black lang muna natin to producer user in timeout. Sige, sa so YT naman ako not live para makapag-like and share. Maraming salamat, Brother Raymart Clay of Eto na, nag lamang po tayo ng next fight. But in the meantime, ito uh, muna, commercial muna tayo saglit, mga idol. Na, Jimmy Lennon is in the ring. And he is about to introduce the two fighters. Sobrel Matias uh, versus uh, Dito Rejojahon Ergachev. Oras Laban uh, Jake Lawrence Castillo. We still have two more fights left. Isang 12 rounder, isang 10 rounder. WBC special event Yung Charlo versus Benavides Jr. Here we go, Ergachev. Maglalakad na po papunta sa ring mga idol. Ergashev. Ergashev po is of course mula sa bansang Uzbekistan mga idol. Stands 5'10 and a half. And currently right now li currently living in Detroit, Michigan. Doon po siya nakadala. Uh, sir, di po ba natuloy yung laban? Alam ko tuloy eh, idol eh. Alam ko tuloy. Tuloy, idol. Ah, uh, German Diasis, shout out sa iyo, idol. Ergashev by K.O. Rocky Austin. Definitely this is going to be an upset. They had po si Ergashev, mga idol. Do some 25, real talk lang about kay uh, 7 rounds KO si, si Pali. Sorry Jan. Oh, it's okay, sir. Do some 25, that's fine. Mm hmm. Kasi nakita naman talaga natin yung kayang dalhin ng Naoya Inoue. But I believe ano? uh, Coach Arnel Fontanilla and uh, Marlon Tapales as a uh, game plan uh, to be able to at least defeat itong si uh, uh Naoya in a way. But it's a tall order, tough task, pero maganda. Good morning, Ariel uh, Hernacada. Maraming salamat at uh, patuloy po ang ating uh, pagla-live stream. Nako, meron na tayo 187 likes. But 13 na lamang po at madadagdagan na tayo. Etnano, Ergashev is in there. Both boxers has destructive power. Matias versus Ergashev. I'm talking about. Think natin IBF super lightweight champion Subriel Matias is about to go out from his dugout at Papunta Narito. Sa ring mga idol, Tapales by unanimous decision to unify. It's going to be a history in the making. If Tapales can capture uh, the super bantamweight undisputed crown or to become the undisputed champion first time in the Philippines definitely that name Tabal is alone is already in philippine history mga idol hindi pa lumalaban and for a filipino to fight for the undisputed title matindi-tindi na yan idol alaga parang so far wala pa eh. Hindi ko lang alam, baka mamaya pa uli yung laban ni Kermel Moton mga idol. At uh, normally, ginagan ginaganap yan after ng main event. So ito, meron pang, pang music music. Para sa artist na paunaan na lang. Agree, brother. Agree, brother. Invokers. Morning, Crespenazo. Magandang umaga. Ito. So, Sobrel Matias is from Puerto Rico, mga idol. Stands 5'8". Has a reach of 70, 71 and a half. Samantalang itong si uh, Shajahon Ergashev has 2 inches, 2 and a half inches height advantage, pero dejado sa reach ng kalahating pulgada, mga idol. So, ito, naglalakad pa mabagal. Parang nagpo Okay. Etong si Sobrel Matias is the champion. Wala tayong magagawa dyan. pero ang tanong sino ba ang mananalo ngayon mga idol? Sobrang kapanapanabig din itong mga laban na 'to mga idol. And then after nito mga idol, after nito susunod na po yung Benavides Jr versus Charlo. Sila na po yung susunod na laban after nito. So it's going to be a uh, great fight at uh, Abangan talaga natin. Pag may KO, tapos na laban agad, that's a saglit lang boxing kasi halos, o oh nga, ito, iubos round dahil mga, <laughs> totoo yan, brother, ha? Totoo yan. Pero definitely, itong laban na to, hindi to tatagal, hindi to tatagal, bares na knockout artist to. Slight opening lang, mabigyan lang ng pagkakataon, ang uh, bawat boxingerong ito, eh, aatakit, magpapabagsakit ang mga idol. Kakakapi ko lang, nakaka-excite ang laban no, ng brother. Chris Pinaso, hey brother, ubay Salamat Good morning, Idol. Nakaabot pa. Kapit tayo, Idol. Maraming salamat, Idol. Ito, Ubus na nga. Konti pa. Meron pa akong mga latak-latak na rito <laughs> black coffee lang ako, Idol. Black coffee. Tale of the Tape. Parehas na 31 anyos, pero mas, bahagi ang mas matangkad. Si Johan John Ergashev. Timbang nila. Uh, 139 and a half uh, si Matias 139 and 3 fourths si Ergashev pero reach mas mahaba ng bahagya ang reach dito ni Ergashev pagdating sa record as uh, still undivided itong si Ergashev the one that you can see down below mga idol pero on uh, December 3 Sunday Ryan Garcia versus Oscar Duarte yan ang ating dadalhin pero eto na shoutout muna tayo Mexican Monster let's go sa amin ni Manuel D Uh, Chris Penazo ang tagal naman makalaban ni Charlo. No, Oo nga, idol eh. Eto na, susunod na sila. Ba't ganon, Chris Penazo? Susunod pa sila, Rita. Eh, para parang nagkaroon kasi ng, ng psychological issue si Jermal Charlo, mga idol. Ang tanging kainan ng isang orthodox ay ang makasagupa or makounter ng isang south southpaw. Ah, uh, Sadyang mahirapan talaga mag-adjust si Inoue dito para sa akin tapalis by yun animo Maraming salamat, Rod and Roll. But uh, if you saw the... Uh, way, tapales is training right now masasabi mo matindi-dindi uh, Shoutout kay uh, Rihanna Uzair Benitez ang uh, magandang anak ni Brother Ubay Equis, maraming salamat for tuning in guys, uh, shoutout kay Rihanna Rihanna Uzair Benitez, unknown idol, natataka ko si Charla dahil hindi niya tinaya WBC, hindi idol eh uh, special uh, event ito ng WBC, so catch weight 163 pounds ito so, pinapakilala na po si uh, Shujahon Ergashev Pinapakilala pa lang po First attempt sa world title itong si uh, Shujahon Ergashev mga idol Shah Jahan. Uh, buti na lang um, mga aggressive at nakot puncher yung maglalaban ni boring po. <laughs> agree brother Joen. Ano? Uh, Azumi publico Tapalis ng malakas idol. May tulog talaga si Inoue. Definitely. Sobrel Matias. Dati. Oo oh, nga eh. Max Dada Shiv. Nakakatakot. I hope I get the YouTube silver plaque one day like you. Only eating. oh, well. Just uh, do what you're doing bro. Uh, sooner or later, maaari mo rin yan. Uh, Gem Boy, Laina, Sir P.W., Jeron Ennis. Jeron Ennis pa rin yan, brother. Sa middleweight ba, catchweight ni Charlo, brother? Super middleweight eh, idol eh. Yeah, middleweight. Oh, 160. Idol, pa paano yun? Uh, di nakuha ni Charlie yung timbang sa catchweight. Oh, may bayad eh. May bayad siya eh. Bayad siya George TV, hello brother, kamusta? Uh mayor siyang penalty done brother. I so thought here we go. Round one is about to begin. IBF Super Lightweight Championship. Mga 140 pounders to mga to, mga idol. Junior Welterweight. Referee instructions. Luck. Touch gloves. Here we go. Thanks, brother. Welcome, Sam and Emmanuel. George TV. So, isa pa sa mga deal, ano? Dapat hindi tumimbang na mahigit 176 si Charlo, kundi magbabayad na naman siya mga idol. Round 1 is about to begin. Here we go. Sherjan Ergashev from Uzbekistan. Subriel Matias from Puerto Rico. Round 1 has begun. South po. Itong si Ergashev, mga idol. Orthodox. Itong si Subriel Matias so far. Quick start coming from Ergachev, mga idol throwing that left straight of his. Now, both these guys are heavy puncher, pero so far. Fa oh, there was a good left straight coming from Ergachev. Stand Matias. It looks like it's about to end. Na, na grogi si subrel Matias. Wala pang 30 seconds coming in round number one. That was a good left straight coming from Ergachev. Kumalugan tuhod. And it looks like right now, Matias. felt the power of Ergashev early on with the left straight. Nahilo agad, grogi agad mga idol. Pero ang bilis nung Ergashev mga idol, yung kanyang left straight. And this is what I'm doing. Matias at some point, hindi maingat sa depensa itong mga idol. Pero at this point, I can see him. Good body shot coming from Ergashev. Sobrel Matias it looks like he's still trying to figure out a way on how to attack. Yung left straight neon is constantly landing, coming from Ergashev. I know that Subreal Matias has tendencies to square off, uh, especially pag alam niya na kinakaya niya yung kanyang kalaban. Pero at this point, nararamdaman niya agad early on yung power ni Ergashev with that left straight. One minute and thirty seconds left. Round number one. simula pa lamang po dito, wala pang 30 seconds. Nagrogin na agad si Matias with that left straight coming from Ergashev. Well, Ergashev continued to throw that left straight of his? And there was another good combination coming from Ergashev. Ergashev is very fast, very explosive. Ayaw niya mag-antay, ayaw niya pumorma, ayaw niya na mag-isip. Gusto niya lang talagang itapon ang itapon yung kanyang mga idol. Sobrel Matias, high guard. Another left straight coming from Ergashev. unloading. Ergashev unloading with those combination. Good body shot. Changing levels now. Body shot and over the top. Final 50 seconds here. Round number one. Sobrang dominante ang round na to. Na dominate to talaga. Sobrang ni ergashev dito. 40 seconds left. Sobral Matias still trying to put the pressure. Siya pa yung pumapasok. Siya pa yung umaatake pero hindi siya bumibitaw na suntok. First jab thrown by Matias. Landed. But the right hand of uh, Ergashev is throwing his stick. But good combination coming from Ergashev. And then combination, all Ergashev here, round number one. Good left to straight again. Uh, yung left straight. nitong si si Ergashev constantly landing mga idol. Rat and roll and drive at uh, 2024. Please, yan yeah, maganda yan, sir. Idol, mukhang mabigating ngayon. Junior welterweight, ha? Grabe, idol, ano? Kakatakot yung left straight na yun. Idol, mo oh. Grabe ang erga, Ang galing, galing. Sobrang ano din. Dol, may Pinoy ba? Wala ngayon. Brother Mari Tapay. Hey brother Johnny, Rago, kumusta? Papunta na tayo sa round number 2. Let's check if uh, they will show the slow motion. That left straight. Nahirapan sa southpaw itong si Sobrel Matias. Ano? Especially may power punch itong si ano. Left to the body pala mga idol. Here we go. Round number 2 for the IBF Super Lightweight or Junior Welterweight Championship mga idol. Sobrel Matias. doing side to side it looks like he wanted to attack now but there was three punch combination coming from Ergashev and then another one Ergashev throwing his hands uh letting his hands go now in the ni Matias kung niya not only because of those combinations uh, ni the Ergashev mga idol he also has that great footwork and uh, he steps to the side kaya nahirapan si Matias combination coming from uh, Ergashev again. Hindi mahihihin itong si Ergashev mga idol. Ergashev throwing his combinations. Pinalilipad niya talaga yung kanyang kamauri ito, hindi siya nahihiyan. Sobrang Matias still trying to figure out a way on how to counter yung mga atak na 'yon ni Ergashev. Good left again coming from Ergashev. So, ganito yung nangyayari mga idol. Dahil sobrang busy bumato ni Ergashev, hindi na nakakapag set up ng maayos na suntok si Matias, mga idol. Nauunaan siya lagi ng kombinasyon ni Ergashev. So, because of that, Medyo nag itong si uh, Mathias. Matias. But we all know Matias is a heavy puncher. Thudding blows. is just waiting for his opportunity now. Pero still, yung combination na yun coming from Ergashev. Heavy mga idol. Inside fighting now Phone Booth War Ergashev nag dito pero style ni uh, uh Sobrel Matias gusto niya mga idol e eh, pumasok nang pumasok he wanted to push forward without throwing any punches I think siguro tinetesting testing ni Matias kung ano nga ba yung galawan ni Ergashev sa dikitan mga idol but still Ergashev landed uh, a shot to the body but still constant pressure now from Sobrel Matias. Gusto niya ng inside fighting dito mga idol. And I think he believes that he got the advantage kung phone booth war and labanan. Body shot coming from Ergashev. Uh, grabe, basta maka one to combination. Matulis ang bagsak. Yeah, I don't. It's true. And Andrade by unanimous decision. 30 seconds left. Round number two. Uh, there was a good body, good uppercut coming from Subrel Matias. And uh, right now, here we go. Sobrel Matias slowly, mga idol, nagbuild ng confidence. He landed there with an uppercut, but that is the only uh, shot na pinatama niya rito, There was a good left, and then a combination coming from Sobrel Matias, and then sumagot don si Ergashev. But this is another good round for Ergashev, mga idol, throwing heavy punch, connecting, connecting punches. End of the round. Dito sa so round number two, another raw, another good round for. for Ergashev. Uh, sino po lamang uh, Matias Ergashev, brother? na uh, nabala, nabalahibuhan. Oo, oh, not si Matias. Medyo kinakaban siya rin. Ano nangyari sa mga laban, sir? Ito so far, uh, unang laban sa main card. Uh, Mike Tyson is in the ring. Easy work for Ergashev, Rocky Austin niya. Yeah. Good morning, Kaabian TV. Shout out sa iyo sa lahat ng mga viewers sa Sportsmanda. Thank you very much, sir. Parang hindi naaabot ng round 12. O nga, Matias won't go by round 5. Ang lalakas ng mga tinatapon. May news ka ba, Triple G? Parang sinuko ni Triple G last time yung kanyang mga belts eh. Nananay. O, oh, parang tinapon niya eh. No? Pinamigay niya. Papunta na tayo so, sa round number 3. So far, it's all Ergachev. Round 1 and 2. So, ginagawa dito ni Matias. Pinipressure niya. Ayos din ang ginagawa ni Matias Coast distancing talaga ang galaw niya, eh. sisikwatin kasi sisikwatin, medyo ayo ni Ergashev sa di no nga idol. Kaya lagi naka-stick yung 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 right hand nitong si Ergashev mga idol. Combination from the outside mula kay Ergashev and then left straight. Pero ito, patuloy yung pressure dito ni Matias. It looks like Matias wanted to land at least his right and his left. Yung mga power punches ano? Constant pressure coming from Matias. Uh, gusto niyang isovokay dito to sa Ergashev, but Ergashev is taking his right hand to at least maintain the right distance in order for him to throw that one two of his. Good body shot landed from Matias. Matias umaatake na siya rito. It looks like gusto niyang bumawi mga idol round one and two. Uh, my unofficial scorecards I gave them I gave them to Ergashev mga idol. Two minutes left. Round three. yakapan. Body punch coming, body shot coming from Ergashev. Matias missing. Uh, pag pag uh, close fight, pag phone, phone booth war, medyo alanganin si Ergashev mga idol. Ano? Gusto niya talagang dumistansya in order for him to throw yung kanyang uh, combination. Heavy punches. Body shot coming from Ergashev. He goes upstairs, steps to the side. Good uh, shot coming from Matthias answering now and another jab. Good left straight coming from uh, Ergashev. Good combination from the outside. dito. So far, this is another good round for Ergashev. Throwing combination from the outside but tumatama na rin po yung mga suntok dito ni uh, Matias, mga idol. Left coming from Ergashev mga idol. Couple of right hands uh, mula dito kay Matias. Nako, tinamaan doon si Ergashev Mukhang nahilo dito ng bagya sa si Ergashev mga idol. Heavy shots yun, mula kay Sobrel Matias. Good combination mula kay Ergashev dito, mga idol. So far, it looks like The champion is trying to get back. Good, good shot, good combination again from Matthias. It looks like this close fight is working in favor of Matthias, mga idol. Good left straight coming from Ergashev, and then another one, and then another one. But, but Matthias answer with a combination. Final seconds, round number three. Ang ganda ng laban para give that round to Matias mga idol. Uh, shout out kay Raymart Pinyero, Solid, maraming salamat. Kay Raymart Pinyero. O dapat uh, naman gawin ni Erga Shift niya para hindi kita Matias Sikwatin niya na mabilis na upper kasi yan. Yan ang kainaan. Oo oh, nga, idol. That's true. Sana may mati kayo para mabilis matapos ang laban. Oo oh, nga, yan din ang ating panalangin. Nice. Maraming salamat, Mark Alekin. Uh, invokers, ganito ang laban na di nakakantok pati bayan. Agree, brother? Pero nakakatama na rin si ano, ha? Si Matias, ha? Slowly, Matias working his way back. Uh, dito sa laban na ito, mga idol. Binalikan ko lang yung ating scores. Uh, sin lamang po? So far, 2-1 in favor of the challenger, Ergashev. Kanina, sa ating first fight sa main card upset Lamont Roach scored a split decision win to capture the uh, the WBA World Super Featherweight title against Hector Luis Garcia left straight coming from Ergashev power shot Yung ganitong constant pressure mula kay Sobrel Matias nakakapagod tong mga idol in uh, sa kalagayan ni Ergashev mga idol ano 1 2 3 punch combination coming from Ergashev But still it looks like Matias trying to walk down Ergashev ano and hopefully medyo uh, ano na rin makapal na rin medyo may botox na rin yung kilay nitong si Matias mga idol good combination from the outside mula kay Ergashev and then he steps out of danger uh, Ergashev has tendencies to drop his head ano Nako, delikado yon Good left jab coming from Matias. Inside fight, good combination coming from Matias. Ergashev throws a combination and answers. Some are blocked. Ito, patuloy ni atake dito ni Matias, combination. Nasa rope si Matias and uh, at some point Sobrel Matias alam niya na yung ganitong klaseng laban ang magpapahirap kay Ergashev because Ergashev is throwing combinations from the outside and uh Uh, constant pressure ni Matias. Gusto niya ng inside fight dahil hindi nakakabato na maayos sa suntok sa si Ergashev mga idol at nahihirapan. Nababawasan yung mga attacks ni Ergashev dito. And I think he needs to uh, throw a, a, double jab and then left straight para hindi makapasok basta-basta itong si Sobrel Matias. Uh, good left again coming from Sobrel Matias. Matindi pa rin, ano? Para napapagod na rin dito si, eh, si Ergashev, mga idol. Combination coming from Matias. At Nako, kanan. It looks like Ergashev is about to go. Combination, they've exchanged. Ergashev eating a lot of punches mula kay Matias, mga idol. But it looks like Ergashev is about to go. Combination coming from Matias. Uppercut from Matias on the ropes. Ergashev, walang depensa, mga idol. Nakababa. Nako, delegado lamang si Ergashev. 2-1. Pero ito, mukhang nababalahibuhan na dito si Ergashev. And Matias, it looks like he was able to figure out a way on how to defeat. There was a good body shot from er Matias. Nasaktan si Ergachev. Ergachev, no defense at all. Bumagal na rin po at wala nang power. Yung mga binabato ni Ergachev is about to go. Nakapatiran pa rito mga idol. Delikado si Ergachev dito. Final seconds here. Round number four. Si pagsumuntok ng Ergachev. Kaso delikado siya rito. Tumama yung mga combinations ni Sobrel Matias. Combination from Sobrel Matias. Nagpalit na po ng stance ni si Sobrel Matias. Final seconds here. Vic Rydok. Nahilo doon. si uh, Ergashev, mga idol. Delikado. Para si FPJ. Pabugbog muna. O nga, grabe talaga si Matias. Nakakatako. Shoutout, Batang G. Uh, two two Grabe, ano mga idol. Nako. Kung magpapatuloy ang ganito, I don't think Ergashev, mga idol makakasagot sa round number 5. Dahil na-figure out na ni Matias yung tamang ganda sana ng umpisa Kulang pala sa tools. Oo, oh, idol. Matter of time lang to bago makaiskong ng KO. I think round 5, baka tapusin na. Nakakapagod yung constant pressure na ginagawa ni Matias mga idol. Pressing down, continue pressing, continue pressuring itong si Ergashev. Ergashev doesn't have the tools para gawin yun, mga idol, para kontra yun. Papunta na tayo sa round number five. This is the perfect game plan for Sobrel Matias. Hindi siya pwedeng lumaban from the outside eh. Tumatama yung combination, malalakas na combination ni Ergashev. Patuloy yung pressure ni uh, Matias dito mga idol. Matias is confident na talagang kakayanin niya no? kasi parang nabawasan na yung snappy shots nitong si Ergashev, including yung mga power punches na tinatapo niya, hindi na ganun kabibigat. Matias believes that he has the power, he has the tools to hurt Ergashev, the undefeated fighter from Uzbekistan. Kaapoy na si Ergashev, yeah. Maybe next round, tapos na laban, agree? Para nawala na ng power, hindi na nirerespeto respeto ni Matias yung power ni Ergashev mga idol. Ah Hill Cabral, brother, tagal ko hindi nakapaning sa iyo. Maraming salamat, brother Hill Cabral. Combination from Matias. Here we go. Good left. Coming from Matias. It's about to go. Final two minutes. Antidi na Matias. Hindi umatras. Nakatayo na sa Hindi na. Oh. Andre, bad decision. Ergashev is about to go here. Shout out to uh, Boss Eddie Sarol Remejo Jr. Shout out sa'yo watching from Caloocan. Maraming salamat, brother. Ergashev, wala nang hangin mga idol. Pagod na, no? Yung constant pressure na yon na ginagawa na gina, si Matias is giving giving uh, Ergashev the hardest time sabi niya, iba talaga. Iba na yung, iba na yung hakbang ng no, Ergachev, mga idol. Kahit pa atras. Wala na yung tuhod, mga idol, uh, nitong si uh, Sho Jahon ergashev It's a matter of time, mga idol. Combination. Mula rito kay Sobrel Matias. Uh, meron pa tayong isang minuto dito sa labanan na to. Good left, answered by ergashev But not enough. Still, nandun pa rin. Itong si Matias, mga idol. Pagod na, no? Combination mula dito. Magulang din maglaro. Itong si Matias mga idol. Body shots. Wala na. Tumutupi na rito. Wala na yung tuhod. Sumasayaw na mga idol. Parang gelatin. Spaghetti legs na. Etong si uh, Ergashev mga idol. Dahil sa pagod. Meron pa tayong 35 seconds left dito sa round number 5. Uh, parang magsaya sa unilang malang. Uh, Di ba bawal na po yakapan? but yakapan? Uh. Hindi, okay naman, Idol. Hindi naman yung grabe. Walang, walang uh, sabi si Erkin Si Shakur, walang lugi tuloy. Yeah. Pagod na si Ergashev, mga idol. Napapayakap na. Final seconds here. Round number five. Another good round for Subrel Matias. Grabe yung Subrel Matias, mga idol. He's walking down Ergashev. And right now, after the the fifth round, I, I have it three rounds to two in favor of Sobrel Matias. Ang lalakas ng mga tinatapon ng Matias, mga idol. Kung titignan mo yung itsura nung Ergashev, mga idol, it looks like he doesn't know what to do. Uh, NMA, DFD. Uh, ilang laban pa bago kay David? Isang laban pa after nito. Sir Idol, pabati sa mga Pinoy, sa mga tropa natin sa Macau. Maraming salamat, King Zaito. It looks like they are about to stop. Time is being called. This one is over. Sumuko na po sa si Ergashev. Yung kampo ni Ergashev, mga idol. Let's see. Wait a minute, nagkagulo. It's over. Parang Valero De Marco. A silent game, shout out, bro. Kaibigan okay, natin yan. Tapit. Officially over. Sebrel Matias retains his IBF super lightweight crown. Eh, hindi na nakasagot sa round number 6 etong si Shojahon Ergashev mga idol ang lakas nung ano idol ang lakas ng mga tinapon ng si Matias hanggang round 2 lang pala yung lakas ni Ergashev mga idol Natalia Juan, oh, no. Matias sinaniba ng tanggol. <laughs> Shoutout, Rene Borga. Shoutout kay Ongoy at uh, Banitlong Family mula sa Tacloban. Maraming salamat. Shoutout, uh, Genese Family. Wala kay Refel J. Genese. Shoutout sa'yo, naging punching bag na lang si Erga eh. Tama na lang, tinigil. Oh. Pababagsakin na siya. Intro lang talaga. Sayang, ganda na pinakita niya. Eh. Shoutout kay Tim Damol mula kay Louie Talaman. Makapal na rin yung kilay eh. Magana rin yung dalawang kilay nitong si ano eh. Matias eh, ang lakas. Ba't ganun boss? 23 and oh, anong nangyari? First time lumaban sa kampiyonato, talagang sobrang lakas ng Sobrel Matias mga idol. Eh, Sobrel Matias was able uh, was able to figure out a game plan on how to defeat itong si Shujahon Ergashev mga idol. Constantly walking him down, tiring him down constant pressure, na pressure doon si Ergashev. It looks like Ergashev doesn't have uh, the tools, the skill to fight on the inside. Doon siya nahirapan. Unti-unti nasungkit siya, unti-unti tinamaan, parang mga ano idol, parang karne na unti-unting tinaddad nitong uh, ni Matias, si Sobrel, Mat uh, Matias itong si Ergashev para lumambot. At yun na nga, lumambot na mga idol. Rustam Yakubov, Shoshan uh, Ergashev surrendered on his stool before uh, the start of round number six. So I think it will be uh, round five. Uh, shout out sa lahat ng mga kaibigan natin diyan, Gary Ara, mula sa Melbourne, Australia. Twitter nga pala Uzbekistan ngayon. Oh. Parang amateur lang talaga sila. Shout out, Idol Bird uh, Wonder. Mula sa Canada. Shout out sa iyo, brother. Ginulangan ni Matias. Magulang ni Matias. Idol mautak. Uh, in an upcoming event, let's see if Jermall is still the same or shell him, uh, of himself now. talaga. it. Charlo, Charlo next, yeah? TKO. Round number five. IBF. Charlo next. Okay, coming up next, uh, Germán Charlo versus Jose Benavides Jr. Mga idol, ginulangan talaga. Napaka-utak, napaka-gulang nitong si Sobrel Matias, mga idol. Ang ganda ng kanyang game plan doon. Ang ganda ng kanyang game plan. Definitely. Solid yun. Parang pinalambot na sa pressure cooker. Ah. Grabe. Totoo pa di. Sino nanalo? Sobrel Matias? Pwede kaya ito patayang kitang Davis? 140 to eh. Hindi ko lang alam kung aakyat si Tank Davis sa 140. Igo po na tayo ng mainit na sabaw. Nako, maraming salamat idol. Maya maya ako. Yon. Bayo mo tayo idol. Saglit lang. Ayun, eto, Jermal Charlo versus Jose Benavides na medyo napaaga tayo doon pero ganun pa din. Uh, main event na ba? Ko main event pa lang tayo mga idol ha. Uh, Ayaw matulad kay Dada Shevo, oh, nga idol. Parang kandilang naupos, ding isgera. agree brother. Uh, magandang laban yan, Davis versus Matias sa so 140 ha. Yeah. Pero tingnan natin kung kakasa dito si ano. But anyway, guys, thank you very much for tuning in. At eto na po yung ating botohan dito, mga idol. Almost uh, 1K votes. Uh, almost 800. 58% uh, Benavides. Andrade, 18% by knockout. Pagdating sa decision, 15%. Benavides, 10%. Okay. Uh, Andrade. So, it's all. It's all. Yes, yeah, sorry, guys. Ha. Yan. nag -check, check lang tayo. Sobra, sobra, no? itong uh, grabe another stoppage and right now itong si Sobrel Matias na uh, nadagdagan na naman yung kanyang stoppage 20 wins 20 victories by way of stoppage at isang talo yun na yun na naman decision live ba to lods live to nangyari brother live live commentary lang tayo mga idol wala tayong video yung papakita ayan ba yung pinatulog ni Crawford hindi pa idol, hindi hindi ito 'yon, hindi, hindi 'yon. Hindi pa sila naglalaban ni Crawford. Grabe, nakakatakot itong Supreme Matias mga idol. But anyway, ang mga kampyon sa Heini. Tinatawag niya si Heini mga idol. Jajagingan lang to ni Heini, walang matinong ewan ko ba. Okay, sa so ito ang mga champion sa Junior Welterweight Division na may hawak po ng ring at saka ng WBO ay si Teofimo Lopez. Regis Progress yung WBC. Sobrel Matias yung IBF. ah uh, parang wala dito yung ano. WBA ah. So, inaamon niya si Tang Davis dito mga idol. ah uh, grabe yung match Sana kalabanin niya si Devin Haney. Yun nga, inaamon eh. Kung lalaban si Devin Haney, And yung, oo, oh, oh, grabe, kakatakot yun. Okay, okay lang, lords. Maraming salamat. Diyan ka naman, maraming salamat, sir. Uh, yung Benavides, lords. Isang laban pa, no? si uh, Yung Benavides, yung susunod na laban dito, si Jose Benavides Jr. Second generation na ba yan na boss? Ata, idol. Solid sumuntok yan, sobra, panalo. Umayaw, umayaw yung kalaban eh. Kuya Vince Blag, idol, hindi ba tuloy? Tuloy yung kay Charlo, brother, alam ko. Tuloy yung kay Charlo ah uh, next uh, na si Overweight Boss, anong pecha na? O nga, idol. So, kailangan hindi siya tumimbang ng sosobra sa, ano, uh, 176, ha? Umiling. Umiling si, ano rito? Si Ergashev. Pinapakita. Lalo, kakachunin ko lang. Recap po ng oh, fights. Sure, Arvin Olasco. Recap tayo dito sa mga labanan, mga idol. Maraming salamat uh, sa pag... Uh, inform niyan, mga brother. Minsan nakakalimutan ko. Recap tayo. Um, Sir J. Lipinets, natalo po kay Michelle Rivera via unanimous decision. And then yung ating main card, uh, Hector Luis Garcia, natalo po uh, ni Lamont Roach via split decision. And finally, uh, sa second attempt ni Lamont, Lamont Roach Jr. sa kanyang title fight, nakuha na niya yung WBA World Super Featherweight Crown. And then, eto po, Subriel Matias Pinasuko a uh, technical 5th fifth, fifth round technical knockout victory for Sobrel Matias and he was able to defend his IBF World Super Lightweight or oh, Junior Welterweight crown against the undefeated uh, Uzbek uh Shojahon Shojahon Ergashev umayaw mga idol si Ergashev and then right now next fight german Charlo versus Jose Benavides Benavides senior uh, junior sorry For 163 pound ano to eh, catch weight pero so overweight itong si Jermel Charlo tinalo ni Crawford yes si Jose Jose Benavides senior junior yung tinalo idol anong laban na Jermel Charlo versus Jose Benavides junior shout out doc Arvin official mga kasports kasportsmanda Harold Balyares hindi ba yan yung Benavides na pinatulog siya, siya, siya yung Siya yung pinatulog ni Benavides ni Crawford idol like like Jan maraming salamat sir Raymond Balogo. Good morning, sir. Shout out sa Balogo family. Mula sa Inapakan, Leyte. Let's go, let's go. Alexander Arpineda, maangas lang pala yan si oh, Erga, Erga Chef. Maangas lang. Nakaramdam, idol. Ang lakas nung ano. Maduga si Charles Sobra sa timbang, idol. Oh, sobra. Nagbayad naman siya. Malaki. Malaki daw yung bayad. Nakabakas pa pala yung pinto ko. Ah, uh, medyo malaki yung bayad. malaki yung bayad idol at kung sumobra pa siya sa 176 malaki pa din yung bayad Charlo ko dyan oh no? ang laki ng Charlo uh, naglaban na si Crawford boss yung Jose Benavides Jr. yung nakalaban ni Crawford tinalo ni Crawford salamat Manny Espinosa welcome sir Leo Vergara shout sa'yo uh, mula sa Kau Shung sa Taiwan Jeric Azuela Charlo ko dyan mabilis tamaan oh. No? nananay marami nang matatakot lumaban kay Machias dahil sa 100% na agree at pinakita niya naman dito. Salamat sir, Raymond Balogo Welcome po. Tagilid siya ata si, si Jose Jan Tagilid talaga brother, pero ito yung kasi. Yan na lang. Atik-atik na lang mga brother, atik-atik. But anyway guys, thank you very much for tuning in. Right now meron tayong 238 likes. O oh, yung mga nanonood sa YouTube, mga idol, pa, pa like naman dyan. Pa like naman. I-click nyo na lang yung uh, like button. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Puso, puso. But anyway guys, Ah, si David, si Jose pala. Yes, sir. Okay, guys. Next week, ayan po yung ating uh, dadalhin, ano, Ryan Garcia versus Oscar Duarte, mga idol. Pero meron pa din pong mga ibang mga laban na paparating. Dahil uh, supposedly, ano, uh, lalaban din sana si Broner on uh, December 3, pero naatras yung laban. Pero on December 9 o December 10 dito, uh, Regis Progress, Stephen Haney, hindi ko dadalhin yan. Doon ako kay Keith Thurman versus Imantas Tanionis. Magandang laban pero meron ding laban si Robesi Ramirez versus Rafael Espinoza. So ang daming laban ng mga paparating, mga idol. Sobra solid. Sobra solid. Ay, meron pa ano. December 23, Deontay Wilder versus Joseph Parker. Matindi-tindi yung uh, lineup na yan. As oh, a very vivid by unanimous decision. Lipat ako sa Wilder. No problem, sir. Eddie Saral Romeo, sir. Thank you very much. Maraming salamat, uh, Ride and Roll, Andrade, by unanimous decision, Regen Diaz, shout sa iyo, Idol, thank you very much. at uh, shout out, uh, na uh, si Sam Samuel T. O oh, nga, para narinig ko, na ang kay Raymond Espinosa. Uh, Jerica Jeric uh, Azuela, mas okay pa to kaysa Paus Gasoli. Maraming salamat, Jeric Azuela, Jerwin Atlas, boss si Matias na, oh? Shout out, uh, uh, Roden ng Cavite. Maraming salamat, uh, Jeric Azuela. Uh, thank you, sir. Idol, naklik na mo yung live. Maraming salamat, Nana Nanay. Uh, mas okay pa. Uh, maraming salamat, uh, Jeric Azuela. And right now, here we go. We're just waiting for uh, Jimmy Lennon is in the ring. Siyempre, uh, Charlo versus Jose Benavides Jr. Ang laki ni Charlo, mga idol. ang laki. Ang laki ni Charlo mga idol. Ang uh, initial weigh niya was 166.4. Bumalik naging 166.6. Ay ba yung Charlo na target ni Crawford, Idol? Hindi, yung isa. Yung isa, Idol. Si Jermel yung target niya eh. Uh, J. Castro TV, shoutout sa iyo, Idol, mula sa Saudi Arabia. The mom, always watching your commentator. Oy, brother, saktong-sakto sa oras mo on uh, December 24, December 23 sa inyo, no? Yung Wilder versus Parker. Tapos, may mara pa laban dyan. Dimitri Bivol, lalaban din niya sa lineup na yan, mga idol. Grabe. Ito yung lineup, mga idol, ha. Babalikan ko lang, ha? Eto, chine-check ko lang ha. Ah. Eto, eto, eto. Uh, chine-check ko lang po yung uh, ating mga line-up. Eto mga idol ha. Oh. Uh, Basmanda, uh, pag napadang ka sa producer market dito sa crossing, bigyan ka ng disi ka sa producer Ay, sige. Brother Mark Andrew, nung nakaraan, nandiyo dyan ako eh. Nandiyo dyan ako nung nakaraan. Sige, sir. Anong pangalan si Brother Mark Andrew? Punta ako dyan, punta ako dyan. Kailan ba? Sige idol, set up ko. Set up ko. Pupunta ako dyan. Dyan ako bibili ng prutas. Uh, ah, si brother Mark Andrew. Chris Piñaso, shout out sa iyo at sa mga relative mo dyan sa Tagbilaran. Bohol at lalong lalo na sa Pinasa family. Maraming salamat sir. Arman Ocampo, dihadong dihado si Jose. Oo nga. Dihadong dihado si Pepe rito. uh, <laughs> ah, ako dyan. Oh, magandang laban yan sir. Chris Pinaso, wow. Charles back. Yeah. Start na boss. Yes po. Jose Benavides Jr. Eh, entrada na po. Kobe start na boss. Ito, Jose Benavides Jr. maglalakad na po. Espinosa ako by uh, KO height, rigid advantage. Recap ng na mga nangyaring laban niya, yes, sir. Babalikan ko 'yan, sir. Cedric Anorica. Victor solid ang mga match up. Yes, sir. Uh Joseph Parker Otto wallin Jaren Miller's is natitindi uh, idol ng laban na 'yan. Eddie, uh Junior Mehiyo boss, uh when is Ergashev fighting time? Rustam, Ergashev Ergashev versus uh, Matias is over. Ergashev surrendered on his stool before the start of round number six. So it's a fifth round technical knockout win for Matias. Sige boss, Manda, PM lang po ha, Sierra Madre Market, oh, malapit sa Watson. Ah, okay, Idol. Sierra Madre Market, sa Wat malapit sa Watson. Ah, okay, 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 okay. Sierra Madre Market. Sige sir, hanapin ko yan, Mark Andrew. Meron akong kaklase dyan ng high school eh, na nagtitinda ng gulayan eh. Nakalimutan ko na yung apelido. Ah, uh, ganda ng laban yan. Wilder, first time yun ako si Lenius. Parang job lang. O nga, eh, brother. Naniniguro lang siya kahit uh, nag-penalty niya sa overweight. O nga, panalo. ah uh, thank you, boss. God bless. Maraming salamat, J. Castro TV. See you here in Saudi Arabia. Uh, yes, sir. Dito. ah uh, Magla-live commentary tayo. Did Matias win there? Yeah. ah uh, Matias won via fifth round technical knockout. Charlie win by technical knockout. Maraming salamat. Oy! Eto, mga idol, oh. Sa Saudi Arabia, December 23, the zone pay-per-view. Pero December 24 na to sa atin na madaling araw. Anthony Joshua versus Otto Wallin. Deontay Wilder versus Joseph Parker. Daniel Dubois versus Jermel, uh, Jarrell Miller. Dimitri Bivol versus Lyndon Arthur. Frank Sanchez Jr. Fa. So, solid po mga heavy yan. Heavy, heavy, heavyweight yung mga naglalaban. Isang line-up na po yan. Sila-sila lahat yan ang lalaro. Solid. Who do you think wins? Charlo Benavides. Ch Charlo has the advantage, bro. Shout out kay Leroy Garcia mula sa Oriental Mindoro, Eddie Junior Romeo. Nako, nagloloko na naman po. Nagloko na naman. Yung Fight Sports Max. Uh, Jason Dasig, shout out sa'yo mula sa Kambangan, Zambales. Jerwin Atlas, boss, may tulog si Davis kay Matias. Oo nga, idol. Totoo. Chris Penazo, first loss. Uh, Jerome Ray, shout out uh, sa sa'yo dyan at uh, sa yung asawa na nagluluto ng ulam. Idol, gulay ba? Pahingi ako. UPTV, brother, kamusta? Shoutout po ako at magiging ikaw. Tutularan kita. Maraming salamat, sir. Kaya lang, kaya lang tayo. Chris Penaso, first loss have been fight for Erika Xavier. That was his first. Deado si Andrade. Malakas si Benavidez. So, natural, 168-pounder. Totoo ba, Pacquiao McGregor, ang dami nang naiugnay na pangalan kay ano, Idol? Kay Pacquiao? Ang dami nang naiugnay na pangalan, idol. So, nawala na naman sa Fight Sports Max, ano? Charlo, uh, sa tingin ko mananalo definitely. Shout out kay John Arcas, kay Sinilio, uh, Jonathan Nolasco, mga brother, thank you very much for joining and right now we're still waiting. Uh, eto for some reason, hindi ko alam kung ano. Nagloko na naman ang Fight Sports Max. Ako lang ba nakaka-experience o baka pati kayo mga idol? Hey, shoutout kay Jess again, Velez. Ang magandang asawa ni Brother UPTV Philippines. Uh, Chris Penazo, basta heavyweight boxing po. Nakaka-exciting, definitely. Bagsakan yan. Eh. Bagsakan. Bagsakan for sure. Uh, Nag-light heavyweight dati si Dave, pero super middleweight. Tama. Yeah, ito. hindi ko masyado na, ano, no, na tungayan, pero mukhang Eto, para nagloko na naman yung Fight Sports Max. Ewan ko ba dito sa kanila? Okay, dude. Right. Ayon, yon, yon. Sa wakas. Kung may event, 10 round lang po ito. Kapitay Idol, maraming salamat. Eto na, eto na. Nasa ring na yung dalawang mga Idol. Scheduled for 10 rounds lang to. WBC special event wala nakatayang uh, titulo rito mga idol. Mikelob pala, Mikelob yun, hindi Michelob, Mikelob. Crawford, Team Zoo. Kanino ka na ko? Delikado rin si Team Zoo dyan. Si Benavides, parang si Diaz ng UFC. Oo, oh, idol. Brothers against brothers uh, at hindi yan. Crawford versus Team 2. Kanino ka ba? magandang laban yan. Crawford ako. Here we go. Here we go. Eto na. Medyo nagkakainitan na. Nagkakatitigan na itong mga ito. Mga idol. Matindi-tindi na to At eto na nga. Ayaw nila magtanggalan ng tingin mga idol. Ayaw nila Ayaw nila magtanggalan ng tingin. Gusto nila magtitigan lang na magtitigan dito mga idol dahil mukhang inis at bana sila sa set sa mga idol. Solid. Hi fans, here we go. Wala bang donuts dyan? O oh, nga, idol eh. Wala. Yung mga kids ko kasi nasa labas. ah uh, meron silang film showing. Oh, lakas talaga ni Subriel. Uh, El Phoenix Jose Benavides Jr. is being introduced now. Ilan timbang ni Charlo? Uh, ngayong gabi, ibig sabihin pumasok siya sa weight limit na 176. Kaya natuloy yung laban pero nagbayad siya. So far, wala po akong narinig kanina kung ano yung current weight ni Jermal Charlo Providence stand-up. Here we go. Uh, Grim of Almazra. Here we go. kain tayo idol. Paksim na bisugo. Sarap naman yan. May ampala yan. Ako panalong panalo yan. Let's go. Boo boo. Love comment. Tara mati laban ni... Matik yan. Sir Jonathan Nolasco. current WBC middleweight champion pa rin to? Hitman Charlo mga idol so far. Okay, ito, so Harvey Duck, yung ating referee, uh, one of uh, the most decorated referee dito, but in the meantime, here we go. Thank you, boss. Welcome, Yoho Yawan. Uh, shout out muna sa Davos City, nanonood na main event. Kung no, main event na tayo dito, mga idol. Vampira hiso ka. Nanakot si Matias yung kalaban ng oh, idol. Crawford, may tulog kay eh. David Benavides. Ay, hindi ka. Hindi kaya masyado mabigas si Benavides. Shoutout uh, shout out sa lahat ng mga taga Tupi, South Cotabato from Thailand. Malaki Captain Daniel Duarte Duarte. Devlin kay Libon. Ano prediction mo sa laban, boss? Jermal Charlo to. Laki. Nanakot ba ni Matias yung kalaban? Umayaw, idol, after round 5. Pamatay na sundok niya ni Jermal yung uppercut. Oh, idol. Here we go. Pero itong si Jose Benavides, atake din to. Ang laki nung Jermal Charlo, mga idol. Ang lapad, ang laki. Pedi, espere, brother, kamusta? Dapat yung main event na Benavides versus co na Charlo. O nga eh. Ito, co event na tayo dito, mga idol. Jermal Charlo, one to from the outside, malaki Benavides Jr. Sablay. Charlo, has been off for quite a while. More than two years. Nabakante itong si Jermal Charlo. Heavy jabs coming from Charlo from the outside, but there was a body shot in the right to the head coming from Benavides uh, Jr. Ganda ng palitan dito, but you can see how big uh, itong si Jermal Charlo. Ang laki mga idol. Ang problema, baka bumagal naman si Jermal Charlo. Somehow, pero yung heavy na suntok nandoon. Uh, shout out uh, kay Marita Bakuna. malaki kay Yoho. Joho Yawan. Shout out sa inyo mga brother. Thank you very much. Uh. Round number one scheduled for 12. But 12, may nakalagay dito. Akala ko 10-rounder lang to special uh, WBC event. Good right coming from Jose Benavides. So far, good start for him. But there was two, three, four, five jabs released by Benavides. Changing levels. One to the chest, one to the liver. Ang laki nung Benavides. Ay, nung ano? Charlo mga idol. Ang kapal. Good combination coming from Charlo. They've exchanged. There was a left to the body by Benavides. Pero so far, no? So good for Jose Benavides uh, Jr. Jose Benavides was once a prospect ano, sa kanyang uh, division until he fought Terence Crawford. Yung tilaban niya ka Terence Crawford. Yun yung kanyang uh, ah uh, medyo mabigat-bigat na ano idol mabigat-bigat na talo mga idol and so far yun yung kauna unahan niyang talo and then he lost by 12 round majority decision against Danny Garcia ayan ang storya nung bakbakan nato so far so good umatake constant pressure coming from Benavides but the jabs of Charlo keeping Benavides at bay Benavides very active throwing combination Some are missing, some are connecting. Uh, but there was a right that landed by Charlo. napatra si Benavides. It looks like uh, Benavides, medyo kumalog yung tuhod doon, 30 seconds. Charlo is on the attack. Tayo, ano yung mga tao? The, there was an uppercut, uh, just like what we we're saying. That uppercut, left uppercut nito si Charlo, is one of his patented shots. Failing itong si Charlo, he connected at some point. Biglang nag-shift yung tide. from Benavides to Charlo as we go down to the final seconds of round number 1 good right and left coming from charlo benavides answered but kinain lang at ninata ni charlo that was a good round that was a good round for both fighters but i believe dal na hilo dal na and dami rin mga sumasablay na suntok mula rito kay benavides Magulang din maglaro. Pero itong si Benavides, atake kung atake to eh. There was a right. And then naka-atras. Shoutout muna tayo mga idol. E, o oh nga eh. Ang problema ba? Uh, okay. Uh, Mexican Monster, Zuam, uh, Batang G, shoutout pa rin. Watching from haba. Watching habang nagtatagay na ko. Siraman yun yung pade. Siraman yun. Anthony Aispuro, I'm going live streaming the fight. No, a no, volume. Uh, greetings from Malibu, California. Zuam. Ay. Round number two is about to begin. Here we go. Round number two. scheduled for 10. Ah, uh, sa tingin mo boss nagbago ba galaw ni Charlo? Sa mo nandoon pa rin ano? Kaya lang medyo bumagal mga idol. Uh, Jay Agunov, shout sa Idol. Thank you very much, Invoker. Sobrang laki ni Charlo, laki talaga. Parang hindi niya iniinday yung mga atake ni Benavides, mga Idol. 10-9, Charlo. Automatic, Charlo. There you go. Combination coming from Benavides. Ito yun naman yung gusto natin kay Benavides. Eh. Hindi basa-basa to atras. Babato at babato ng suntok to. Ang tanging paraan lang para mapahinto itong si Benavides Jr. is patulugin pabagsakin to. Ah, uh, magkakan kita kabayan. Iyo, baga pa ba de? Maraming salamat. Pasaway 32 official. Sa na ako. Maya maya ako kande Adal may laban ba si Ryan Garcia? December 3 mga idol. Laban ni Ryan Garcia. Free fire. Magandang umaga bro. Shout out kay Jorny Basubas. Maraming salamat sir. Another uppercut from Jermal Charlo. Pero ito patuloy pa rin ang atake. Pressure nitong si Benavides. Benavides connects. But Charlo answered. Pagdating sa bigat ng suntok mga idol. Kumbaga yung bigat ng suntok ni Benavides pag sinasalo ni Charlo is only 75%. Pero yung binabato ni Charlo na suntok pag tumama kay Benavides, parang ang bigat is 95%. So, ganun po yung diferensya sa tingin ko, no? Lumalagotok. Heavy shots, heavy jab coming from Jermal Charlo. Lakas mga idol. It's a matter of time. But there was a good right landed by Benavides. Maganda pa rin yung galawan ng Charlo mga idol, ano? maganda pa rin yung galawan niya. Pero bumagal at saka yung kanyang setup. But there was a good right to the chest by Charlo. Overweight si Charlo. Mexican blood, goby Yeah. Matindi, free fire. Uh, Mexican blood, Kobe Ludas. Hindi talaga. Overweight si Charlo. Yeah. Maray na aga, idol. Lucky 4D. Maraming salamat. Maray na aga pa Here we go. Round number two. Under a minute left. para nawala yung volume nila. Hindi ko alam kung ano nangyari dito sa ano. Yun. 30 seconds left here. Round number... Sorry, medyo nahuli na naman ako. Nagpapos sila eh. Para nahuli ako dito sa Fight Sports Max ah. Atake pa rin ano, patuloy pa rin yung atake rito ni ano. Good good combination. Ah, uh, yung mga counter dito ni Charlo, ang lalakas mga idol ano. Kung tumama ito kay David Benavides, definitely abutin. Para na delay na rito sa ano. 2018 Charlo pa rin talaga. Idol Erga ako, ni Leo Valariot. Talo si Erga para brother sumuko. End of the round. Round number two, it's all Charlo dito. Lalakas ang mga patama niya. Idol. Lera Garcia, shout out sa iyo, brother. Uh, 2018 niya, yeah. Eddie Saral Romeo, 2018 din. Yan din sa akin, Idol. Cornelio Benedicto, shout out sa iyo, Idol. Thank you very much. Boss, pwede ba maglaban yung kambal na Charlo? <laughs> Account ka yeah. Thank you, Jay Agunov. Ready sumigit. Umayo kalaban ni Subril Matias. Di kinaya. Di kinaya talaga. Lakas ang champion. Doc Arvin official, mabibigat suntok na Charlo. Layo ng timbang. Agree, brother. Uh, Charlo, tayo ba unanimous decision or TKO? Definitely, hindi nakikita ko rito. Papunta na tayo sa round number 3. Seconds out. Oo, oh, lakas ng uppercut na yun. Papunta na tayo sa round number 3. Here we go. Round number 3. Charlo versus Jose Benavidez. WBC Special Event. 10 rounds. Catchweight 163 pound, pounds, pero overweight si Charlo. Good combination mula kay David Benavides. Atake siya rito. Con constant pressure mula kay David Benavides. Ito naman yung gusto natin dito. Uh, makita kay Benavides. Constant pressure. Atake ng atake. There was a double jab and a right straight. Almost landed by Charlo. Tumama. Nag-glance lang yon Hindi ganun ka-heavy mga idol. Oh, there was a good left uh, lead jab and left. Naku, sinasasaktan. Nararamdaman talaga ni Benavides yung bigat ng suntok nitong si Charlo. laki kasi mga idol. Pero still, Benavides Jr. is in there in front of Jermal Charlo. Hindi aayaw tong mamang to. Pasukuin mo na. Patumbahin mo na, patulugin mo na, pero hindi aayaw yan. Ang lakas talaga ng mga tinatapon, mga idol. Shoutout sa Sombra family mula kay brother William Sombra. Uh, Adelino TV Vlog, Magsaks Magsaysay Occidental, Mindoro. Shoutout sa'yo, brother. Johoy Awan. Uh, Johoy Awan. Shoutout uh, sa inyong anak na si Jeric at Jemuel habang nanonood ng live mo. Salamat uh, mula sa da Maa, Davao City. Maraming salamat, brother. One minute and 30 seconds left. Round number three. Good combination coming from Charlo. Pero Benavidez still in there. Score mo every round, mga idol. Sige, score na natin. So far, I have it 2019. Pero ito, sumusugod pa rin. Ano? Matake Ma pa rin. Si, David Bene si uh, Jose Benavides Jr. Ano official scorecard natin? 20 to 18 for Charlo. Combination from Charlo. Ang laki ni Charlo. Hindi lang natin alam kung ano yung timbang niya uh, dito sa labanan na to body shot coming from Charlo still this round is for Charlo mga idol matindi tindi oh there was a good right landed by Charlo ang lakas idol Phoenix can uh, he reply later or uh, attacking giant yeah. shout out Marlon Pumares Roy Dalit uh, Binabide saka 6 round maraming salamat sir Tumatama naman yung mga suntok ni Benavides kaso parang walang dating kay, uh, kay Charlo. Ang laki niya kasi. Round 3 scheduled for 10 WBC catchweight event. Good combination mula kay Charlo mga idol. There was an uppercut and they've exchanged. This is the action that we're asking. End of the round. Nagkakasigawan pa sila dito mga idol. Pero matindi pa rin si, Benavides si Benavides Idol. Hindi umaayaw. Unofficial scorecards. I have a 30 to 27 for Charlo, mga idol. Some of the highlights. Okay, papunta na tayo sa round number 4. Shoutout kay Danilo Bautista mula sa Singapore. Sir, thank you very much for tuning in. Here we go. Round number 4. So, na dyan na laban na sila David. Yeah. Kung main event na tayo, sa after nito yung ating main event na, no? Round number 4, scheduled for 10. Charlo Oh, there was a good right landed by Charlo. At the end of round number 3 nagkabigayan sila ng kombinasyon at nagkasigawan pa sila rito mga idol nag-aasaran patuloy yung kanilang pag dito mga idol ang uh, move your head move your head ang tindi ng labanan na to mga idol so far it's all charlo dito mga idol hindi makapasok na maayos itong si Benavides although he is punch uh, yung mga punches niya is landing pero parang hindi masyadong iniinda. Patuloy ang pressure ni Benavides. Benavides hindi umaatras, patuloy ang pag uh, pagatake. Couple of jabs. Mapasok. Slowly but surely pero matindi pa rin talaga. Steve Jab coming from Charlo. One, two, three. And there's the pan and the uppercut coming from Charlo. Yung kaliwa na yun, ano? There was another jab. And definitely at this point, nararamdaman na rin ni Benavides yung bigat ng kamao ni Charlo. Ay, sorry yung minto yung oras ko, ah. Yan, sabay na, sabay na. Sorry. I'm not sure bakit namihinto yung oras ko mga idol. Good combination coming from Charlo. It looks like Charlo putting up, lighting up itong si Benavides Jr. mga idol. Dito sa round number four. Under a minute left now. Another combination coming from Charlo from the outside. Body shot. Then he changes his level. Umaakyat sa mukha ni Benavides. At uh, wala nang no magawa dito si Benavides kundi saluhin na eh, yung mga suntok dito ni Jamal Charlo mga idol good combination again coming from Charlo and then steps in this 11 o'clock underneath but Benavides now throwing us combination 30 seconds left round number four scheduled for 10 Unofficial scorecard natin after the third round it's 30 to 27 is all Charlo coming into this fourth or bago matapos itong 4 fourth round, still, Charlo pa rin, mga idol. Mamaya ako magbabasa ng mga comments nyo, mga idol, pagkatapos ng round na to. Another good round for Charlo, mga idol. Nagkakainitan pa rin talaga. Kanina pa sila nagkakainitan, lalo pagkapatapos na yung bell, mga idol. Pabanda na, na tayo sa round number 5. Halfway through the fight. Uh, sunod na dito yung main event natin. Benavides versus Andrade. Shoutout kay henyo Besin mula sa Villaba Leite. Shoutout sa'yo. Good morning, uh, RJ Hintalan. God bless, brother. Yung Eugenio Besin. Uh, Shoutout sa'yo, RJ. Uh, Eddie Sarol Romeo. Uh, dito magkakalaman, boss. Definitely. Marlon Pumares. Parang sinadya talaga ni Charlie mag-overweight. Oh. bigat na suntok niya. Delmar Nayego. Shoutout sa'yo, brother. Idol. Uh, Shoutout sa mga anak ni brother Nilo Lufalyarias na nasa Australia, sina, sa Dubai at Amerika. Uh, maraming salamat, brother. How long until this is over? Schedule for 10? Going to round number 6 like the whole pay-per-view? Uh, might be? More than 4 hours? Okay, here we go. Round number 5. Mukha round number 7. Abuti ni Jose. Let's go nga, idol. Sin lamang? 40-36. Yeah, that's my that's the same scorecard. That uh, I have? May matutulog yan? Um, definitely, sir. Unofficial scorecard natin, I have it 40-36. Ito unofficial scorecard natin, mga idol. forty thirty-six. Uh, uh, si Agree, uh, the man, sobra. And Jermal Charlo is is the one dictating the pace, and I think uh, Benavides, if he wanted to win, he needed to pile in some points. But he's getting outboxed, is getting outpointed by uh, Jermal Charlo. Oh, there was a good right straight coming from Charlo, and uh, ang rito ni Charlo mga abangan na lang. Ano, He's picking his spots, and then he immediately throws that one two to the head to the body, and then a double jab, and one straight jab, and then left hook jab. Oh, there was a good body jab landed by Benavides, and then a right Benavides, putting it on. So There was one two three four five six combination punches coming from Benavides. Not all. a landing, but those are exciting punches na tinatapon dito. Abang na abang ni Benavides yung uppercut na yun. Ano? Nakadepensa yung kamay ni, Benav ni Benavides para i-cover yung kanyang panga. Dahil alam niya na yung patented power shot nitong si Charlo is yung kanyang uppercut, mga idol. Marlon Marinas, shoutout sa'yo, brother. Ronelo Pastano, shoutout sa'yo mga atimonan. Oh, shoutout sa mga atimonan. Tagatimonan yung relative ng asawa ko. Shoutout sa Godinez family mula sa Lapu-Lapu. Uh, Lapu-Lapu City, si Mula kay uh, Andres Estardo. Regulante, ito ba yung title fight, sir? Non-title to, brother. Special event lang. Ano yung scorecards natin? 40-36. So far, ito. Bumabawi. Oh, there was a good one-two landed by Benavides. Uh, by Charlo. And then Benavides answered with uh, combination. Pero pinapagpag lang ni Charlo, mga idol. Good job coming from Charlo. Still Charlo rito sa round na to. Maraming itinapon si Benavides. Pero yung mga accurate punching eh. It's all Charlo. Final seconds, round number five. Ito na yung sinasabi. Talaga nagkakainitan sila especially. No? That was another good round for Charlo. Abit 50 to 46. All charlo, mga brother. Uh, Reculiante, no? Uh, hence, uh, shoutout sa lahat ng mga kaibigan natin dyan. Uh, tahit ka, uh, Ami lima lima Las Piñas. Okay, Ami lima lima mula sa Las Piñas City watching. Maraming salamat. Hence, uh, Kobe Lucas. Uh, pero lang nga, uh, bali binavides dito. Uh, okay. Maganda condition niya sa Benavides. Maganda, oh. 50-45, Charlo. Uh, sorry, ah. Uh, yeah. 50-45, yeah. Sorry. Ayan ang ating unofficial scorecards. And right now, papunta na tayo sa round number 6. Here we go, round number 6. 50-45. Unofficial scorecards natin. Off, oh, around 5. Sinali ni Jermal, oh. Pero di naman iniinda. Yeah, correct. Ah, uh, sa si, uh, si Southpaw, di naman kita kung bawan nila mag, ah. Oh. Uh, Inaway atay niya. Kaya walang pag-asa ni sa Benavides diyan. Agree, brother. But anyway, here we go, round number six. Pero lumalaban pa rin si Jose Benavides, mga idol. Pero so far, no? Mag maganda na yung pinakita ni, Benav ni Benavides sa round number six. is in for a long night. Atake pa rin. Jermel Charlo throwing jabs. Yung kanyang left. And uh, this is a good comeback fight for him. Although mas mabigat siya mga idol. He wasn't able to uh, get the catch weight limit na napagkasundo ano 163. There's, there was a good left to the body landed by Charlo. But Benavidez still answering. Uh, you can see at some point baka matcha yung ponche ni Charlo. Uh, you can see yung si Benavides and it's the same Benav uh david benavides style ano they tend to uh they tend to uh, square off against their opponents and uh, charlo connecting with those heavy punches somehow nakita natin na standon itong si benavides mga idol and, uh, right now charlo digging the body of benavides he knows that slowly benavides is eh napapagod na rin dito good body punch Charlo mula sa bodega. Hindi rin masyado nagmamadali dito si Charlo. Kumbaga, chinechempohan niya na lang ng mga power shots. Ang uh, reason niya na lang dito si Guero, baka mamaya maubusan siya ng hangin eh. So, maingat na rin dito. Good combination coming from Charlo. Somehow, para nahilo don si David Benavides. Might be, baka mamaya. Playing possum lang. After ng uh, round mga idol, babasahin ko yung mga comments natin Ha? Ah. 50 seconds left dito. Round number 6. Good combination coming from Charlo. Ninuyarin lang ni Benavides. Indicating that Benavides has a good stamina. But there was a right landed by Charlo. And somehow, para nag-iba yung timpla ng mukha dito ni Benavides. Pero patuloy pa rin yung kanyang pag-atake. Hindi susuko itong mamang to. Hindi susuko itong mamang to gangster to. Eh, parang yung uh, Benavides ay eh, yung Diaz brothers ng UFC. 20 seconds left. Round number 6. Ayun yung uppercut. Combination coming from Benavides ended with a right hand over the top. But there was an overhand right. Chopping right mula kay Charlo. Tumama mga idol. End of the round. Grabe, papunta na tayo sa round number 7. Papunta na tayo sa round 7. Schedule for 10, mga idol. Basa muna tayo. Uh, Ruben, kana Gumala official. Shoutout sa'yo. Watching from Kamarin, Kalaokan 177. O, oh, kinakaban si David sa utol niya. Jamar Bantilan 03. Shoutout sa lahat na sa family. Noinay, sa Masbate. Shoutout sa inyo. Flaviano Bulabos, viewing from Kabangkalan, City Negros Occidental. Flaviano Bulabos, thank you very much. Sandro Nunez, shout out sa Makatoda sa Kabuyao City. Darwin Sierra, hanggang 10 rounds lang yan. Hanggang 10 rounds lang, sir. Mas malakas si Donare, pero nakuha pa bagsakan si Inoue, si Tapales. Ah, uh, mabagal kaya punch yung bagabuti niya kung Friday. Ah, uh, Eddie Sarol Romeo, shout out sa uh, Mayor ng Santa Cruz Occidental, Mindoro na si Mayor Ernie, Ernie Torreliza. Hans Timog uh, from Las Piñas, idol, shout out sa iyo. Okay, here we go. Round number 7. Lexer Palmaria, lampasan na 6.5 round, okay na panalo na Idol. Uh, Ryan Balukan, shout out sayo, watching from Tawi-Tawi, Talo na. Uh, idol, shout out watching from Tawi-Tawi City, Philippines. Ah uh, Jared Idol, Libakaw family mula sa San Cavite, Angelo Libakaw. Oh uh, Eddie Saral, maraming salamat 6054. Ah uh, matibay tanggal ba so? Oh. Matatalo si Matias, matatalo si Matias, Idol. A uh, panalo si Matias. Ah, uh, ka po sa Bicol. Si Padire sa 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 Naga tinambak. Nakalak na yung job ni Jermal Charo sa ulo. O nga, parang homing missile idol nandoon. Ryan Bulacan, Shoutout sa iyo mula sa Tawi-Tawi. Ah, -Tawi. uh, Dinavides, uh, Dinavides sa Round 12. <laughs> Dinavides na. Ano? Ah, uh, uh Ruben San Andres kahit mata si Benavides gusto niya bugbugan, no? Oh, yun talaga. Natural. Palitan talaga ng kamao. Oh, Dan subscribe idol. Maraming salamat Marlon Pumares. Adi Erigo round number 7. Parang huminto na naman yung oras ko. I'm not sure bakit huminto. Baka nakiklik ko, no? Sabay ko lang sa oras, mga idol. Yan, 150. So, yung mga mas nagiging accurate na ngayon, itong si Jermel Charlo, mga idol, kasi hindi na masyadong gumagalaw dito si Benavides. Charlo connected with a 1-2. Pero still, Benavides is on his feet. Keep your hands up. Mula kay referee Hardy Doc. O oh, giving warning to Benavides. Medyo mababa daw. Pero balik sa bugbugan. Yung dalawang mamang boksingero mga idol. Another body shot. On the belt. Mula kay Benavides. Uh, gusto niya talagang tibangin yung bodega nitong si Charlo. But there were two good jabs uh, landed by uh, Benavides. But a combination released and landed by Charlo dun sa bodega and to the head. Nagkakapalitan sila rito. Ang tabang talaga. Droyan Sportsmanda. Shoutout kay Idol Ashley sa Timag mula kay Hans. Hans, uh, dan uh, subscribe. Maraming salamat, Droyan Sportsmanda. Tingnan natin. Shoutout kay Ryan Bulacan. Balukan mula sa Tawi-Tawi. Maraming salamat. Tama si Danny kasi easy target si Jose Benavides. Ha? Huh? Totoo mga idol. Pero kahit easy target, looks like Benavides is, is, is in good condition. He was able to absorb those punches coming from Charlo knowing that uh, Charlo was the heavier fighter dito sa gabi ng kanilang bakbakan, mga idol. Palitan sila rito, no? Pero ang ganda ng laban. Hindi rin basa basta susuko itong si Benavides, mga idol. Lalaban at lalaban ito. Bigyan mo lang na opportunity. He's willing to engage. is willing to throw combinations walang pakialam so long as masaya yung mga nanonood dito sa loob ng Mikelob. Mikelob din ang pagkabigas kanina ni ano eh, Ma Maori. Ronali. Iba palaki. Kayo si Benavides at day <laughs> Work out through some Ano? May kukumpara mo, no? Iba. Yung pagpapalaki, ano? Pero yung ano lang, Idol, yung skills talaga iba. Guys, please press the like button and subscribe natin din kay Idol. Maraming salamat, Brother Nilo Valiaria. Uh, shout out kay Reggie Villarosa. Uh, mula sa karamuan Camarines, Surpade, maraming salamat, pwedeng uh, uh, Reggie Villarosa. Oi oh, ipupunta na tayo sa round number 8, scheduled for 10. Akala natin, mabilisan lang to mga idol, ano? Show 66, Sunny J, Armangibat, yeah. Mabigat ang kamay ni Jario, di kaya na Benavides. Oh. Pero, nandurum pa rin, no? Nandurum pa rin, nakatayo. Idol, kaya ba ni Tank TV si Casimero? <laughs> Pinakita si Floyd Mayweather sa screen, mga idol. Nakarinig ng boo. Okay, here we go. Kaya ni Davis di ba? <laughs> Tayo -tay Round number eight. Nasasabing ng mga boxing fans sa kanyang laban. Sayang ticket ako sa laban ni Shakur. Yung ganito mga laban talaga masarap panoorin, mga idol. Walang atrasan, bakbakan lang, palitan lang sila, mga idol. They don't respect. They talk trash against each other. Bad blood talaga pero I'm not sure after the fight magkawusap tong mga to. And it's one way of building the fight kaya ito naman yung mga pinapakita ng dalawa sobrang interesado yung mga tao sa loob ng arena to watch what's going to happen. Round number 8 scheduled for 10. So far it's all Benavides. uh, shout out, uh kay Sunny Jr. manggobat uh, mula sa London, Philippines. Uh, Sharata uh, kay Excite Scene Movies mula sa Patikul, Sulu. Uh, di na ako magugulat pag naka-upset si Andrade. Pwede, Ida? Eto na, no? Two minutes left. Round number eight, scheduled for ten. Antindi. tindi pa rin, ano? Nandurong pa rin si Jose Benavides Jr. sa harap. Eating lot of punches. Pero magandeng yung condition. Good job from Charlo. Stinging jab. Left hook. Missing from Benavides. Immediately followed it with with a with left jab. Benavides connected with the right over the top. Pero that was a glancing one. Another stinging jab coming from Charlo. Benavides, good combination from Charlo. Somehow blocked high guard from Benavides. Benavides trying to time Charlo coming in, but Charlo throwing that job from the outside, good distance. Oh, that that was quite low. And then another one to the body landed by Charlo. Right now, eto action is picking up. Final minute here, round number eight scheduled for ten. Benavides Jr. versus Germaine Charlo. Charlo has been out for quite a while. more than two years, pero nandirito pa rin at nakikipagbakbakan. Although, he's, he's too heavy for Benavides, mga idol. You can actually see it. Ang lapad, ang laki. 30 seconds left. Round number 8. It's all Charlo. Ang ganda ng mga exchanges. Hindi pa patalo. Agad-agad itong si Benavides, mga idol. He's in to put up a show. He's in to fight. Walang atrasan. But there was a good left coming from Benavides, talsik yung pawis doon ni, ah sorry, left from Charlo, talsik yung pawis ni Benavides and Benavides answered with a combination as we go down to the final seconds of round number 8. There was another right landed by Charlo. Hindi rin nagbamadali si Charlo mga idol. Ayaw niyang maubusan ng hangin. Hirap din bagayin na ang laki ng kalaban. Agree brother. Till now, who you got winning this? Simp. Benavides is in there. Nagpapainit na po. Nagpapainit na Sa meets mga idol Hirap tibagin Laki ng kalaban Totoo Chris Pinasa Well is Charlo winning the fight Andre dancing Having fun uh, Okay round number 9 Coming up uh, I'm listening uh, Yeah yeah 3 weeks lang daw si Charlo Nag ensayo idol Iwan ka ba ba Totoo ba Tapos overweight pa Yeah Sino pa namang sa scorecard mo Charlo brother Bing Si Otal David Benavides, are rest back at Charlo Definitely Rogelio de la Pichon and listening from Montalban Shout out brother Thank you Ian e Eric Sarabel Listening from Lebak Sultan Kudarat Shout out say, brother Caleb Blan I think Here we go Round number 9 Darwin Sierra Canelo versus Germal Next Might be Canelo Might be Baka niluluto yun may pino Banil lumalaban wala Benavides, starting strong Going after Charlo, Charlo egging him on. But there was a quick left landed by Charlo. Basilang round pinikay mo sa Benavides. So far, dito isa. isa pa lang. Uh Joel Rodores, baka questionable pa yan idol. Shout out watching from Cebu, Joel Rodores. Pero, Charlo win by unanimous decision. Easy, yeah? Huh? Round number nine. Right now, Charlo working, doing his jab. But Benavides, very tough customer, dito mga idol. Kulang na lang. Umorder ng money. Pulutan. There was a right landed by Jose Benavides. They've exchanged. At hindi rin. Ang tibay ni Benavides kahit na awkward style mga idol itong si uh, David Benavides Ah, sorry. Jose Benavides Jr. Awkward yung kanyang style. Uh, kahit makikita mo na uh, out balance bumabato pa rin na zuntok. Uh, Benavides connected with a right straight and a left hook. Charles getting hit. With those shots, pero hindi niya iniinta magayden di iniinta ni Carlo. Carlo released combination, and there was a body shot that landed by Charlo. Jose, sinisi mga idol. Pepe, Pepe. Jose Benavides. There was a good left coming from Charlo, pero sumagut pareh. Low, low body shot malaki. Jose Benavides, and they exchange. Combination coming from Charlo. Scoring blows. Ended with a left hook. Tumama. Uh, I want Andrade to win. Sana all. Uh, sana all nga. Flaviano Bulabos. Maganda laban yan, mga brother. Definitely. Solid pa rin yung mga bigaya ni Larito. Benavides Jr. versus Charlo. Round number 9 scheduled for 10. Ed shots. Uppercut coming from Charlo. Pero na yon ni Benavides, Benavides throwing combination. 37 seconds round number 9. Tapang pa rin Benavides mga idol. He's eating lots of punches but he's throwing lots of punches away as well. Left hook and an up left uppercut landed by Charlo and then body shot. He goes upstairs and downstairs. Just like that. 1-2 from the outside mula kay Charlo. Pero sumagot. Sumagot pa rin si Benavides. Tamaan mo si Benavides. Susukli ang ka rin, mga idol. Hindi na pa End of the round. But some of, kahit maraming mga tinatapon itong si Benavides mga idol, hindi naman tumatama. Pero those punches are catching the attention ng mga audience dito mga idol. Uh, anong stance po ni Charles? Orthodox, brother? What's your thought, Judge, giving 9892? I haven't checked it, bro. A simp. Uh, Javier family mula sa Kambangkalan City. Mula kay Jerry Javier. God bless, Rafi Javier. Uh, sino, sino na Charlie dyan, boss? Manalo si Charlie rito? Charlie winning so far. Yeah, I agree. Brother Rocky Austin. Rabas TV. Charlie, unanimous. 8983, Charlie. Uh, love trip. Di talagang sasaktan si Jermal. Oh, idol. Eto na, mag-all in na tong to, mga idol. Here we go. 10th and final round, WBC special event. Jose Benavides Jr. versus Jermal Charlo. Titigan pa rin. Tapikan. 10th and final round, here we go. Idol, pabati naman sa Kimeri Grace Orebio. Shoutout sa'yo. At uh, maraming salamat mula sa iyong hubby na si Jason Orebio. Shout out sa inyong dalawa mga ba, idol. Thank you very much. Uh, right. Uh, from Charlo mga idol. Ito na bakbakan na twin Charlo. Walang panama kay Canelo. Baka yun na niluluto rito. Ito, combination. Atake dito si Benavides. Pero parang hindi iniinda ni Charlo mga idol. Ang laki ni Charlo kasi. Uh, this is the main event. After nito yung ating main event na. David Benavides versus Andrade. Eto, nagkakadyawa na sila. Egging, both boxers are egging each other to attack. Pero ito, magpapalitan sila rito mga idol. They wanted to put up a show since this is the 10th and final round. Nag-aasaran pa yung dalawa mga idol. Naguusa pa rin sila, nag-aasaran pa rin ano, mga idol. Ano? nag pa rin sila mga idol. At kinakanjawan ni Charles Benavides, anong kaya mong gawin? Anong suntok mo? Wala naman suntok mo para marshmallow. Eto, binabatukan duloy ni Benavides. Itong si Charlo habang nagyayakaban. Uh, referee Harvey Dog giving warning to Jose Benavides. Balik sila sa gitna ng ring. para na nakataas. Good straight jab coming from Charlo. 1 minute and 30 seconds left here. Round number 10. 10th and final round. WBC special event. They're still talking. Asaram pa rin. Bad blood combination coming from Charlo. Sagot si Benavides. Good body shot. Okay, one minute left. Let's see if both these fighters will put it on. Magbibigaya na ba sila? Charlo ba unanimous decision? Yeah, definitely. It's been Charlo here. Yeah. Uh, shout out sa lahat ng uh, mga kaibigan natin dyan at lalo lalo na sa na Jihal family. Uh, came from region uh, region na Jihal. Uh, salamat idol. Maraming salamat. Shout out. Charlo, uh, Charlo ba unanimous decision? Ito na, no, mga idol. 40 seconds. Palitan na sila rito. Bigaya na mga idol. They wanted to put up a show. People inside the arena standing up. It looks like David Benavi uh, Jose Benavides is about to go. He ate uppercuts. Napipilitan siyang yung mayakap dito. Nagigilat na, nagugulat na rito si RV Doc. Mga idol, take it easy. 20 seconds left. Eto, patuloy yung laban. Jermal Charlo, nagkakainitan sila rito. Umiinit sa referee si Jermal Charlo. Inaawat siya, pero ito, bigayan pa rin sila mga idol. Harvey Duck got in the mix. Nagalit don si Charlo mga idol because he wanted to take out Benavides. it looks like end of the round. We go to the scorecards. Patuloy pa rin po yung kanilang asaran dito mga idol. Let's wait. Uh, Chris Penaso, magandang fight yan. David Demetrius Drew. Yeah. What's your thought, David versus Demi I, I have David Benavides winning. 190, to 90, Charlie. Charlie is back, yeah. Mark my word, Andrade and wins. Antinti pa rin ang asara nila, mga idol. Tatapang talaga. They gave everything, mga idol. Let's wait for the announcement. Charlo, uh, uh, yeah, yun, ano know, mas si Shian, uh, di na nalil si Jermal, di na magkakalaro na Gen uh, Genshin Impact. Yeah. Crawford versus Charlo. drade sa susunod naman na mark my word, Andrade wins. Charles, Thank you very much guys sa support. At ito po, uh, susunod na rito yung ating main event. Uh, Benavides. Uh, Benavides Ang tindi pa rin, ano? Gusto pa rin talaga ng mga audience yung ganitong klaseng fight. Both fighters, and uh, it looks like uh, David Benavides mga pupunta ata rito sa, ano? Sa corner ni Charlo. I'm not sure. Here we go. Ronnie Shields. Eh, shake hands. Kanchawan lang talaga.

Ang laki talaga eh, David ako kasi gusto ko makakita. Okay guys, here we go. Pabunta na tayo sa ating main event of the evening. Eto na po ang ating main event. David Benavides versus Demetrius Andrade. O Andrade. O Andrade kung ano man yan. Para sa interim WBC Super Middleweight title na hawak awak po. Uh, will the fight go the distance that uh, I'm not sure? No, 29 months, David Yan, Pacher of Where can I watch it? Uh, I don't have pay per view, Melissa Burgos. I, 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 I uh, download Fight Sports Smacks, subscribe, unanimous decision. May bambang uh, mamahaling mo na send. Uh, ito, nagpapasalamat lamang po si David, uh, si Jermal Charles sa WBC na. Wala uh, sa mainstream mo. Yeah. Ba, uh, Rod Salmar. Wala sa TV, wala sa Quezon City. Always watching. Maraming salamat, Rod Salmar TV. Oy, it's time para lagyan natin ng mga ano. Mga kaibigan natin na lagi natin nakikita rito. Gagawin natin moderator, mga idol. Filomena. Crispinaso si brother. talaga lagi. Na. babalik, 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 babalik daw si Jermal Charlo. And I think, ano, uh, kila Kermel Moton Lutz, ka ganoon na nagkawang kami. Sa atyan, pati, halatong ko, pati. Go, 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 Leroy Garcia. Okay, eto na. Papunta na tayo sa ating main event. David Benavides versus Dimitrios Andre. Some of the highlights are being shown on the screen. And of course, ang tindi-tindi ng laban na ito mga idol. Pero patuloy pa rin nating dadalhin. dire diretso tayo. Antayin natin yung laban ni Kermel Muton dito mga idol. Kermel Muton, naabangan natin yan at uh, dadalhin din natin yan. Pero ito muna, yung botohan. May git isanda, isang libong boto. One, two. 57% pa rin ang nagsasabi ng mga na analis si Benavides by knockout. 18% kay Andrade. Pagdating sa decision, 14%. Benavides, 10%. Kay Demetrius Andrade. Go, go, go. Ang call, ipakita mo sa screen, idol. Bawal ang call. Dapat alam mo yan. Uh, hindi ako makakita sa live eh. Ganun talaga, idol. Kasi bawal. tini take down nila eh. Kaya eh, kung eh, eh, ipapalabas natin, mati-take down din tayo. Doon tayo sa mga ayos. Anyway, here we go. We're just moments away. Ang ating main event, David Benavides versus Dimitrios Andredo Andrade, 12 rounds for the WBC Interim Super Middleweight title. Ang mananalo, ang sinasabi nilang haharapin daw o haharap kay Canelo ang tanong. Gusto ba silang taliguran ni Canelo? It's going to be the next question. Now, tale of the tape will be shown later, mga idol, dahil itong si ah uh, ibibigyan natin ng pahapyaw mga idol. 35 years old na itong si Demetrius Andrade. 26 pa lamang itong si David Benavides. When it comes to height and reach advantage, lamang po itong si David Benavides. He is the natural 168 pounder mga idol. Although sa timbangan, mas mabigat ng bagya si Demetrius Andrade. Kanino ka, ano ko idol eh? Kapag Amerikano, overweight penalty. Nung kaya kasi meron tanggal belt. Hindi idol kasi natanggal dahil sa ano. Sa illegal na eh, sa sauna eh. Kanino ka idol? Benavides sa ka idol. Uh, grabe mo ka ni Carmel pati pa uh, Tyson para may tank Davis. May naman si Charles, nasa harap lang si David. Ang oh, idol Benavides sa ka by KO. Same same. Okay. Ito na nagkakainitan na ng mga idol. Here we go. Here we go. Mag-quick buy break muna tayo mga idol All right, all right, all right. Here we go. Mga idol, basa-basa muna tayo ng komento. Basa-basa muna tayo ng mga komento. Same tayo, Lods. Benefites ako ba, Inak? Oh, shout out. Uh, kina Summer and Javier family mula sa Kabangkalan City from Antipolo City. Jerry, uh, Rafi, Jerry. Uh, support kami sa, sa, live mo. Maraming salamat, sir. Kobiluda, special fight kasi yung kayo, uh, pinuno TV. Oh, nga, brother. Andrade ako dyan, idol. Oy, brother, Jubao kasal kumusta, sir? uh the idol andrade ako, just for fun, uh, ako kay David, oh, nga, idol? But so far, my uh, hands uh, shout out, sayo. shout ke hands out, uh, las pinas. Maraming salamat, brother. And here we go, We're just moments away. Anyway, here we go. We're just waiting for the next fight. Let's go. Uh, Mala kay Brother Marlon Gomez uh, na mag-overweight si Casimero. Wala naman siya pang bayad. Eh. <laughs> uh, Jensen Relanes, uh, shoutout po kay uh, Zekiel. Shoutout, shoutout muna tayo mga idol. Patuloy po natin dadalhin ito dahil papunta na tayo sa main event. David Benavides versus Demetrius Andrade. O oh, Andrade, sino na sa unang laban mga idol. Okay, mag-quick recap tayo mga idol. Quick recap. Sa ating uh, main card. Uh, pinangunahan po ito ni Hector Luis Garcia versus Lamont Roach for the WBA World Super Featherweight kung saan naka-score ng split decision win si Lamont Roach to out-thrown uh, Hector Luis Garcia, mga idol. And then, sumunod, Sobrel Matias versus Shojahon uh, Ergashev Marami naniniwala that Ergashev will give uh, Matias a hard time. He was able to do that in the first two rounds and then umatake na Dere Derejo and Matias was able to figure out a way on how to counter uh, the distance uh, out style punch, uh, punches ni, ni Ergashev by doing ng uh, makipagdikitan von Boothwar until he found out and he connected with his power punches and uh, Ergashev bago pa magsimula ang sixth round umayaw na sa kanyang stool, sa kanyang upuan. Hindi niya kinaya yung lakas ng suntok thinking na baka mamaya madisgrasya pa siya ni Sobrel Matias. Sobrel Matias won via fifth round technical knockout but according to BoxRec, it's a referee technical decision. Pero still, he was able to defend his IBF World Super Lightweight or Junior, junior Welterweight title. And then, yung co-main event, Germal Charlo overweight sa kanilang napag-usapang 163-pound uh, uh catchweight tumimbang ng 166.4 and then pagbalik 166.6 mas bumigat pa outscored kay Jose Benavides Jr sa kanilang non-title WBC special event sa score ng mga judges na 100 to 90, 98 to 92 and 99 to 91. Jermal Charlo came back with a unanimous decision win against Jose Benavides Jr. and Bad Blood. Natapos na po dahil yung dalawa po ay eh nagyakapan, nagbatian. It's all for marketing strategy and it was a great fight. Hindi katulad nung napanood natin nung nakaraan na nakakaantok mga idol. So far, maganda yung pinakita nila and definitely, eto pa rin, mas matindi pa rin, mas exciting pa rin yung ating panonooren dahil ito na tayo sa ating main event. Demetrius Andrade versus David Benavides. Both undefeated. Someone's O has got to go. Sabi nga ni Keith Thurman. At ang tanong, sino ba ang mapuputikan? Sino ba ang mamamarkahan? At sino ang unang makakatikim ng pait ng pagkatalo? Ayan Ay, ang ating abangan. Saan pwede mga panahon ng live? Fight Sports Max. Doon ako nakasubscribe mga idol. Shoutout Abner Pilayo. Kandada Kurt. 12 rounds yan nun. Automatic idol. Basta mga ganito. 12 rounder. Uh UP shout out uh, kay Chem Harris Velez uh, mula kay UPDBV, uh Jansen Relanes, salamat Idol Rod Salmar TV, shout out sa Quezon City always watching, thank you sir. Uh, si Rod Salman lagi nandarito yan. Ayan, okay nagawa ko na. Uh, uh tapos about Carmel Moton, mamaya pa sila ata Idol pagkatapos ng uh, main event Kung kay uh, kay David ako Idol, shout out uh, Knights of Columbus 8254 Council sa Scopa 3. Maraming salamat mula kay Maria Claire Fabiana at uh Milo uh, Milo Miranda, volume puncher and powers the kid win. Agree, brother. But when it comes to boxing skills, footwork, mas maayos at mas maganda po ang pedigree ni Demetrius Andred. But I believe the overwhelming punches and constant pressure nitong si David Benavides will give him the advantage. What's up? What's up, Motorik Japan? Brother, kamusta? Kamusta na? Santino Pateño, Benavides ako. Magkano ba, ba ko mga idol? Sige, mamaya, pag-usapan natin yan. <laughs> Uh, Ravi Javier, shout din daw kay Rose and Joyce Javier mula sa Antipolo City and brother Alteo Alteo <laughs> nakalimutan ko ng pagbasa nito brother Alteo MC sino na po naglalaban, papunta na tayo sa ating main event brother uh, Daryl Sali, Shoutout sa'yo brother, wash out, wash out, wash downhill, Garcia versus Duarte Garcia pa rin, idol uh, Mark Titus, mukhang superstar talaga si Kermel, may laban agad, yes sir Marvin manahan charo sa iyo idol Sino nanalo sa charlo Jose Benavides uh, charlo idol uh, unanimous decision Unanimous decision uh, sino nanalo uh, dapat kay Canelo kagado nga dapat ngay ngayon talaga idol kasi so far hindi lang natin alam kung ano na ba talaga Kasi ako ay naiinip na rin at sana isa sa mga top contenders Lunch na, yes mahal. na ako later. Uh, medyo late lots pero sarap ng tulog. Sakit na katawa ko. nag kami. Nako, saan kayo nag brother? Saan kayo nag -hike. Idol, Romel Molines. Idol din kita, brother. Thank you very much for tuning in. Right now, payapa-apa. Ang ibabaw ng ring. Mamaya, digma na po ang mangyayari dyan sa loob ng Michelob. Sabi, Michelob eh. Michelob. Narinig ko. Kala ko Michelob yun. Michelob. Michelob. Arena in Las Vegas, Nevada. Ari Leo Archer, shout out brother mula sa Davao City. Daryl Sally, uh, mas maganda dito sa channel to. Kaya may... <laughs> Grabe din, ako din idol, mas mapakinamdam ko pero patuloy lang. Don't focus, sports model lang malakas. Maraming salamat brother na ako. Eto, ano na, ang inyong prediction. I'd like to know your predictions mga idol. Isang pa nyo dyan at babasahin natin. I'd like to know your opinion, your prediction at babasahin natin yan. Automatic yan, mga idol. Sabi ni Brother de Entra, palagay ko, if manalo si Benavides dito, baka inaw sa ni Canelo baka niya yung WBC belt? <laughs> may possibility, idol, ha? Uh, mukhang may babagsak mamaya sa dalawa. Definitely, sir. Definitely. Pero, yung mga ganitong klasing event, ang talagang sobrang napakaswerte ng mga boxing fans na tulad natin. Hindi pinagdadamot, ano? DM Barber TV, shoutout sa iyo, Lods. DM Barber TV, mula sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Uh, Rolando Gemiano Abalos uh, Shout out sa'yo Benavides daw siya Maraming salamat Eddie Sarol Remeo Jr. Uy, Banana Q Sino may gusto boss? Nako, Rapsa Pahinga ako idol Banana Q May kapi pa rito Mamaya magkakapi pa ako After nito Zaldi Makasio idol Dami kami nanonood sa'yo Dito sa Romblon Ako maraming salamat Oy, mga tropa natin Kaibigan natin dyan sa Romblon Shout out sa inyo mga idol Maraming salamat Maraming salamat sa pagtiwala Pagtitiwala sa sportsman na Jonathan Amarilla. Ako Lods, taga Pakol, Naga City. Iyo pati, maraming salamat. Shout sa inyo padi. Mga patihan natin dyan doon sa Pakol, uh, Naga City. Rolando Medallion, uh, idol, magkapatid ng Benavides Boxer. Yes, sir. Di na abot ng six rounds to. Ako, definitely. Idol, magkano po sa mga kay Benavides? Pass ako, idol, pass. Pass muna ako. Rolando Emiano Abalos, shout sa iyo, brother. The Entryman, Benavides by round 10. TKO yan or decision. Maraming salamat, brother. Uh, reaction, panalo, Charlo, idol. panalo. panalo. Mabagal si Benavides, idol. Andrade ako via decision, twerking. Uh, may tatakbo na naman, idol. O nga, idol, definitely. Shoutout kay Emong at Ray G. Hamir, idol. Maraming salamat. Mario Canlas, David Benavides by knockout, late round. I think uh, round 8 to 11 sa akin, idol, Benavides. Sino nanalo sa Benavides, Charlo? Panalo si Charlo, unanimous decision. All Charlo, mga idol. Hindi niya iniinday mga tinatapos suntok ni uh, Jose Benavides. Ang laki kasi ni Charlo. Rosemary Nival, ma'am. Kamusta? Benavides, late round stoppage. Thank you very much. At medyo malat. Malat na tayo. Pero wala tayong pakailam. dire ang ating pagsasalita rito. Dawin TV, brother. Kamusta? Ang mga kaibigan natin dyan sa IG Japan. Thank you very much. Elena Esparza. Hello. Hi, Elena Esparza. Thank you very much for tuning in uh, to Sportsmanda. Uh, decision, niya, decision niya parang Benavides versus plan niya. Patas pag, paglalaban nila sa plan, saka Andrade. <laughs> o oh, nga. Uh, There's a good uh, plot idol, magandang plot yan Benavides pa rin ako idol kasi Andrade, walang uh, cable na, gumana, handle na niya yeah? Thank you Ronaldo Medallion, welcome sir, anytime Basta nandito sa Sports Manda, walang problema Rogelio de la Fashion, Andrade ako dyan uh, John Mark uh, Marquia, shoutout sa brother John Mark Marquita, Amit Kurui, here we go Jimmy Lennon Jr., Ito na, eto na mga idol Kapit Pilipinas, kapit mga boxing fans, kapit mga Sports Manda Uh, kaibigan natin yan mga kaibigan at sportsman dahil di naman masabing fans mga idol ng sportsman dahil mga parikoys shout out sa inyo thank you very much for tuning in at eto na Dimitrios Andrade eto na maglalakad na David Benavides din ako dyan VR Antipolo City maraming salamat Mark Stitos Andrade so is about to go pwede Andrade ako idol kawawa naman walang tumalpak sa kanya idol Richard Batubagal Andrade will win maraming salamat 9th round TKO from David Aby, TKO. eto na naglalakad na papasok si Andrade mga idol. Salamat idol. Galing mo talaga mag-commentary. Maraming salamat. Uh, Rosemary Nival, prediction mo. Sa akin idol, Benavides, 8 to 11. Stoppage. Prediction mo, JSM dela De La Paz. Fabs Concepcion, shout sa Concepcion family. Benavides by Nakat. Maraming salamat. Inuulan na po tayo ng prediction. Ang salamat. Round 6K ako, Benavides Idol. Mula kay Rolando Hemiano Abalos. Lunch at tea break muna tayo, Lodzo. So nga, Arvin Velasco, mamaya, Idol. May nakabang sa akin na api, api na lang. Uh, si Mayo, who, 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 paid that 70 bucks, bucks though? Uh, here in the Philippines, si Mayo, uh, it's a 285. Samantha Kate K Kabe, shout out uh, sa Binangonan. Maraming salamat uh, The baby child, Dave. Uh, David, uh, technical knockout by fourth round. Ako, maraming salamat, brother. Parang Crawford Spence lang yan. Mukhang dikitan laban pero lantad yung para kay Benavides. Technical counter puncher Speedy Zaki. key uh, ben Binoza. Ado, uh, sino nanalo kina Charlo at Benavides? Kakabukas ko lang. Paralo si Charlo, idol? Unanimous decision? Aileen Sardanas, idol shoutout po si Casper Tambagahan sa Pandan Dumrog. Maraming salamat ma'am Irene and Casper. Downhill, matutulog si Andrade na maniwala kayo. Nakabawi pala si Katie Taylor, idol. nakabawi daw, idol. Ah, uh, let's go, Benavides. Thank you, brother. Ito na. Uh, Andrade will shock you. Uh, Erwin Partizala, maraming salamat, brother, sa mga pumusta dyan. Good luck sa inyo, mga idol. Hindi naman po natin promote na tumaya, but be responsible, mga idol. Ako, eh, hindi hindi ako na, na mga idol Marlon Pumares uh, KO by Andrade round 6 maraming salamat Eddie Sarol Remejo only 3 rounds Andrade maraming salamat brother Leira Artim, Andrade by split decision maraming salamat and right now of course Demetrius Andrade mga idol hindi rin ito basta-basta two division world champion he's looking for his third division world title mga idol ayan ang kanyang target he's been Uh, a champion sa super welterweight and then middleweight and right now, ito ang kanyang target kay Benavides by knockout Richard Batugal UPTV. Idol, uh, ako na lang yung sobrero mo pata sa Visayas sa Negros. O so, nga, Idol, ang no? Pareho tayo, Idol. Benavides ako, technical knockout Russell Musiquero. Maraming salamat, sir. Ari Lea Archer, round 5 lang yan. Perlita Abad, KO daw kay Andrade. Malala utak nito. Pwede, Idol, it's, it's a prediction lang. Benavides so, to by stoppage. Maraming salamat. Gandang laban to. Magaling din yung Andrade. 50-50 may. Maraming salamat, brother. Jupao. Uh, Richard Batugal. Shout out uh, kay brother Richard Batugal muna sa Cagayan uh, Valley. Uh, Emil Emil Calacan Gonzalez. Christian Christian Wood versus uh, Benavides. Si Maya. is tough daw. Yeah. Demetrius is about to enter the ring. Here we go, main event. salute bro. You all benavides tko round eight. erwin thank you po. Salah, boss. Welcome, sir. Uh, boo boo, that is, yeah. Boo boo. Uh, Dimitris Andrade, uh is a better boxer. Pagdating dun he has the great footwork, and combination, the mga skills. But sometimes he has tendencies to go astray, like throwing wild punches. Uh, looping shots. Di at ako, bro. Maraming salamat, Ruben San Andres. And I know, kung kanino ka, it's uh, Demetrius Andrade mga idol. Salute my brother, Alteo Film C, uh, Benavides versus Bivol. Sana makasawa nga. Dar Pero may laban si Bivol on December 24. Idol, Andrade, ako decision. Maraming salamat, brother Ubay Equis, Mary Jane Divina Gracia. Andrade, maraming salamat. John Mark, uh, Ma Markita, boss. Shoutout kay Giselle, sa asawa ni brother John Mark Markita. Uh, here we go. Uh, Thomas Taylor. Tom Taylor, ang ating third man in the ring. And right now, is checking. Uh, ito na, papunta na. Paentrada na. Si David Benavides from Phoenix, Arizona. Kaya Sir John Nombra, shout out sa iyo, Idol. Si Mayo Benavides on his way down, yeah? Benavides, ako dyan, Idol. Shout out to uh, Dong Solano ng Subic. Dong Ski, on, oh, Solano. Maraming salamat, brother. Ronald uh, Heronimo, Idol. Sakit uh, ni Andrade na magigil. Naging balibag. Oh, alam po, masundok. Yeah, uh, napansin ko din yung brother. Benavides yung matasang percentage ng KO. 8 to 10 ang babagsak sa I like the style of Boo Boo. Yeah. There you go. Here we go. Benavides is on his way towards the ring. Shout out kay Ricky Rebay, brother. Maraming salamat, idol, at yung mga kaibigan nating SG. Here we go! Walang kukurap, walang pipikit, kumapit na kayo sa matigas dahil maya, maya lang magsisimula na ang pinakamainit na bakbakan ngayong buwan na Nobyembre. David Benavides versus Demetrius Andrade for Interim WBC Super Middleweight Belt. Ayan po, ang, uh, may, kung sino mananalo, ang, of course, David Benavides is already the mandatory challenger sa WBC ni Canelo Alvarez pero mukhang gusto pa nilang patagalin kaya nilapag yung Demetrius Andrade. But of course, Andrade, however you pronounce it, Andrade, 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 pare-parehas lang ng spelling, walang problema. And David Benavides is in the ring and you can hear the people inside the Michelob Ultra Arena in Las Vegas. Nagsisigawan na sila. David Benavides, 27 and all with 23. Basa mo na tayo. Uh, hence, Benavides, ako idol, maraming he couldn't wait to get in there, lol, yeah. Simeon, thank you, baby child. time is, uh, is boxing real, uh, yeah? Yes, yes, it is. Jay Navarro, shout out, brother from uh, Tikau Island, sakto, abot ka talaga, salamat. Uh, Tubaki and Koi, Mexican Monster by Stoppage, Bolano Blogger, I'm going uh, for Benavides uh, round, thank you. Orlando Medallion, David Benavides, maraming salamat, shoutout sa Dana Marie, uh, utol ni Darryl Sala, Rosemary Nival, I think. Hooks ni Andrade gets uh, drops. Yeah. Uh, you cheap uh, need to support our, our support. Yeah. Andre, all the way. Uh, sir, pakibate. Uh, asawa ka, Leslie Partisala. Salamat po. Mala kay Irwin Partisala. Yeah. So, both boxer, both boxer, yeah, undefeated mga idol. So, someone's oh, it's gotta go. Ito na nga po, ang uh, battle cry dito sa labanan na to. Uh, David Benavides versus Dimitris Andrade. Second fight ni Andrade sa super middleweight division. Ang tanong, kakayanin niya bang banggain ang isang natural 168 pounder in David Benavides who puts up a show every time na lumalaro, lumalaban. Walang sawang bumato na suntok, relentless body puncher, relentless attack. He has tendencies to square off. Yun nga ba ang kayang singitan ni Demetrius Andrade who has a great great footwork, great boxing skills, Maganda ang kanyang ring generalship. Yan ang ating antayin. David Benavides, constant pressure, hard-hitting combination every time. Napakainit. Eh, here we go. Jimmy Lennon Jr. Turn off na po yung ilaw. Nagsisigawan na yung mga tao sa loob. Shout out kay Sheila Sulano ng Subic. Andrade by unanimous decision. Jesus Jimenez, Mexico. Eddie Sarol, Romeo, Matasan, Balakot, Persons, Stage, Benavides, Idol. Yeah. Good fight. One will lose. One will win. Shout out kay Ronaldo. Gomez the third, Gomez the third, mula sa Negros, Rosemary Nivalgo, David Ibele, hard punch and strong chin. Yeah. Uh, Jesus Jimenez, Mexico, Mexico. Uh, Sheila Solano, Ricky Rebay, brother, parang Benavides din ako, pero baka makasong kasi Andrade. Pwede rin. The Mexican monster is still idol and disputed. Yeah. Here we go. David, sabi ni Don Focus, we're just a minutes away dito sa labanan ng na mga idol. Ano pa nga ba yung ating inaantay? Dahil eto na ang uh, matagal nating inaabangan and hopefully ang mananalo rito ang siyang makakalaban sa susunod ni Canelo Alvarez pero nakakalungkot mga idol umuugong po bumabaha ang chismis chismis mga idol ang chismis, chismis. na si Canelo Alvarez e eh, nilalakad daw po ang laban kay Jaime Munguia third man in the ring has been introduced it's Thomas Taylor Taylor Diretso tayo, mga idol. Uh, Mele uh, Naturnas, Andrade all the way. Idol, maraming salamat. John Mark Villagonzalo, shoutout malasa sa Cebu. Uh, JM Moreno brother, kumusta? Ayan na, mainit-init na to, idol. Yes, sir. Uh, mark my word, Andrade wins. Advanced experience, maraming salamat. Romulo, draw. It's showtime, here we go. Romulo, baki, baki, lirat. Sabi niya, draw. Maraming salamat. Uh, punch the asses, shoutout sa Karitiro, Antipolo City, Demetrius, Andrade, kami David Benavides, may knockout. Ang ganda ng ating mga prediksyon, mga idol. Maraming salamat. Haney versus Progress. Sayang kuryente kay Haney. <laughs> Sayang yung kuryente, ano? Sayang yung... Okay. Demetrius Andrade, Boo Boo from Providence. At uh, ito na nga po, 30 day with 19 victories by way of knockout. Second fight, it's a super middleweight. Shout-out kay Norman Robles mula sa Sanoma, Kingdom of Saudi Arabia. Henny versus Progress, sayang kuryente kay Henny. O nga, eh, brother, nagsisimula. Magsisimula na, sir. Jay Navarro, kain tayo, brother. Susunod na, brother. Pakihanda na lang ako ng gulay. Neil Tanyesa, nice, nice, nice. Pakita mo, bawal, idol, bawal. Bawal yan. Rolando medalion There you go. Opponents across the ring, pakita mo. Alam ka is the king of middleweight. Yeah, shout out uh, sa Tornino Fuasan. Charles Washington dropping South Mall official Uno who won the Charlie fight Charlie won via unanimous decision. Uh, Neil Tanesa good luck Benavides for the win here we go my idol thank you very much for tuning in and then we're just moments away. Para uh, Benavides ako brother Benavides ako. Ladies and gentlemen, former two-time WBC super middleweight champion. Sila Elcano and try win by Nakon. interim WBC super middleweight title. The Mexican Monster. El Monstruo. Benavides. So, pinalitan niya na yung El Bandera Roja ng El Monstruo Mexican Monster. Douglas Will Jr. Shout out sa iyo. Mula sa Calavera. May sa Amis Oriental. Jimmy Campay. And uh, Leo Rogel. Knockout Boxing Mix Vlog TV. Shout out Idol. Maraming salamat. GTV. As may, round one, here we go. Round one is about to begin. Kapit, Pilipinas. Kapit, mga boxing fans. Kung sino man ang iyong pinapaboran dito, ang importante, magkakasama tayong nanonood at magkasama tayong sinusubaybayan daw. Mag-score tayo round by round. Here we go. Round number one. All the way back. Tuturong na pambel. Here we go, round number one, Ertona. Demetrius Andrade, Southpaw, David Benavides, Orthodox. Right straight, missed uh, by Benavides. It looks like he's head hunting early on, but uh, the wide stance of Benavides and that long left jab of his. Pero white didn't you stance the Andrade overhand right coming from, but there was a good. punches to the body by by uh, uh, Andrade but there was a punch to the chest by Benavides napaatras doon si Andrade mga idol body agad ang inaatake ni Andrade while Benavides kanina nag-headhand siya no, mga idol yung kanyang right straight but still the constant pressure pero sobrang concentrated itong si Andrade very conscious very alert at yung kanyang left straight landed dun sa bodega ni Benavides mga idol so Medyo may konting pa, pa, hindi pa masyadong But of course, these fighters, parehas na explosive fighters. And uh, constantly, Benavides is throwing the right straight of his down the pipe, which is a good weapon against the southpaw. But Andrade, it looks like abang na abang yin, mga idol. Right straight again, coming from Benavides down the chest of Andrade. One minute and 40 seconds left here. Round number one. So far, so good. Wala pa tayong mabibigyan ng score dito pero the constant pressure of Benavides is in there but there was a sneaky skill being maneuvered by Andrade, mga idol. As he connected with the left there on the side. Right straight coming from Benavides. Landed. Nagulat doon. Si Andrade. Slick south po. Itong si Andrade, mga idol. Pare silang wide stance. Ano? Another right straight coming from Benavides. I think Benavides is try still trying to figure out the way on how to attack, but in the meantime, Bubu Andrade digging the body liver shot. Muladito here, so gonna Benavides, mga uh, idol. Two straight lefts, Andrade so far so good, pretty even round. As we go down to the final fifty seconds, David Benavides sticking his left arm, that is his patented left jab. One two coming from Benavides down the pipe. Pero sa bodega niya pinatama yung kanyang kanan. Thirty seconds left. Good combination exchange. Paalitan sila. right straight coming from Benavides. Very active and there was a left, fainting, fainting and faking. And right now yung jab na yon. Mula ka Benavides down the pipe. And then, then there's another right from Benavides as we go down to the final ten seconds. It looks like Benavides is about to win this round. Final 10 seconds. Let's see. There was another right straight coming from Benavides. Andrade missing. And then the exchange. That was a good combination. Barrage coming from Andrade in the final seconds. Tough round to score. Tough round to score. I'd like to know your opinion. Marina Aga, Ogdo Idol. Then as, uh, Benavides. Uh, shout out to Benavides family. Stunts. Idol Benavides ako. Ang ganda. Ang ganda ng laban mga idol. Round 1 pa lang. 10-10 draw. Somehow pwedeng ganun idol. Pwedeng ganun. End of round. 10-9 David. Somehow pwede kasi last second na umatake si si ano idol? Si Andrade. So this is what I have. 10-9 round. Habon na na tayo sa round number 2. Let's go, guys. All the way back. Round number two is about to begin. Here we go. Round number two. Unofficial scorecards. I gave that first round to David Benavides, but there was a good immediate left straight to the body, landed by Andrade back in the middle of the ring. Andrade's outpour, and he was able to time Benavides coming in. And it looks like this is a good start. Fast combination coming from Andrade, giving uh, Benavides a hard time. Ambilis ni Andrade so far, so good for Andrade early on, first 30 seconds. And there was a left and then an overhand right coming from Andrade. And this is the slicky uh, defense and attack coming from Andrade, mga idol. And lupit ng pinapakita. Uh, Thomas Taylor giving warning to Andrade for pushing the head down. Uh, of uh, Benavides, but so far, so good. Early on, first minute, Andrade attacking the body with past pass uh, combination, and there was a right straight coming from Benavides, and then a combination, and then another right straight from Benavides. Potting shots, elusive talaga itong si Andrade mga idol, a fast start for him. Dun sa mga combinations na nakita natin sa final seconds, and then. ng first round and then dito sa early seconds ng round number two. Both these guys respects each other's skills. Good combination. 5, 6, 7, 8, 9, 10 combination coming from Demetrius Andrade. And there was an overhead over the top head. Nagre-reklamo si Andrade na tumama sa likod. Time being called. Another warning. right straight coming from benavides missed and then immediately counter dito si andrade so far no andrade lumalamang dito sa so round number 2 iba yung pinapakita niya dito mga idol still ang ganda ng mga style na pinapakita rito ni andrade mga idol fast effective combinations and then he steps to the side nahirapan dun. gumalaw at sumagot agad si david benavides ang bilis. Uh, Andrade is a tricky fighter. Elusive as well. Ayun na nagpapahirap dito. Good one to straight coming from from Andrade. Andrade. The faster hands belongs to Andrade dito mga idol. Final seconds round number two. Pajab-jab itong si Benavides. And right now, Uh, Andrade using his footwork to circle the ring properly. There was a right trade landed by Benavides. End of the round. End of the round, bang idol. Pero so far, I gave the round to Andrade. I have it 1919 in favor of uh, everyone. <laughs> uh, 1919 Andrade. Uh, Benavides. I'd like to check if there will be adjustments coming from Benavides uh, because early on, second round, Andrade starting fast with those combinations landing as well, but uh, glancing lands, mga idol. Open na tayo sa round number three. Panalo si Charlo. Here we go, round number three. Benavides right straight. Landed on the forehead. But answered by uh, left straight coming from Andrade. Andrade, hindi rin gansay, ano? Inaatake niya yung body shot. Uh, Pabudega nitong si David Benavides. Thomas Taylor, sabi niya, ups. Medyo mababa yun, nunoy. -no, eh. Sabi ka, andrade. But those are effective shots, mga idol. Nakikita na natin. And uh, this is one thing, ano? Yung Pag bumabato rito si Benavides, mga idol ng right straight, inaabangan ni Andrade and then he counters with a left to the liver. Ang bilis ng galawan dito ni uh, Andrade, mga idol. Fast. Slicky fighter. Napakadulas din patamaan nito si Andrade, mga idol. But there was a good body shot landed by Benavides and they exchange on the inside. It's all uh Andrade dito mga idol. Hindi makasagot dito si and sa Benavides dito mga idol at magulang din lumaro ano. And uh, at this point uh itong si Andrade is using his experience to outpoint outbox and uh, rag uh, down itong si Benavides. And so far, Benavides nahirapan pa rin. Ano? Ang kanyang tinatapon lagi rito is kanyang overhand right. And somehow, nauunaan siya lagi dito ni Andrade, mga idol. Round number three. And uh, so far, no, dito sa round number three, Andrade is finding success Pagka counter counter siya rito mga idol doon nilulusutan niya yung long arms nitong si Benavides. But Benavides closely still walking down etong si Andrade. And right now, Benavides is connecting. At patuloy na kanya constant pressure. It looks like somehow naramdaman yon ni ni Andrade mga idol. Medyo bumagal. Left jab. It looks like eto na. Umaatake na rito si Andrade. ay uh, si Benavides. It looks like medyo nabawasan yung footwork Naramdaman na rito ni Andrade yung lakas ni Benavides. Mukhang nanghihina na rito si Andrade mga idol. And so far, nawala na yung footwork. Combination coming from Benavides. Benavides walking down Andrade. 30 seconds left here. Round number one. And right now, mukhang naaamoy ni Benavides na nanghina na at bumagal yung movement ni uh, Andrade. And Andrade trying to hold on as he tries to throw a left straight to the body. 20 seconds left. Good round for Benavides dito. So final minute on round number three. Walking down Andrade. Combination coming from Andrade but missing. Mostly blocked by Benavides, mga idol. Good round, mga idol. Pero so far, sheesh. I have a 2928. Uh for Benavides round 4 Nabadon. 2928, yeah. Teka, atama base score ko para nalito ko bigla. Ano na round ng Biyandra? Number 3 pa lang 'e, 'di ba? Round number 4 na ba sa inyo, guys? Round number 4 na ba sa inyo? Round number 4 pa lang sa akin, sorry ah. Okay, here we go. Round number 4. Uh, round 3 pa lang eh. Round 3 pa lang sa akin. Uh, I have it 29-28 for David Benavides Right to the body, medyo low. Timeout. Somehow low blow down. Uh, with uh siya 29 28. Unofficial scorecards score after third round. Upon the around number four. Sorry guys, Napainto oras. 233. Constant pressure again coming from uh, Benavides. But there were two body shots uh, thrown by Andrade. Somehow blocked ng Siko. good uppercut coming from uh, by Benavides uh, it looks like at this point ano nararamdaman ni Andrade yung bigat ng suntok ng isang tunay na super middleweight mga idol uh, right now they exchange there was a right straight landed and then a left coming from Benavides but somehow ano sumasagot pa rin there was an uppercut landed by Benavides Patuloy pa rin yung pag-atake rito ni Benavides, mga idol. Body shot coming from Benavides. Circling the ring. Itong si Andrade. Throw a combination from the outside. Blocked. There was a body shot again coming from uh, Andrade. Tumama yung kanyang shot sa bodega, mga idol. But it looks like nakaprepare dito si... There was a right straight. Ito yung sinasabi natin, na, paatras doon. Si Andrade, mga idol. Tumama yung kanyang kanan. It looks like uh, David Benavides is not respecting the power of uh, etong si Andrade mga idol. Patuloy yung kanyang pag-atake as he, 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 connected with the left hook to the body. Parang semi-uppercut dun sa bodega nitong si Andrade mga idol. Sabay yung oras natin. Uh, dun sa laban, round number four na tayo. So far, may unofficial scorecards, 29 to 20 in favor of Eto na, umaatake. Constant pressure coming from David Benavides. It looks like he's trying to corner. Ito, a good body shot landed by Benavides. And then a right. Napilitang yumakap dito si Andrade, mga idol. 40 seconds. Eto na yung sinasabi natin. Yung constant pressure nitong si David Benavides will take the toll out of uh, dito kay Andrade, mga idol. Slowly, no? Mauubos yung hangin. Good uppercut again coming from Benavides. Constant pressure but there was a combination coming from Andrade. Right straight landed by Benavides. And then a combination. 20 seconds left dito, round number four. Body shot coming from another one. They exchange body shots though. So parehas na sila kumakounter dito. Final 10 seconds. Oh, there was a right. Landed. Bagsak. Bagsak si Andrade with an overhand. Round number four. Bagsak si Andrade. Final seconds. It looks like dito masasave siya by the bell. Tapos na yung oras. Grabe, bagsak po si Andrade with an overhand right. Nahilo siya talaga. That was a 10-8 round. Yung overhead na yun, ang lakas eh. Natimingan niya yung pihit na timingan ni Benavides yung pihit nitong si Andrade. Grabe. I'd like to see the slow motion. Big right hand. Napasayaw talaga. Napakapit doon. Nawala yung tuhod ni Andrade, mga idol. And this is what I'm telling you guys. The power of a true super middleweight boxer. and is near the monster is here here we go round number 5 let's see kung magpapatuloy pa ba 39 36 for david patuloy yung pressure dito ni benavides uppercut landed by benavides and then another body shot thudding blows from benavides it looks like andrade is on his back foot is on his defense Slowly, pinapakuluan sa loob ng pressure cooker ni David Benavides. Nilapag na ni Benavides sa pressure cooker. etong si Andrade. Andrade, lumalambot na yung tuhod. Malabulalo na mga idol. Gelatin na. It looks like hindi pa rin nakarecover. Maaga ata matatapos ang ating live commentary mga idol. Mukhang ayaw tumagal ng round 12. Nagmamadali. And he, Benavides is out here to prove that he is the legitimate fighter to fight etong si canelo alvarez and right now slowly pinaparusa hanyarito se si andrade it looks like andrade doesn't know what to do he throws his jab he circles the ring but the constant pressure of benavides is giving him the hard time Hindi na alam and left connected by benavides walking down again one minute and 40 seconds Uppercut coming from Benavides. And then one. Ito na, body shot. Napipilitan ng yumakap dito. It looks like nauubos na ang gasolina nitong si Andrade because of that constant pressure. Left again. Mukhang babagsak na. Mukhang babagsak na naman si Andrade. With that left, napilitang yumakap. Napilitang kumapit mga idol. And this is the worst beating that we're seeing right now. With a former champion combination coming from Benavides. Benavides kinakain, Nginunguya niya na lamang po na parang maning pulutan ang mga suntok nitong si Andrade. Andrade umiikot-ikot na lamang po, hindi na alam ang kanyang gagawin. Looks like on his face, makikita mo na po ang expression of a defeated person. Another combination landed by Andrade by, by by Benavides but Andrade, puso na lamang po ang nagpapaandar dito sa kanya mga idol 45 seconds, round number 5. Another combination. About to go. Uh, about to go. Itong si Andrade, 37 seconds over and right. Benavides, patuloy ang atake. Mukhang kaliwana, na. Mukhang wala na po. Patras pa atras, mabagal na. Slow motion na yung galawan dito ni Andrade, mga idol. Hindi na alam kung ano yung gagawin. At mukhang gusto pang patagalin ang bahagya nitong si Benavides. Combination left, straight, tumama na naman sa panga. This is a total uh, dominant round for Benavides. Wala na po magawa rito Si Andrade mga idol Pasensya sa mga fans Si Andrade Pero this is what We're seeing right now Yung puso pa rin Ni Andrade Napakatapang But combination Here we go There's a right landed By Benavides That ends the round Mainit pa rin Ang palitan Nako po And is near And is near Tumagal pa tayo Sa round Number five Papunta na tayo Sa round number 6 Nako mga idol Hindi ko na to iskuran Hindi ko na iskoran mga idol. And I think round number six is going to be, might be, who knows, nagmamadali. And of course, gustong ipakita rito ni David Benavides that he is the one na talagang dapat na makasayaw ni Canelo Alvarez. Ang bilis ng left hook. And it looks like right now, Benavides was able to answer. Kung ano ang kayang ipakita. Pade gana ta. <laughs> Congrats, pade. Okon okay, sa round number six. A ring physician is being checked. A ring physician is checking Andrade. It looks like he's okay. He's about to go. Tapang to, puso. Precaution lang. Mouth guard. Check. Here we go. Round number six. Tuloy po yung laban. Benavides, umaatake na rito. He smells blood. Nalaglag po yung mouthpiece ni Demetrius Andrad. Andrade. Warning from the referee. And it looks like at some point, delaying tactics mula kay Andrade mga idol. Benavides is out to put up a statement. At alam na natin kung ano sasabihin nito pagka natapos niya itong si Andrade. He wants Canelo Alvarez, of course. Sino ba naman ang hindi maghahamon kay Canelo Alvarez knowing that Canelo Alvarez is ang cash cow. Pag nakakalaban mo ang Canelo Alvarez, biggest payday sa iyong boxing karer, karir. Karir. Karir, Turoy. Karera. Sa minggo, nalito na. Pero ito, at tapang pa rin, combination coming from Benavides. Andrade na pipilita ng yumakap. Wala na rito. Body shot coming from Benavides. Chopping right hook from Benavides. Sumasagot pa rin dito si Andrade. Pero constant pressure coming from Benavides. Right straight from Benavides. Another right landed by Benavides. Atras si Andrade. Left mula kay Benavides. Nasa ropes na naman. Itong si Andre, hindi niya alam kung paano yung gagawin niya dito mga idol. 1 minute, 49 seconds left dito. Round number 6. Atake, right straight coming from Benavides. Benavides, pumuporma na naman another right coming from Benavides. Wala na po si Andrade, mga idol. Body shot coming from Benavides. It is a matter of time. Uppercut landed by Benavides. It looks like wala na. Hindi nakakakasagot dito si Andrade, mga idol. Nakatupi na every time na binabayo sa bodega ni David Benavides. Right coming from Benavides. Nakakaawa na lamang po tingnan. Ito si Andrade, mga idol. Pinarurusaan o sumasagot siya, no? Hindi na rin pinapansin ni David Benavides. Right coming from Benavides. 1 minute and 10 seconds left. Nauna ata ako sa oras ko mga idol. 101, itatiming ko na lang dito. Na yung ngayon mga idol. David Benavides walking down. Out strengthening, out muscling. Uh, itong si Andrade mga idol. But Andrade coming back alive here final 50 seconds from round number 6. There was a combination coming from Andrade sa Bayakap. Mukhang napagod siya doon but Benavides ito. Mukhang gusto sumagot and then combination landed by Benavides. Body shot from Benavides. Napipilita ng yumakap and then left hook. Talsik na naman yung mouthpiece nitong si Andrade, mga idol, with the left hook coming from Benavides. Benavides landed again with a combination. Wala na naman yung tuhod. Napapahinga na. Napapabuntukin hininga na, na po si Andrade. Andrade out on his feet. Combination coming from Benavides. One right punch can definitely take the lights out of Andrade, mga idol. Time out again. Final seconds. Hindi na ako makahinga rito, mga idol. Overhand right. Another one. Come, Benavides. Wala na po. Babagsak na naman. Combination. N of the sixth. Hindi na alam ni Andrade kung nasan siya mga idol. The referee is taking a closer look dito kay Andrade. Inakay. Ring physician will be checking it. And uh, re uh, the referee Thomas Taylor checking him out. Asking the corner of Andrade. Baka ibigay na to. Baka ihinto na mga idol. Baka ihinto na mga idol. It's over. Technical knockout. Andrade. Tapos na mga idol. Stop, stop. They stopped it. They stopped it. They stopped it. Correct move mga idol. Grabe kasi hindi nakakayanin. Tapos na. End of round. David Benavides stopped Demetrius Andrade at the end of round number six. What a great fight. Grabe binalasa mga idol. Binalasa. Grabe. And that is the right move. That is the right move mga idol. Kailangan ng sumuko. Hindi pwedeng Demetrius Andrade suffered his first defeat, pero naman mga idol, pagka David Benavides na wala. Ano pa nga ba? Okay na rin. And right now, it looks like David Benavides stopping Demetrius Andrade. Sumuko na po. Doon na rin talaga papunta yon. Ang lupit. The next Mexican monster Mexican boxing superstar mga idol sino ba idol nito Manny Pacquiao Ito, gumagawa lang ako ng uh, ipopost natin, mga idol. Had more heart. Yeah, Bubu definitely ang tapang. Mike Tyson is in there. Benavides, bumaba pa talaga para yakapin si Mike Tyson. Round number six, Grabe. Iyon, David Benavides right now. Kawawalan si Andrade. Totoo yan, Idol. Ito, nagpo-post lang tayo, ha? Ah. Okay, so ito, tinatawag na po ni Dimitri, ni uh ni David Benavides si Canelo mga idol ganong katindi tumaman to So, ito, pinakinggan ko lang po yung sinasabi, ano? Grabe, ano? Grabe, ano? Ito, slow motion. Grabe yung overhand na yun. Setup. Well, uh, talagang na-setup, ano? Sino na mga boss? ay uh, Bumagsak si, ano, sa, sa round number 4, si Demetrius Andrade. And then, after nun, it was all um, David Benavides umiskor siya, no? Talagang kinawawa na, pinulbos. Pinulbos na si Demetrius Andrade until Andrade, eh, hindi na rin po talaga uh, tumayo after ng round number 6. Sunod na si Carmel, susunod, Chitinello's scared to death. <laughs> yeah, I agree, rather. Wow, what a this ito yung mga nakakatuwa ano, masarap sa puso tingnan ano. Uh, Demetrius Andre congratulating David Benavides taking for seven years, yeah. Yeah. Sigurado na Lods Benavides kanila. We move on. We keep. Uh, we will keep pushing. Sabi ni Dimitri Sandrade, mga idol. What a classy act. Still congratulating. Wala pang inatrasan si Canelo. <laughs> Ang masaklap eh. Kasi parang sinasabi niluluto yung laban ni Canelo tsaka ni Munguya. Ano ba naman laban yun? Bubo versus Mumu. <laughs> Oh, nagtatago eh. Bigla nawawala. Eh. Si Bubu versus Mumu. Bivol versus Benavides. Tunaw na tunaw si Andrade sa lakas ni Benavides. Tunaw talaga, brother. Sobra. Yan ang pinakamaganda biterbi ang kahit kanila. Pagtama eh, no? Kitang kita yung hilo ni... Na ano eh. Nawala yung pagtama nung kanan ni ano? Ni Benavides. Nawala yung itim sa mata ni ano? Okay, so let's wait. Gusto ko makakita kung may laban dito si Kermel Moton, mga idol. Ah. Uh, nag-spar na sila dati. Ah. Iba, iba yung lakas nung sa idol. Nakakatakot, mga idol. Tingnan ko yung laban na ako may laban dito si Carmel Moton, mga idol. Evil versus Benavides or Canelo sigurado yung eh, pupunong venue. Agree, brother. O, Sir Garcia. E, mga yung mga katala ka, Peter BF, doon ako. Well, ang gusto ko talaga mangyari si Canelo, no? Shit uh, should face yung mga legitimate na ganito. Sino panalo? Panalo si David Benavides, no? Hopefully, ano sana mangyari? yung laban nila no on on uh, 5 de Mayo. Time Melody Thank you very much. Welcome sir. Meron pa ano anantay ko yung laban ni Kermel Moton? Meron pa yung laban ni Kermel Moton? Gusto ko pang panoorin dito mga idol. Talo ako sa pustahan na idol. Yeah. Ano tanong mo, Brother Chandler? I think so. I think so. Uh, ngayon, ngayon yon Kasi normally, ganun yung laban ni Kermel Moton the last time eh. Uh, hindi ko alam yung tanong mo eh. Parang ano eh, mga idol eh. Is the live stream for Kermel Moton fight? Yes or no? Parang mali yung ano mo, idol eh. Mali yung, mali yung grammar mo, brother eh. Chandler, mali yung grammar mo, brother. Is the live, is the live stream for Kermel Moton fight? Yes or no? Mali eh. ay mo ulit, brother, yung tanong mo. Mali So parang hindi na ata'y papalabas dito. Well, I think, ano, think, baka dito, uh, I'm not sure, nag-antay ako sa fight stream. Mali yung grammar mo. <laughs> Eto, I just need to check kung matutuloy yung laban, kung papakita rito yung laban ni Kermel Moton sa Fight Sports. Si B-Volt, takot kay Bitter BF. Uh, Harap-harapan ha sinabing ako kung lalaban siya, yeah? Wala eh. Wala tayo makita eh. Hindi ko alam kung ipapalabas nila rito yung Kermel Moton, ano? Nakatutok pa rin ako eh. Puso mo, Idol. O oh, nga, ayos mo. Idol, shoutout from Leon Postigo, Sambanga del Norte, Ringela, Sidilio Tugado. Grammarly.com, o oh, nga eh. Ah, pinapakita lang slow motion dito. Ay, wala na idol eh. Hindi na pinakita dito sa, ano, sa, hindi na pinakita sa Fight Sports Max. Kinat na nila. Sinunod na dito, napapanood ko yung laban ni, ano eh, ni Caleb Plant at saka ni, ano, ni David Benavides. But I will try to look uh, sa ibang mga, ano. Kasi, ta i ano ko eh, kung, ano eh, kung is the live stream fight yes or no eh. Eto, uh, we'll need to check mga idol ah, uh, kung, kung, kung meron pang papalabas dito. Uh. Baka lamang. No signal. Wala na, idol. Wala. Hindi ko na, hindi ko na mapapanood, mga brother. Pasensya. Wala. Hindi ko makita eh. Ganda sana na simula ni Andrade. Totoo, mga brother, ano? Ang ganda na simula ni Andrade, ano? ah uh, napagod. Bibigat na suntok. Ang uh, bibigat na suntok talaga, mga brother. Yung sinasalin yung mga suntok mula kay ano? kay kay Benavides, hindi ginagalang ni ano eh, hindi ginagalang ni Benavides yung power. Nandoon lang lagi yung constant pressure na nanduron sa harap and then si si uh, Andrade is tumatakbo takbo pa ikot trying to circle the ring and then na check nang na check bigla ni ano eh ni Benavides ang lakas ng mga tinatapon ni Benavides mga idol Kaya uh, yun lang, nakakalungkot, wala tayong nakitang ano, wala tayong nakitang laban ni Kermel Moton. Hindi ko lang alam sa iba mga idol, nagche ako. Kasi nag-close na rito sa ano eh, nag-close na rito sa Eto, um, I'm, I'm still checking. titingnan natin kung meron pa mga nagpapalabas mga idol. Kaya lang kasi iniisip ko baka wala ah, na. Ah, post-fight na to eh. Post-fight. Eto, titingnan natin. Baka mamaya meron. Ah, wala eh. Wala eh. Wow, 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 wow. Wala na akong makita, mga brother? Wala na akong makita. Wala na. Hindi na, hindi na natin makakita yung mga idol. Adyo pa, Gasol. Agree, bro. ah uh, ganun din si noon. Ganda na simula. Kaso talagang slow starter si Benavides. Ayun din ang ginagawa ni Benavides. Ano? Napansin natin yung bang tipong titingnan niya kung ano yung kaya mong ibigay and then uh, he will try to you know overwhelm ka ng mga malalakas na suntok yung constant pressure tinitingnan niya muna kung paano yung magiging reaction mo pag pinipressure pressure kanya and then pag nakita na niya kung saan ka umiikot saan ka gumagalaw doon kanya babatohan ng babatohan ng malakas na suntok na parang gugulatin ka ba ay yung style niya Mexican monster versus Japanese monster para makita <laughs> Joey 21 parang titirisin lang ni Andrade ni ano eh ni Benavides 'yun eh. <laughs> Lalo na ako si Charles Sisters niyan, yeah. Galing ni Benavides, dapat kalaban ni Benavides ginamit yung corner na rin para pa corner siya. Uh, agree bro. May nagsabi slow daw ulo ni Benavides kay Canelo. I don't believe ya. Mas Japanese answer. King Grabe ano. Ah, uh, slow daw si Interesting, uh, parehong slow starter. Agree, brother uh, yun din yung magandang labanan dyan, ano kung sino yung sino yung mauunang uminit ang karburador mga brother pag nagharap yung Canelo Alvarez versus dito kay uh, David Benavides but definitely David Benavides has earned uh, the right para makakalaban at makasayaw itong si Canelo he's been calling out Canelo for quite a while uh, matagal na rin siyang naging ano eh naging mandatory challenger eh parang hindi siya na pagbibigyan eh looks like uh, Canelo Alvarez is looking the other way around sabi nga nila wala naman pong magagawa doon since uh, Canelo Alvarez is the one calling the shots siya yung champion siya yung may karapat na magsabi pero uh, yun lang talaga wala tayong hopefully no sana at ewan ko ba kung bakit itong Jaime Munguia Jaime Munguia ang makakalaban ang sinasabing bulong-bulungan, ay may anak ng putak. anong gagawin ng ay may dyan? oh, ang target nila, uh, baka daw parehas na Mexican, parehas na Mexican fighter, so baka pag nila ng 5 de Mayo, and hopefully, since parehas na Mexican, eh, tumabo ng mga Mexican mga boxing fans doon. Pero so far, yung mga ganyan sa mga boxing fans, automatic, alam mo na kung ano yung mangyayari. Canelo Alvarez versus Munguia. Parang ang mangyayari niyan, pag naglaban silang dalawa, is yung Yang Canelo versus kay Floyd Mayweather. Parang ganun yung magiging itsura mga idol. Tingin mo idol, pinahihinog ni Canelo to si Benavides. Hindi idol. Hindi. Maari, maari, maari din. Ano? Tinitingnan ko magde-decline. Sorry, sorry. Ah. Hindi, ko, hindi agad nag-register agad yung pinahihinog. Ang uh, ibig mong sabihin, idol, tinitingnan niya kung medyo pa-decline na yung, yung performance. I think yun yung tanong mo, brother. Ano? Sa tingin ko, Idol, maaring ganun yung inaantay niya pero nakita niya rito. Shoot! Delikado tayo. Oo nga eh, brother. Eh. Yun ang sabi eh. Narinig ko, ah, takot lang si Alvarez, Idol. Oh, where to watch uh, Kermel Moton? Natawa ako sa commentator. Sabi niya, Andrade is tougher than $2. $2. <laughs> <laughs> <"Two dollar steak." laughs> Grabe naman yun. Yun para sa $2 steak. Oh, mabilis at mahaba braso ni David doon pa ni Canelo, may power pa. Idol, sino na nanalo kanina sa main event? Panalo si ano? Panalo si ano? Ah, uh, baba sa mga kaso si Canelo. Ah, uh, kaso si Canelo na 'yung nagde-decline. Siya na 'yung siya na 'yung hip hinug na idol. <laughs> Maraming pagkakamali ang kay Canelo, B Bivol versus Benavides. Yeah. Parang ginawa ni Canelo ka Triple G, nantay niya. Yeah, takot si Canelo. Wawa sa kanya niya ni Canelo. Ano uh, po round na tapos yung laban, boss? Hindi na, ito, round number, bago pa mag-round number, ano? Bago pa mag-round number seven, bago pa mag-start, ano? And I think that is a good uh, decision from the corner uh, nitong si Andrade, mga idol mahirapan si Canelo diyan kay Benovides kaya mag evolve gaming na Yeah. Iba si Canelo Idol. Ah, oh, never know. Kaso nakikita natin, pa-decline eh. so far, no? Yung mga nakakalaban niya, yung mga, ano? Pero wawa akin, isipin mo ba naman, pakyatin niya ng dalawang timbang si, si Jermel Charlo, eh. Huh. bakit yung pa yung kalaban niya, hindi pa yung talagang legitimate? Maganda nga na idol from Bolinao. Oy, brother, ang pang Jokales, kumusta? Magandang uh, ano dyan sa Bolino. Sino ba sa akin ni Canelo? Si Munggia. Kung si Munggia yung makakalaban niya. Kasi bulong-bulungan si Jaime Munggia yung kalaban eh. Idol eh. Wala. Parang ang mangyayari dyan, kung magharap si Canelo at si Munggia mga idol, isipin mo nilang nanaganap yung Canelo versus Mayweather 2. Na kung saan, uh, hilaw pa yung Canelo Alvarez, bata pa, 18 na pa sa veteranong si Floyd Mayweather way back. Kasi eh, Mungia parang ganun. Nakikita ko, Idol. Panalo si Charlo, Idol. Tamang tam, uh, ah, nawala yung footwork nung round 4, Idol yan. Nawala. Talagang grabe, lakas nun. Kita mo yung overhand right na yon ng tumama? Natanggal yung puti, na, nawala yung itim sa mata ni ano eh. Ni Dimitris Andrade, Idol. Ibang lakas ng Benavidez. parang may ibang uh, na power. Shout out. Uh, Marjorie de la Cruz, shout out sa'yo mula sa Teresa Rizan. Malakas din si Munguia. Kaso idol, wala pa namang matinditinding challenge. Yung Munguia. Basta tanong ko lang kung sino nanalo Benavides versus Andrade na glow. Aya. Yeah. Well, uh, Brother Hill Cabral, panalo po si Benavides. David Benavides. So, uh, David Benavides dropped uh, Dimitris Andrade in the fourth round. And then all throughout, it's all David Benavides na, no? na parusahan na lalo nung round number 6. After ng round number 6, bago pa mag round number 7, nag-call out na yung corner ni, ben ni Andrade, uh, stop na yung fight, hindi na kaya ng kanilang fighter. Ganyan sana yung nangyari kay Casimero, impressive sa bayamon kay Inoue, sayang. May pag-asa ba si Casimero Manakaw si Benavides? <laughs> Kanela versus Peter Ewan ka ba? Sir, watching from Umingan, Pangasinan, and Villanueva, Annaline Kanino, Canelo Benavides. Isa lang, Benavides na ako, idol. Pababa na Kulang sa experience yung mong giyagri, brother. Sir, watching from Bangasinan, Benavides ako dyan, idol. Matic. But anyway, guys, uh, mamaya pag-usapan natin yan at uh, kung ano pa ba yung pwede. Maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagsubaybay dito sa Sportsman, mga idol. Grabe. Grabe yung nangyari na to. And, uh, Uh, I believe talaga, no, that uh, Benavides' power at uh, yung kanyang yung kanyang power, yung kanyang constant pressure since uh, this guy is is the real deal. Naka. Grabe. Siya yung tunay kasi uh, legitimate dito sa ano eh. Sa 168 pounds. Sobrang laki mga idol. Hindi niya kinaya. Kaya, uh, anyway, ang, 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 gusto ko naman na nakita rito, no? Sobrang bait. Eh, uh, itong dalawang to, no bad blood. They respect each other. Nagpasalamat pa nga sila sa isa't sa after the fight is being uh, cooked. At uh, nung ma-finalize, at Uh, dun palang, uh, alone makikita mo na and how, how they respect each other. Both guys believe that they can take out each other. um Even itong si si Dimitris Andrade, he has the skills. Nakita naman natin, pinahirapan niya with those combinations uh, early on. Ito si David Benavides. That is why he was able to get some rounds. Pero at the end of the day, they are men. They respect each other. They show respect. Uh, including, actually, nung sa ano na yon, in my own opinion, yung pag-interview don uh, kay Demetrius Andre sa huli, may alam ko na medyo naiinis si Andre doon sa bato ng tanong uh, doon sa ibabaw ng ring alam ko na medyo naiinis siya mga idol medyo irita siya but still maayos pa rin yung pagsagot niya mga idol ano matino pa rin and uh, he gave respect to David Benavides uh, they wanted to bounce back go back sa boxing ring, formulate everything, tingnan kung ano yung pwede mangyayari. Tulad nga ng kanyang sinabi, this was his second fight sa super middleweight division and again, lumaban na uh, agad siya doon kay David Benavides. Ang kanyang reason, wala nang lumalaban kay Benavides eh. Wala na rin lumalaban sa kanya. Then why not sila yung magharap, sila yung magsabong? And that is what they did. They put up a great show early on. Uh, Dimitris Andrade, maraming naniniwala na makaka-score ito ng upset. But David Benavides was able to figure it out starting from the the third round, and then on the uh, uh, and then on the fourth round he dropped uh, Demetrius it with an overhand right, and then that's the end of everything. After the fifth, after the sixth, it's all David Benavides, mga idol. Ah, uh, di ba panalo Benavides? Yes, sir. Tapos na po. di Yeah, agree, brother. Canelo beats any black fighter and David Bell beats black boxers. Uh, lol, it's literally in our genes. Filipino dude and uh, no respect so you know Manny Pacquiao that's respect yeah yon Sandy Casabuena Benavides uh, versus Canelo Idol Canelo pa rin ako sa so tingin ko kalakasan ni Canelo ngayon wala pa makakatalo sa kanya well siguro kung yun yung nangyayari hopefully sana maglanta at magharap na silang dalawa na Sportsmanda wala well, maraming salamat brother Dan Focus Ateo, uh, lalong maraming umayaw la, lumaba kay Benavides ngayon sa performance niya. Agree, brother? Agree. Uh, paano nanalo si Charlo kanina, Idol? Unanimous decision. ah uh, bigay ko yung scorecards. Uh, 100 to 90, 99 to 91, and 98 to 92. Yun ang scorecards, mga ba, Idol? ah uh, Norbel. Ang laki ni, ang laki nung ano eh. Nung Charlo, mga Idol. Uh, he's walking down uh, Benavides uh, Jr hindi niya iniinda, hindi niya iniinda yung mga suntok, yung mga tapon, mga antindi idol. Ah, uh, Rosales. Actually, I'm waiting for the Kermel Moton fight. Unfortunately, Fight Sports Max cut it after nung nung interview. Mga idol, wala na ako nakita, wala na ako napanood. Sumunod na lang na pinalabas nila yung laban ni ano ni David Benavides at Caleb Plant. <laughs> Oh, kakalungkot nga. Inaantay ko pa man din eh. Baka mapanood Kessner, John Nombre, Canelo vs. Benavides. Best fight po yan. Shout sa'yo. Maraming salamat, Idol. Grabe. Guys, uh, hindi na natin patatagalin. It's already one. At 5 uh, limang oras na po tayo nagla-livestream dito. Thank you very much for tuning in. I'll see you next Sunday. We have Ryan Garcia versus Oscar Duarte. Marami pa pong mga paparating na laban. Dadalim po natin yan. Dire-direcho dito mga idol. Guys, Maraming salamat sa mga sumuporta, sa mga nag-like, sa mga bumoto, sa mga nanood at sa mga pumuso uh, sa ating uh, live stream and uh, we will see each other. Or guys, don't forget po, visit nyo, mag-create uh, tayo ng mga highlights. Ha. Kahit kalakasan ni Canelo, boss, hindi pa rin mananalo si Canelo kay Benavides. Uh, Mahaba at malakas sa Benavides. Kain ka na, boss. Maraming salamat. Oh, bitin lang. O, sayang nga yung Kermel Moton. Eh. Kalakasan, eh, tinalo nga ni Bivol. <laughs> yeah. Well, anyway, bro, thank you very much, guys, for tuning in. Guys, maraming salamat sa inyong mga prediction, sa inyong mga suggestion, sa inyong mga... Ano bang masasabi ko? Um, sa loobin at mga ideolohi dyan pagdating sa laban. At the end of the day, solid po tayo mga boxing fans regardless po kung sino yung ating pinapanigan. Sama-sama tayo manonood dito sa Sportsman. God bless everyone. Happy Sundays. See you next.